Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man, ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kayang ako'y agad at yakapin. Hanggang sa pagtanda natin, nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya ay ibigin mo? Kung maputi na ang buhok ko, pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y lagi sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y lagi sa'yo. Kahit maputi, kahit maputi, kahit maputi na ang buhok. Ayaw panital, di ko ganahan magamag skandal. Ko nangandoy nga akong mayabo ang kaw, maong akong di trabaho. Pero pas kilano gimong tutukan, di malikiyan nga mahunaw-naan. Basin pwede rapod bisig ka o sala, ihatan ako pero di lang tanan. Kinaadlo ko basin mabuyagan, ako yung tiyan ni mong paborutan. Mukhang sana lang akong ginikanan, na ay matigbasan kundi. If you don't wanna see me, did a full 180, crazy, thinking about the way us. Did a heartbreak change me? Yeah, baby, but look at where I ended up. I'm all good already, so move on, it's scary. I'm not where you left me at all. So if you don't wanna see me, then tell somebody. If you wanna believe that nothing could stop me, don't show up, don't come out, don't start caring about me now. Walked away, you know how. Don't start caring about me now. Aren't you the guy who tried to hurt me with a word goodbye? Know it took some time to survive you. I'm better on the other side. I'm all good already, so move on, it's scary. I'm not where you left me at all.
stop me. Don't show up, don't come out, don't start caring about me now. Walk away, you know how. Don't start caring about me now. Yeah, yeah. Ooh, ooh. Yeah, yeah. Ooh, ooh. I know where you left me at all. So if you don't wanna see me, then show somebody. If you wanna believe that nothing could stop me, yeah, don't show up, don't come out, don't start caring about me now. Walk away, you know how. Don't start caring about me now. Oh, ooh, ooh. Don't show up. I know where you left me at all. So if you don't wanna see me, then show somebody. If you wanna believe that nothing could stop me. Hoy, way mal, ayaw panintal. Di ko ganahan mag-skandal. Ko nangandoy nga akong mayabo ang Okay, so good evening everyone. This is your host Doms Viajero and welcome to my live stream. So, yun, I'm still trying to get used to this live stream guys kasi di pa ako ganun ka comfortable actually to have a live stream. So, yun, magandang gabi sa atin lahat. Just wanna say shout out to our guest dito sa baba. We have Lakay family, Tamsakdan. We have Idol Bro, Roy Empleo. Thank you so much. Maayong gabi. Ingon si Roy Empleo. Jim Potts Vlog, Tamsak. Thank you so much, Jim Potts. Lian J. Barbero, a super idol. Bugdo Love, shout out. Super idol Doms Viajero, you know. And we have Kapatidness JV Dorado. Mega love shout out sa'yo. At tsaka kay Ganda sis Millis Journey. Thank you so much sa pakulay at dahil dyan, itong para sa'yo, sis Ganda. You know, thank you so much once again, sis Millis Journey, sa pakulay mo dyan. And we have Jerby Dorado, Tamsakness, Dannes. Okay, thank you so much, bro, sa patamsak dyan. Jerby Dorado, hi, Ate Millis Journey. You know, hi daw. We also have Michelle Torrigosa. Ito ata yung kapatid ni best friend, Tataboy Chavez. Atat Nation, okay. Thank you sa pag-drop by dyan. Millis Journey, Jerby Dorado Bunso with a heart. You know. Shout out sa ating beauty queen model na si Millis Journey. Super Idol Leon J. Barbero, Tibbs ko, Millis Journey. Yun. Jerby Dorado, Atines Kong Pitines. Super Idol Leon J. Barbero. Yun. At may heart pa. Leon J. Barbero, Kapatidnes Kong Pugines at Jerby Dorado. Yun. Arfness, sabi ni Jerby Dorado. And guys, baka naman sa mga pwedeng mag-share dyan sa ating live stream, i-share natin para marami tayo ngayong gabi. Teka lang, mag-share din ako. Shout out Ness to all Ness. Yun, no? Jerby Dorado, thank you, thank you. And guys, share muna natin yung live stream natin para dumami naman tayo ngayong gabi. And later, we will have our super idol, Leon J. Barbero.
sa ating live stream at saka si best friend Tataboy Chavez. So, for tonight, ano lang tayo guys? Chill out lang tayo guys. Magtatagay-tagay tayo ngayong gabi. Sharedness, doneness, broness. Oh, thank you so much, bro. Thank you so much sa pag-share. Yon. Teka lang. Hanap tayo ng background music. Kanina guys, actually, gumala-gala tayo. Pumunta tayo ng grocery. Bumili tayo ng panggatas at pang-diaper. Teka lang. Hanap tayo ng background music. We have Elizabeth Veloso. Thank you so much, Elizabeth, ha, sa pag-drop by. And, okay, sabi niya, hello. Yes. Hello din sa'yo, Elizabeth. Jerby Dorado, tagay-tagay lang, walang tayo, yon. Walang tayo daw, sabi ni Jerby Dorado. At sabi ni Elizabeth, hello po. Okay, bumili ng gatas, walang tayo, yon. Okay. You're welcome, BYC fam here. Okay, thank you so much for dropping by, Elizabeth. And yon, mga ka-BYC, thank you so much. And binigyan na kita ng jacket, Elizabeth. You can drop your link para magdikitan kayo ni Jervy Dorado dyan sa baba. Okay? For the meantime, I'll check for background music para hindi din tayo maboard. Na tayo ng budots. Dance remix. At yon, dito si Super. Wait lang ha, naghihintay lang ako ng ano. Kamusta, Ng order Super ko. Idol? Okay lang ako, Super Idol. Andito pa ako sa labas, medyo malamig na tapos. Oy, malamig. Yes, Sana all malamig na po. Ay, may snow ba sa Taiwan, Super Idol? Naa siya sa kanang mga taas na kanang lugar, pero diri sa kuan, diri sa hinan sa Taipei, dili jud siya makuan og Oo. snow. Pero for sure, tugnaw diha. Kaya na may part nga, Tugnaw. may snow. Oo. Tugnaw jud ka. Uy, mega love shoutout kay Ate Marian. Agoy na late na naman ako. No, Ate Marian. Naapagid ka sa Tara, kuan. dito pa So ako. good. Nasa Jollibee din daw si Idol Loves ko. O, tumawag actually At si best saka friend kanina. ako andito rin. Uy, Burger itour mo din. kami dyan sa Taiwan para makapunta din kami sa ano, kahit sa video lang. Gusto mo? Saan Oo. saan ba gusto? Saglit lang. Saan Hinihintay ba ko tayo pa yung pupunta ano na? hinihintay ko pa yung order ko. Okay. Mamaya punta tayo doon sa labas. Sige, sige. I-tour mo kami sa Taiwan. Guys, Walang itutour tao. tayo ni... Wala ano, masyadong tao ngayon. wala tayong... Sa okay. dalawa-tatlo lang kami dito. Saan yan? Fast food ba yan? Nandito sa Burger King. Burger King. Okay. Oo. Thank you so much, sabi ni Elizabeth Veloso. You're welcome, of course, Elizabeth. Shout out Ate Marian. Yep, sabi ni Jerby Dorado, Ate Marian Ness. Hello, Ness. Okay. You know. Uy, may 5 million viewers na tayo, guys. Oh, ang lamig. Okay. Pero, mapuntahan mo lang yung mga ano dyan, mga lugar Ha? na may snow, Super Idol. O pwede po adtoon pero dapat magsuot kag ka ng Pang-winter niya mga baga. kuan. Baga kayo na kanang na syempre Na kay mag-jacket, ha? basig makaging ka dito. Makaging ka dito noon. Sige, imbes na maulaag ka, makaging hinon ka dito. No. Kanang Ilis, muot ko Super Idol ba kay? ano ba? Kani akong duty na, di ba nag-adjust man ko sa graveyard shift. Sige kung makatugid ko Super Idol. Akong may gani kay na ko'y kabadi-badi pud ba nga kauban ako. Uy, Kanang unsa na ko- mag-discuss? Imuhang Kasi imong tulog dili ka nang Dili compare. pag straight Super Idol, nag-adjust pag akong body clock karon. Ana po na si Idol Loves. Oh, graveyard shift sa din si best friend di ay. Unsa?
Graveyard shift na po, graveyard shift na po niya si Ang tanan niya, kay nga nung di na siya katulog dayon. Matulog na siya na ano sa... huna siguro, no? Murag Siguro na, ni- murag na, adyo na Okay, siya yun, or di kaya, na siya ginabuhat nga ka ng Uy, kuan. nabuhat. Unsa ka na, no? Nga di siya din katulog. Uy, naglapag ng link si Elizabeth Veloso. Magdikitan kayo dyan. Ay, parang Will be ano durado. mo to? Hindi mo ba to kilala? Si Elizabeth Veloso is from BYC. Ate Marian, I love you, Ate Marian. Kapatid Ate Nes kong Marian, Pogi thank you Nes. sa- I love you, Nes. Sa pag-drop by. Gusto ko tong logo ngayon. May logo na pala na Atat Nation, no? Ang ganda. Yes! Meron nag... Alam mo ba kung sinong gumawa? Ay, parang alam ko. Si Outran DYC. Wala namang iba. Yes. Oo. Parang nakaterno kasi sila sa mga uniform natin. So, alam ko. Hindi ako nakapag ngayon sa kasali ba tayo sa weekend premiere? Super Weekend, Idol? wala tayo. Wala tayo. Wala tayo, no? Sasabihin ko sana sa GC na sorry di ako nakapag-attend, mag-play all sana ako. Oo. Ano So, di siya, pa tayo sa may mga oras lang. Yun, okay. pero, oo. Sa may mga oras lang na gustong makisabay. Makisabay sa Oo. Kasi alam ko off tayo pag weekend. Yes, weekend. Mm. Dapat naman talaga siya, wala naman sana. Kaso nagdagdag ng isang araw kasi nga, ang daming, anong nagbit ng Tagalog mo kung mabisay? Di mag-Tagalog lang tayo Super Idol para Sige. baka may mapadpad Kasi na Tagalog mga- din kasi si si kapatid Nes. Kawawa naman. Ay, Ang Tagalog kasi pala. ano- Sigurado pala. Tagalog yan siya, oo, Tagalog yan. Saan sa Luzon? Kapatid Nes ng Pugines, taga saan ka? Hindi pa alam talaga, no? Sabi ni Ate Marian, hello langga, bungol lang kuha kay my customer. Kaluyang Ate Marian. Ate Oh, Marian, thank you. she beauty Oh, si She Beauty, Alam yun, mo ba na makipagtagayan Yes. yan? At before ako dito, maglapag ng mga pangtagay. Maglinis muna ako kasi Meron ka kakarating na? ko lang. Meron ka ng pagtagay? Yung Ay, wine bibili ko pa ako ng bibili pala ako ng yung sinabi mo na pangbukas ba? Ano yun? Cork yun? Cork. cork opener. Oo. Ano yun? Mag-check Search ako ko yun. ngayon. Uy, sayang kayo, no? Matanggong dito kong wine. Dili na ko mainom. Uy, kalami ato spray idol. Oy, Oo. kalami dito sa wine. Kuan Ano sa magiging chocolate to? Yes Lindot ka na na ako. combination. Na dark chocolate dito. Wala pa na ako Oo, ganito giabli. Kinahan kay kuha ng dark chocolate yun. Kasi, Shout out ganito. to Beauty. Yeah. Now paabot from work, sabi ni She Beauty. Okay. Thank you. Ayun, lalabas na tayo, guys. Yan Tcharan! So, saan ba tayo pupunta? Saan mo kami itutur ngayon, Super Idol? Dito po tayo, sa labas na po ng Dito po tayo bumili dapat ng may pa Super Idol. Welcome to my vlog, ganun. Welcome to my vlog, guys. Ayan po. Ngayon po, pupunta po tayo sa Ang ganda naman. doon bilihan ko ng mga sa grocery na lang siguro. Oo, sa grocery na. Ayan. Ang ganda ng parang alinis ng car. Nakaabot na tagpuan, guys. Pwede tayo, Taiwan. ma'am. Giordano. Oo. Nakarating na kami ng Taiwan, Super Idol. Guys, dahil dito sa- po tayo sa tingin muna tayo ng mga pang-winter na Sige. Char. Winter. Tingin mo na Yeah. si Super Idol, guys, ng Tibak. Uy, grabe sa tibak. Kigwa, oy. Sa Kanesyo. Ayan, mga pang-winter po Lupan yan. kayo Sa ngayon, $399 lang siya. $80. Kanesyo na bulbul-bulbul, guys, oh. Mga bulbul. Bulbul. Gusto niyo po na may bulbul para hindi lamigin yung mga liog ninyo, guys. Yung mga liig niyo dyan. Wow. Pang winter gid eh. Ang kuan ay mga Yes. mm-mm. Yun, Feather, $399. Ito yung mga boots with the fur ron. Aha. Asa ta? Na po yung mga pang-baby.
cute kayo siyang mga pambata, di ba? Pang winter. Kani super, ay pang babae man dito ako ang kuan. Hawa, cute kaayo. Wow. Tara. Mm. Adri pang babae, super idol. Awa super idol, oh. Uy. Shout out sa ako ang inaanak diha, Chloe. Yun, no? Shout out daw kay Ninang. PNJ Asa ni Barbero. mo, baby? Pili ha, pili. Una po'y bagraba, cute kaayo. Wawa siya. Oo. So, mamuot ka super idol ba? Kaya kani akong pares. Oh. Namalit og ka ng puro panglakad tanan. Kung wala na pangbalay. Kung nga, grabe ka daadlaw. UOTD si baby. Siguro, Except sa Bisag mga na. puti. bisig na sa balay, super idol. Sige sa Kaya balay iyan niya. Yan na siya na. Pang suoto na ni oy kay una mo dako nagdali si baby wa na. Ila na maigo. kuan Una, ka ng everyday first is baby OTD. man good. Oo, First ma- baby man good. Basta kuan. Yung anak jud na. ma- So, malingaw pa ni baby kay ano gudang magtanaw ka sa iyang mga facial expression ano ba? oh. Murag magjutok ra kaniya mura na ma-happy na ka. Awa guys, kani kay guys kay mura kag kanding ani nga nagalakaw kung mo ni mong paliton. Grabe siya. Kani guys mura kag kanding nga galakaw ani guys kay oh bulbul ni sa kanding. Ay mura iya sa kuan ba? Oo. Pero Per mahal siya ha. Medyo mahal. pila siya. Ganan ko. Tag 700, 699. Wala pila man na sa Kani pod mura Peso, sad kag kiro ani. Mura kag ako murag aw pa ani. Pero nindot siya kay suoton hinoon kay makuan jud warm mo kayo. jud ni mo ma-feel ang patugnaw. Pero aray nas Pilipinas suoton na grabe gyud ang inita gyud. Tulo jud ni mo ang kuan. May pa siguro na i-vlog ko ni diri na para Sus, sa Silan Amelie no. mag-vlog dahil ka sa Friday. Wako kita ni Mag-vlog ko mag-vlog ba? Kata nang Mag-vlog ko travel ganun vlog mga. ba? Tapos laglaag ko din diri na apo dito sa Ganang Pikas Inet. Mag-grocery ka sa Friday, wala na ba? Imo siyang Ay i-vlog. maadto ko grocery di ay no. Gawas na ko kay adto ko dito kay mangita ko lagi pang open sa kuang kuan. Sa imong wine. Ay kani ay partner na siya pang kuan. Uy, pag Santa Claus man nga babae. Pang Santa. Yan dito siya. I-shout out sa nato si Shitby. Asa sis? Wala pa kahit siguro pa human og kaon na si Idol Labs. Tuto First apas na. ng Jollibee. Tapos siya sa Juby. Juby. Dere, nanita dere. Dere na sad ta. Ibilin sa nako niya akong pagkaon kay. Hello. Nagbili sa jug food eh. Awa pa ka nag-dinner sa Friday? Wala pa ko grabe ni mo kay. Wala eh. Mas giuna na ko ako. Namang gud koy gibuhat good. Okay. Oo. Bilin sa nako ako ang pagkaon kay basig mayabo dito sa kuan. You know, we have RBTV, Yahoo, you know. Thank you so much, bro, sa pag... Uy, Drop Dudong! Oh, Yeah. ito, Can I put this? gitour ta karon ni but- Super Idol sa Taiwan. Oh. Thank you. So, anina ta diri guys. Palit na siya na. Ay, gasale deron sila, oh. Ingon ni She Beauty, welcome na minaw lang ko. Okay, thank you so much, She. RBTV, palit na sa nagpandesal, bro. Si Lian Judy. Oh, cute kaya siya, super idol. Grocery na na. Cute Super Idol. kayo. Ha? Grocery na na siya. Oh, dire na sa lahi na ni siya. Ay, Lahi pa department ni siya. store pa ni. No. Department store pa. Lahi pa ni siya. Lahi na ni nga store, no? Oh, lahi na ni. Lahi na siya. Dadon ta mo Ingon sa si taas ha. RBTV, Super Idol, nagpalit na sa daw kag pandesal. Last time man gud ako siyang gidala nagpalit kog napkin. Ay, Ano ko pastila. dong kuyog ta dong. Ano siya din. Asa man ka ate Bugdoy ko nga dito magpalit kog kanang kuan. Pansalat. Sa pansalat. Pangsapong sa bilat. Sorry. Oh. Imo laging giingon. Hindi, Cute Hayakawa. Thank you so much sa pag-drop by. Grabe. Thank you sa Ay, pa-heart dyan. At saka,
kay Idol Bro, Lefty Crafty, grabe bigatin mo ni atong mga bisita Super Idol. Oy, Yes. wow, matandaan mo. Oy. Charan! Merry Shout out sa Christmas, ating 8 guys. million viewers. Mag-vlog di ay kuani diri, no? Oo, Naglaag pag-vlog. Oy, Ding, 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 ding. ang inyo siya pang content Super Idol. Lagi, no? Christmas ba? Charan! Oo. Kanang mga Asim. Christmas tree sa mga mall ba? Kani, diri, pwede ka kapili-pili. Or kanang Christmas decor ideas, ano ba? Mga Yes. kuan. Kita ko sa IBTV. kanang content ni Sige. Upa Idol Lefty Crafty, ganan kay ko kay limpyo kay tanawon ba, no? Nindot kayo yung sala, yung Balay pa decor jud niya. po dito. Wow. Sabi ni Lahat ano, na diri- IBTV, na-tour na ko. Na ako naman diri gidala si Dudong Bugdon ako o sa mga duwaan sa mga bata. Ana, bito siya. Yes, Oh. Gipalit kay Pandesal ra. Ana siya. Minji Hayakawa. Okay, may pa. Minjaya kawala love. Mm-mm. Lefty Crafty. Yo, bro, shout out dyan. She Beauty also di ay bilin-bilin po diha sisi. Mura lang Wala sa man ko Pinas. diri paliton. Mura Naglag-lag lang ra sa man. Pinas. Naday kuan diha katong ganiha murag bilin Ha? kag baggage ganiha. Naa. Cute kay diring duwaanan. Unsa man siya? Mga duwaanan sa mga Mga bata toys? ba? Ah. Arcade. Ah, okay. Oo. Arcade. Libot na ka diri ha. Yun, oh. Nasa Taiwan po tayo ngayon, guys. May libreng tour si Super Idol. Yun. RBTV, haha, giatay, milaat na. Ay. Lefty Crafty, Idol Bro, hashtag TIS, smile at that nation, you know. Thank you so much. RBTV, She Beauty, shout out. Bayo ka ay. Mm-hmm. Umayo kayo. Uy! Nagpalipad ang ating idol bro, Lefty Crafty. Thank you so much, bro, ha? Thank you so much, kid. Uy, At dahil dyan, napaka-supportive kaya ito, niyan. para sa bro. Wow, thank you so much, Idol. Thank you so Bro, much. Lefty Crafty. You know. And, okay, Lefty Crafty Manager Leon J. Barbero, you know. Hi, super upa idol ko. Salamat sa palipad. Oops, murag nin lamig lagi ni siya karon. Sa man ni. Ay kuan man dai na shrimp dili ko pwede ano. Ana sa RBTV, unsa naman sa daw imong paliton karon, Super Idol? Pansatin. Pansatin na daw. Gusto mo? Kani Hapin- paborito hapin kani sa- nako. Sa Ochin. Oh. Pansatin na sad kay naa pa man ko didto kuan stock sa kanang pansalat. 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 Okay. Pansalat. RBTV, hashtag Atat Nation Team Premier, you know. Palit panigdo ko. And Idol Bro, Lefty Crafty, Idol Bro, Tata Boy Chavez, yun, may pa-shoutout. Nag-dinner pa ngayon si best friend. Yes. Jollibee pa siya ngayon. Mamaya-maya, tatagay-tagay na naman tayo, guys. Yes, meron po kaming tagay-tagay pag Oo. Tagay Friday. session with pag Friday man unta no nya karon. oo. Nakuan Work naman lang. po Friday. Oo nga. Weekend na lang ta. Yan, no? You're Pagkapagod welcome. tayo. Oh, thank you, bro. Puhon kay magkuan ko dira kuan ning i-vlog. May na lang Nindot kayo diya i-vlog. nindot. Yan, no? Asa naman taron? Nanani sa Karon manaog na ta Grocery? guys kay ikapoy na ako ang tiil guys nangurog na ako ang kuan. Single. Single. Kani asa man tapadong ani karon? Nata sa Kani grocery? pagka human ako bayad manaog ta kay ato ta sa grocery. Yan, no? Mag-check ko dito sa Mag-grocery ta karon, guys.
with Yes. Super Idol. Maura man to akong pangitaon. Maura man to akong paliton Super Idol katong pangbukas raman. Mm. But na I abi diri think- no. Murag na ana sa wind up it pod niya. Oh, dito rin ako tanan. Oo, Ay, lo section. taas sa linyado. Pero di Then, ko ni kapaabot. mm, Pero wala lang ko dito. na may wine nga dili kinahanglan cork ang kuan. Kana mga Gani. sparkling Kasi wine. good kay nagpataka raman ko atog kuan nga ana kung kani siguro lami di siya siguro kuan. Mm. Lami ni siya siguro. Ana si RBTV mag-vlog ka diha bugdo. I-landscape Puhon, lang puhon. para nindot dako kaayo og kita. Okay, napay Oh, tips sige, kay sige. RBTV oh. Salamat kay Dudong nako bugdo ha. Yan ha. Kani stick. How much is this? Uy, murag taas-taas kayong pila diha, Super Idol. Love is Super Idol. Murag dili ko Okay siguro lang, ani mo. Kay muuban man may nimo sa imuhang pagkuan. Sige na lang. Pagbiyahe. Oo. Iwala sa akin. Sa akong share sa mga kuan. Taasa. Di siya, ang ina na. Tinungo man siya Super Idol. Ay, Nag-istorya ra ba na sila Super Idol? Wala ba na nag-away? wala ba mag-away na? Unsa na kayo nag-away na? Tang ina na. Tang ina naman ko na. Kana mag-istorya sila nga kanang normal ra kay nga istorya mo ra nag-aaway. Nag-away. Ingon si Mm. RBTV, oh, palitik kog chocolate bugdo. Isa lang Unsa, unsa? kabuo. Palitin Unsa daw siya daw? chocolate. Oh, nanaog na ko dong dito ta sa taas. Kato na May chocolate Kani sa ilang dong, oh. palay. Katong kani dark dong chocolate. kaning kuan murag tae sa kanding dong. Kanina lang imo. Tae sa kanding. Shoutout sa ating 7 million viewers dyan. Uy, salamat talaga kay Upa Idol ko ha. Lefty Crafty. Yes, thank you. Kay Police Napaka Journey, po, at saka supportive. kay Idol Bro Lefty Crafty. Pila is real, ingon si RBTV. Okay na ba akong audio diha sa Idol? Oh, okay ra. Okay ra. Okay na? Banhaan ni sa pang luyuin may pampa. Papusil mo? Papusil mo. Pusil siguro ay. Tingnan ko yung papusil mo ha. Uy, may bisita tayo. Ponsolo G, shoutout, bye. Ito si Ponsolo G, Super Idol. Pila is real. Yeah, Pila is real. Give me siya, oy. Si Ponsolo G, same boarding house kami noon. Sa Alicia Towers, dun sa Cebu. Oh, sa Alicia ni. Shout out ano, Consology. Alicia Towers, yung sa Cebu siya, Banilad siya, Super Idol. Parang Oh. condo din siya. Pero, space, parang naka-bed space na condo. Ganun. Uy, ang ating bro, Dwayne Malyari, Oy, si shout out. Dudong Budlat, Dudu. Hello, good PM. Okay. Good PM din. Magandang gabi din sa iyo, bro. Dwayne Malyari. Tinutour po tayo ngayon ni Saglit lang Idol, guys, sa Steve maulaw Barbero. ko ninyo kay. Okay, sabi ni bro, Dwayne Malyari, Leon J. Barbero. Dudong Buddo. Ay, Dudong Bugdo. Dudong Budlat na ako. Doon Malyari. Yan. Hello, Dong. RBTV, Ponsology, shout out. Yan. Lefty Crafty, Dwayne Malyari, shout out, bro. Yan. Dwayne Malyari, Tata Boy Chavez, hello, pare, bro. Si Pagbiliyang na best friend, din. andyan pa sa andun pa Fame, sa Jollibee ngayon, nag-dinner pa, guys. So, maya-maya, magtatagaw-tagaw tayo.
RBTV, Chen, bro, May, ano. Wayne Malyari, what's up? 谢谢。我要 Wayne 卖袋 Malyari. 子，小的，小的袋子是，谢谢。 Akala ko nagsha-shoutout ka dyan. Palit ko ka ng gamay na plastic kay.谢谢。 Okay. Lefty Crafty, hello din, bro. Merry Christmas from Dwayne Malyari, RBTV. Hello, bro. Good evening. Thank you. Gaspel Dayan Scott, guwapo. Doms Behero, sorry na late. Ikan Galaag. No problem, guwapa Dayan. Thank you so much. Ayun. Lalabas na po tayo. Lalabas na po tayo. Pag wala doon, super idol na uli na lang jud ko ani. Oh, napa mo ka kay nunod to sa inyong balay? Naapa man ako usa didto. Sige kay. Palo nakakita ko kanang murag kanang parehas gani sagi. Print ni Dudong Budlat sa ako ang sanin sa ako ang hoodie na kanang kuan siya na ay gablink siya ba? Glitters. Nasa gawas ay na ay lalaki nga kanang iyahang sanin na ay glitters na kanang. Hala. Philippines ang nakabutang sa iyahang kuan. Philippines. Tagalogi na yun diha, Super Idol. Hello. Okay, Doms Behero, bro, maulay pag-abot sa balay. Okay, thank you so much, bro, sa pag tambay diri sa akong live stream. Dayan Scott, hi Kuya Tataboy. Si Kuya Tataboy ni mo gwapa. Nanihapon pa to sa Jollibee. So, taod-taod mo. Sa karapod po siya. Pagbalik. Yan. Sumugawas na to, guys. Narapod mo sugata na sa nato ang hangin. Cute kayong bata nagduwa. Ka-cute ba ni sa ring light dire Super Idol? Asa man? Gamay kay stanan. Ay mo ring light ni Kuan, best friend. Cute siya kaayo. As in, gamay kay stanan. Super Idol, yung palit is 1,600. 1,600. Doon yung tag 1,800, di ba? Yung 1,800, dako kayo ako ang Kuan. Nabudol gid siya atong iyang Kuan yun. Mahal kaayo. Mahal ra kaayo. No? Apang artista Dudong budlat na ko. Shout out ni mo diha ha. Asa na ko dakot. Dayan Scott, hello Day, good evening, sabi ni Dwayne Malyari. RBTV, mayong gabi isa diha, bro. Dwayne, sabi ni RBTV. Punta tayo doon sa kanang wine, no? Kaya dito ta mangitag. Excuse me. Thank you. Oh my God. Lalabs, Leon J. Barbero, sabi ni Dayan Scott. RBTV, Yahoo. Ay, lalabs ko. Hello, Super Idol. Murag wala man diri pang abli. Okay na, Super Idol. Uy, na pa man kay wine ba to? Beer. Paman ko dito. Ako ang gipangutana si Burang Kangkang. Wala man daw siya pang open. Yeah, works. Court opener man siguro. Core. Sana makadakit. RBTV Yahoo, sabi ni Bro Dwayne Malyari. RBTV Dayan Scott, atin ako na gwapa. Ay, naad diri Super Idol. Nay opener? Ano yung mga hindi ka nag-wine oy. Dara. Naad diri Opener na siya? Kani siya, di ba mauni siya? Anong giring-giring dito Super Idol? Kani. Di ba? Oh, mauna. Tag Muna, Super Idol. 99. Kanina lang siya. Manong barato maning usa. Parehas raman. Kani siya kay naigiring-giring mauna ni siya. Mauna imong twist. Kani. Color blue lang ako ang pilion kay kanaan ko color. Okay, Atat Nation man ang blue. Dili, paborito dyan ako na kulay blue. Paborito na din mo ay pareha mo ni kuan. Paraswing Idol Loves. Ikaw akong baluton ha, ikaw akong i-gift ni best friend ni Christmas. Palihog lang bangagi lang ang kanang kuan ha box kay basig mamatay ko dito sa sulod dili ko kaabot ni Idol Loves. Para natog ka ng buho duha ka buok nang para sa duha ka ilong dapat dako ha nga buho kay dako ba kog ilong.
Yahak Wow. lang. Hello, Kuya Dwayne, sabi ni Diane Scott, Rian J. Barbero, Yahoo. Hello. Ay, Dodong, gwapo, ingon si Kuan, Diane Scott, RBTV. Diane Scott, may pasmile si bro, Dwayne Malyari. Dudong Doms, budlat na po. Biyahero, Shout yung out. kaayo ko, Jade, bro. Ano na Jade? O Jabi? Jollibee. Okay, yes. Bitaw, makamingaw yun ang Jollibee sa mga naasa gawas kay. Uy, wala ba Siyempre, ni diri Pinoy ba Jollibee yan? sod? Oh? Wala Jollibee sa Taiwan? Wala, McDo ra mga Burger King mo ora na. Ako na, international mo na sila, super idol. Kaning Jollibee kay Pinoy, man yun nga po. Brand. Hello. Leon J. Tagay. Yes, bro, magtagay taon niya, bro. Kasi giganahan ka mo tagay. Akyat diri lang. dong ha. Ako tong ipin tong kwan. StreamYard na lang. Moro din ako ang gita. Thank you. Oh, kompleto na. Yung ni RBTV cute, murag ako. Unsa man ay cute? Ay. Well, dito pa rin si Minji Kayakawa. Thank you so much, Minji, ha, sa pag-tambay. Wine opener and ang name. Okay, wine opener daw. Yung ni Juan. Bro, Dwayne. Mauna day bugdo. O tama, salamat dudong budlat. Mauna day. Uy, dito si si Sis Outrun si Purple. Thank you so much. Ay, love ko. Shout out. Ay, sabi niya, hi mga bro ko. Doms Bihero, Tataboy Chavez, Bugdo Republic, CC Loves, Leon J. Barbero. Yun, no? Ang cute kayo ng ginawa mong Bugdo Republic. Ginawa ko kaya yun, nilagay ko sa sa Facebook page. So, actually, noon, nung nag pa kami ng pangalan sa Atat Di Nation. ba yun, Super Idol? Or saan mo nga yun sinabi? Ay, yung tayo. Ata, live stream mo yun, Super Idol? Live stream ko ata yun, no? Oo, live stream mo yun, sabi LS ko. no? I-change mo into Bugdo Republic para Oo. Kasi noon, Atat Republic at yung namin ni best friend. Pero parang mas maganda yung Atat Mission. So yun. Atat Mission. Pagkuha na dayon og stock, ayaw nagdugay-dugay. Bugdo, taas na sad ang pila. Pero lagi ka mo pila lagi. Bayad na ba ka Super Idol? Super Idol. Sa Super Idol. Bayad na ba ka? Wala mo ka mabayad sa counter. Dasa? Bayad na ba ka sa imong kuan? Uy! Bayad. Uy, grabe mo ha. Ko. Hindi ka kakagawa. Hindi ka rin na akay git. Ay, kawa pang pasilon ta mo ron. Yung si kuan. Doms Biyahero, duty ko ugma bro. Pauhay ko pa doon na kay 1 AM na dire. Tensya na bro. Dili ko makahal-lahal. Lahutay basta mag 1 AM. Yes bro, no problem bro. 3 hours. Thank you so much sa pagtambay. What's up, Super Idol? 3 hours ilahang kuan sa ligas ilahang. So, 3 hours ang difference sa ito ang time dire. 3 hours ang difference ilahang kuan. Mas una ilang. So, sa naman ng orasan, that's maybe. So, if 9 ka taron, ano nila, 10, 11, 12. Magwa-1 na. So, nandito na tayo sa bahay. Outrun DYC Purple, hello, shout out, sabi ni bro Dwayne Malyari. Ikaw bro, Doms Bihero nag-mention, nag-Bugdo Republic. Cute ka. Kaya, yan. Yun nga, sis, Outrun DYC Purple, ang ganda ng pangalan ng At ano ha? Ni Bugdo Queen. Bugdo Republic niya. Hi, Dwayne Malyari, sabi ni Outrun DYC Purple.
Oh, yan dito si Define Mackenzie. Thank you so much, bro, sa pag-drop Shout by. Si Labs ko, Autumn D1 si Purple, shout out sa iyo ha. Yan po yung may mga gumawa ng mga logo, mga avatar. Grabe. Yes. Ang ganda ng logo ngayon ng Atat Nation, guys. Tingin nyo naman. Meron pang flag ha, tingnan mo. May flag pa. Mm-mm. May pa-map of the Ikuan pa. World map pala. World map po. Asa naman taron Super Idol? Asa naman ta? Paakit na sa balay. Okay. Kondo na sila gapuyo? Imong kuan? Kondo. Kondo naman na diri. Sa bangka ko. Wala man. Unsa nga floor? Fourth floor to fourth floor. Fourth floor. Define Mackenzie. Hello, bro. Sabi ni Bro Dwayne Margari. Hi, Sir Dwayne. Sabi naman ni Define Mackenzie. Kita niyo sobrang kangkang na pinag-national TV. Naghanag sapatos, oy. Ano, Wala Super ito. Idol? Nasa sobrang kangkang. Ingway mo, may, sa batang sheet, like, for Kenny Can. Saka ba? Saka mo, I sure. Saka. Ego ay, kayo yang. Oh, what's it? Awa siguro na. Ang tatapikan. Ay, ito ya, saka mo. Huwang sheet. Mag-mute sa ko kayo. Ay, kaya amang ko. Ayaw niya na ito. Kaya amang ko. So, rin daw ko. Nahadlo siya ba? Sige lang malabo. Isa ha. Isa. Yan, oh. Nanataron sa kitchen nila ni Super Idol. Kapainin na rin ko. May juice to the level. I was just way out. Ayun, nandito na ako sa kwarto, guys. Oh my God. Yan. Kaya na po tayo ng maluwag. Pag-inom sa Wala tubig, Super Idol. Hindi ko mo inom og tubig, kaya mo inom kog wine. Ay, oh, di. Uy ka. Uy ka, hindi siya mo inom og tubig. Ay, mo inom og tubig, mo inom og Masagulan wine. ako ang wine. Uy, panihapon sa Super Idol. Amo ka. Dili ako, asang paimnan og ka ng juice ako ang alaga before. Asa man yung Diyos iyang imnan. Pero kanang kuan siya, kanang super. Basta wine po na mo ipainom, ha? Magtagay ng duha. Mura siya tinusog ka ng wine. Tanawa, God. Tanawa, God. Oy, naka-off imong cam. Ay, sorry. Diri man dito sa YouTube, delay ang. Unsa man na siya? Siya wine. Kanang kuan siya. Blueberry na may kuno nga flavor ana siya. Blueberry juice? Oo. Nga, kanang kuan siya. Healthy. Para daw ka nang makaligaw siguro sila levels na. High in fiber siguro na. Oo, high in fiber. Para kuan. Na-assess. Siguro sa goal na siguro ang sa ganun. Diba? Yeah. Natilawan na nimo sa Idol. Wala. Hindi ko matilaw. Basta dahil paglami po na. Ugma, tilawan ako na ako. Dilapan ako. Dili, oy, magkuha ko punog gamay lang. Pero ito dilap ko. Ay, dilap ko. Kuting taon. O, siya sila isa. Ito yung kin. Why do you Tumutong. Okay. Okay. Ito yung kin. Thank you, teacher. Ayan, magandang gabi po sa lahat. Ngayon, John. Tudong na ko, budlat. Salamat kayo sa
Tambay dira dong. Nahilom lagi sa Super Idol. Ay, di na ako gi-replyan sa kadali. Sige. Basig kuan, panihapon sa Super Idol, eh. Kuan lang gud ta. Chill lang gud ta ron. Lagi. Mapa-music ta ha kanan. Sige, sige. Ganahan ko itong kang J-Block nga budots. Pagkita, Budot niya. J-Block TV. No copyright man daw to iya. Oh? Gusto po ko na ikanang pa-music na kanang kuan ba? Kanang para dili ma-boring. Oo. Oo, nabay Yes, time na yeah. kanang kuan, nga kanang dili ka kaayo ka na makaistorya, labi na kanang pag mga link. Ay, salamat. Andito na talaga ako. Ay, maghinaw sa kusip ko ang kamot. Guys, wala ako nangihi guys ha. Mag-wash lang ko sa akong kamot. Dalang dira. Wash ko sa akong. Thailand non-stop disco. Asa ko niya kuha sa YouTube website? Kuan. Nakita mo kuan ni J-Block ga premiere mas ko siya. So dito ni mo siya kuhaon sa iya mismong kuan. O sa iyang channel kumukuha sa ako. Okay, sad. Puhon day dito na lang kumadiretso sa iyang channel, no? Wait, shout out kay Ermi P. bro Ermi TV andyan sa baba. Shout out Katagi mga idol, Doms kuan Piero, sila. bro. Yun. James Cook, thumbs up post. Yun, thank you so much, James. Bigyan kita ng jacket, James. Pwede ka maglapag ng link mo dyan. RBB, Ermi Tata P, Boy shoutout Chavez, sa'yo, DJ idol ko. LGB, guwapa. Yun. Gwapa kung Shoutout. wala lain. Balita. Guwapa, manggid. Wala ko kita. Asa naman to ihang gusto? Gitago ni Lulu White. Yes, yung gihide basig na copyright siya to. Bati. Hindi na ana iyang label ra ba kay no copyright. O, dapat signawala na to. Pwede rin Karon siguro. is nasa Thailand non-stop disco. No copyright. Kanina. 너는 지켜주고 Skip 챙겨주고 na lang na ang kuan. Ah. Nang copyright tinuod kay kanang kuan man. Na amay harang. Pwede. Ayan. Kusog siya or sakto ra? Saktora. Hi, Sir Oh. Eric. Shout out. Sisi Labs ko, Atran DYC. Love you. Well, thank you sis Outran. Nandiyan ka pa rin sa ating live stream. Sir Eric, what's up, sir? Thank you, Sir Eric, sa pag-drop by. Define Hacking Team. Thank you din. You know. Tigtulod ron ni Idol Love Super Idol kay Musayaw tug kalit tawa ba. No. Awa ron. Hello, what's up? You know, speaking of, dito na nating Tingog. Musayaw na ron. King of Premier, founder of Atat Nation, Tata Hi, Boy Idol Chavez. Love. Kamusta ang imong kuan? Kamusta ang lagay, Idol Love? Ang lagay, buti-buti. Nagbitay pa rin.
Idol loves ko. Kamusta ang lagay dyan? Tanawon sa napo mo. Babata ko tayo. Tanawon sa napo. Wala ka response doon. Nagunsa man na. Luya po. Ha? Babata ko siya, Idol Lab. Ano naman? Tanawon sa napo tayo. Purma batig nagkagidyo. Tanawan yung mga imong baba, best friend? Oo. Idol sige. loves ko. Idol loves ko. Hita para ang baba ba? Kung hita para ba? Damhara ko. May regalo na ako sa iyo, best friend, sa ano, sa Christmas. Ano yun? Naka-prepare na. Wow, sana all. Thank you, best friend. Of course, best friend. Grabe, maraming salamat para sa wait lang. Wala ayaw tuwan idol loves kay ko ana. Binuang ranan niya. May sabi ni Sis Purple, Outrun DYC Purple, best friend. Sabi niya, sinama ko dolo ng playlist mo. Wow, thank you so much. Love you, Grabe. Sisi Loves ko. Gugulat tayo dito. Hindi ako sanay sa maraming viewers. Yeah, may mga the merger. Merge tayo. The merger? The merger. Uy, magkayo Ma- naman sa idol loves ko. Kanawa ko tinis mo sayo. Naroon tayo. Magpaubos. Idol loves ko. Magpaubos sa idol loves para kung mahulog ka. Dira ka magkuhan sa kuha. Mahagbong. Ako mag-ari ko sa ubos ha. Kamo sa Ako lang paubos ba? Okay, ang Ayaw ako sa... mga guest, ano yun sa ta? Nagnawa ni sayo. Oh my God, andito ang ating idol bro, Batang Marama. Wapag-i-on ako akong camera. Oy, kasi Bakit Hello hindi? po, newbie. Grabe naman, newbie daw. Grabe. Atagi og sa nahagdanan ano. Bakit Yes, nakapin actually yung hagdanan natin idol bro, Batang Marama. Akyat ka. Kwentuhan tayo. ating bro, idol, Batang Marama, and sa ating DLG Purple, maraming salamat sa suporta kanina kay Idol Labs ko, best friend kay sa aking casting sa isuot na ako, batantuan na kang Pari Bro, yung t-shirt. Ayan, Oh yes, kita ko yan. Ganda. Maraming salamat sa suporta kanina. Grabe ang support. Thank you so much. Ernie B, Bro Big, maraming salamat. James Pope, shoutout. Sir Eric, shoutout. If I Makin Ibro, thank you so much. Shoutout. Best friend, so ano na, ready na yung friend, no? Ready na yung ano? Ready ka na? Ako maglinis ko na. Look at this. Yun, San Miguelite. Yun. Ready na po. Sa Tagay session Ready natin. na din ako, Idol Labs ko. Nakabili na rin ako ng pangbukas. O, diba? Yun, no? May pangbukas na siya ng wine niya, best Pangbukas friend. na ako, Idol Labs ko. Finally. Finally. Idol Labs na ginam-hinam na ko. Atuin naman ba? Ngayon, kumanta ng walang humpay. Humpay talaga. Sandali, may nagpapaano palaki. Idol Labs, natatawa talaga ako kanina. Bakit Idol Labs ko? Kasi supposedly, di ba, bababa na sana ako kay Madam? So, hindi ko na-get yung yung point niya na pwede na akong bababa. Nag-stay talaga ako. Hindi talaga tuloy siya nakaan. Ay, itlog. Ay, dapat pala nun, Idol Labs, ikaw na yung bababa, ganon. Yes, parang ganon. Akala ko kasi parang wala lang. Hindi ko na-get yung yun. Hindi ka nagkaintindihan. Oo, parang nag-enjoy lang din ako sa class. Yun. Sabi ko, bakit? Kasi nag-review ako kanina. Tapos nang nag-review, oh my God, ang haba yung parang usapan lang, parang chill-chill na usapan. So yun, natatawa na ako na parang, wait. Idol Labs ko, alam mo Yes. ba na nagtatampo yan sa akin sila Labs Batang Marama? Oo, bakit naman? Hello po, newbie here. Bakit Kasi Idol Labs, alam mo ba na sabi niya sa akin bakit ko daw hindi in-inform sa kanya na yung guesting mo. yes pa naman, no? Parang, Oh, yes. Kasi Idol Labs kanina kasi Hindi ako na-inform sa guesting kanina. Kaya absent makinig ako. ka muna.
Ika muna, Lalabs Batang Marama ha. Kasi, Idol Labs, di ba sinabi ko sa'yo na sabi ni Lalabs Batang Marama na 1 a.m. na siya umuwi. Di ba? Nung nag-usap tayo, Idol Labs, sinabi ko yun Yes, na naawa ako kay Lalabs Batang Marama kasi nga 1 a.m. na siya umuwi sa kanilang bahay. Kaya, Okay. di ba? So, with a good reason naman pala. So, ayos Kaya, naman. di pa pahuway ka ba? fair naman talaga si Idol Labs ko. Pero parang gusto lang ata niya na Oo. ma-inform. Alam mo ba, Idol Labs, na yung kanyang Idol Labs Super ko, Idol. Basahin mo Idol yung Labs ko. sinabi niya, Super Idol. Sa DG pa rin at bungol pa din. Si Ate Cass, hindi siya nakapunta nga. Kasi, Hi, Ate Cass. Thank you, thank Ay, pero you. Idol Labs, natapos niya nang na-replay. Reply niya na lahat. Sabi na, nagpasa siya sa akin ngayon. kasi ang nangyari kasi hindi siya well advertised, well promoted. Parang ganon. So, parang namatik siya kanina. Hindi ko nga, sabi mo, best friend kahapon na hindi ako sure if matutuloy, sabi mo, di ba? Oo nga, kasi parang sabi ko, bakit parang hindi nag-LS si Madam Beng? Parang 1 week na ata siya, di nag-LS. So parang sabi ko, wala siguro. Kasi wala naman yung thumbnail, wala din ginawang parang ganun ba. So parang di rin ako nag-promote. Pati din siya. Hindi. Dahil ka dyan tayo, mag-touch ako sa Gita. Kaya yun, hindi talaga siya na pero ayos din naman kasi parang finally natapos din yung paghihirap talaga, best friend. Paghihirap, grabe. Yeah, I can also, pero, alam mo naman, best friend, naintindihan kita, best friend. Idol Labs ko, nang luod dyan siya, o dili na daw siya mag-guest niya, mahiwalay na daw siya sa TIS. Tawa lang din ako. yung Tapos, next na alam mo, Idol Labs ko, alam mo kung anong ginawa niya? Pinasahan niya ako ng GIF na yung cellphone pinatong sa laptop, tapos minartilyo. Grabe. Nagalit na talaga sa akin. Nagtampo na talaga sa akin ang aking Lalabs. Umakit ka nga dito, Lalabs Alam ko. kong nabawi naman yun si Idol. PM. Ay, grabe yung kasi yung aircon ko, wala akong aircon. Tapos Wait, nakabit mo na, best friend? Yung cortina? yung na nabili mo? curtain, tingnan mo, alam mo ba? Yes! Nakakatuwa kasi kahapon, di ba? Kagabi. Idol Labs, di ba? Sabi ko rin sa'yo, nasa Yes, Idol SNR Labs. Robinsons, Ayala, ako best friend. Oh, nilibot yun. niya talaga. Kasi, di ba, sa Ay, SM, nung nag-usap tayo, SM ka. Yes. Nag-Robinsons ka na. ang nangyari kasi, After. wala talaga akong nakita, di ba, sa SM. Oo, Na, sa SM. oo, Pero iba yung nakita mo doon. Pinunto mo sa akin. so, umuwi ako, papuntang bahay para kukunin ko yung mismong curtain para yun yung itandi na ako sa dito Sa sa Robinsons. color sa cortina. Oo, pag abot na ko sa Robinsons, wala mo sila best friend. Oo niya. Sabi ng taga Robinsons, punta ka ng Ayala. Metro Ayala, sir, baka nandun. So, ikot-ikot din namin best friend. Yan. Wala man niya makiti nga murag niya natago dito duha ka buok. Great. Mo gito. Actually dili gito mao pero may pagka parehag kanang texture, pareha og kanang kulay. Shade. Naalay gamay nga slight lang. Difference. Kung imo siyang itapok tanan dili mo siya mailhan. Kaya lagi na. At so, mo na siya sa likod. This is it. This is it. Text na best friend. Wow. Nice one. O di ba? Yun, no? Nice kay best friend. Ay, pang hotel feels na yun. Yes, at dahil dyan, best friend, ang init ng aking room. Asan yung aircon dyan, banda? So, Kaya pala, hindi makakalabas. O hindi makatagos. oo. Okay. So, Naka-social distancing pa ngayon si aircon. Mamaya, yun yung nangyari. Pero at least, di ba, medyo pwede na tayong
Pwedeng gawing studio, pwedeng gawing... Oh, yun. Oo. Ang ganda ng ano mo, Guspen, yung setup mo dyan. Thank you, thank you. Thank Gusto ko yung lampshade na nasa gilid at yung pa green mo dyan sa... you. Pero may kulang. Ito yung kulang. Uwi na ako next year. Visit ko kayo sa Cebu. Sige, kita-kits tayo ha. Yan, Batang Marama, bro. Idol bro, Batang Marama. Hello there, Batang Marama. Sabi ni Define Magazine. Oh, yun yung mamahalin mong ano? No. Ito yung dati na, di ba, daan na budol ako. Nang luod siya, kapalit ko bag ko. Wala na musika. Ay. So, pakita mi sa bag-o, be? O sa'yo, purma sa bag-o. Ang bag ko, wala. Ako sa bakit namin sa Bagobe. Kaya ang bag ko na may webcam dito nakakonect. So, di na Ay, na-web ko na-connect. Pero tagpilahon naman siya karon. ang kaning bag ko. Oo. Nakalimot ko, mga 2.5 siguro. 2.5. Pero unsa ka dak Pero sa ako katong last time. At saka na. Ay, sorry. Parang ganito. Malaki pa dito. Okay. So at least, pero ang mahal 2.5? 2.5. Tapos may tatlo siyang pwedeng lagyan na. Cellphone holder. Malaki siya talaga. Gusto ko siya talaga. Gusto ko siya. Parang paras kay Christoph ata yun. Nakita mo yung kay Christoph na setup? Yung ring light na may tatlong holder. Tapos bibili pa ako ng isa para dito din. Para parang magiging maputi na lahat. Pati ang buhok maputi na. Joke. Uy, at parot kay Bro Lodi yan. Nandito Uy, mega love shoutout sa ating idol bro Jan Roy Empleo. Yan Ay, sabi niya, gwapuha sa akong mga amigo Tata Boy Chavez ug Doms Viajero. Grabe. pinakamakiti best friend. Gwapo Ang niya. original na gwapo Roy Empleo. Shoutout sa iyo dyan. Maayong gabi, sabi ni Ren Ruth TV. Ren Ruth TV, mayong gabi ha. At aking Jerkas, Diane Scott, mayong gabi ha. Ayan, sexy ha. Sexy siya, aning Tata Boy. Ay, grabe. Wala, igdang lagi po, Bro Lodi, mo na kailangan magpakita tayo. Magpakita tayo. Nanagid siya. Nanagid mi ron sa Kalawakan, guys. Nakita na mga stars diri, oh. Ang brightest stars diri sa taas, ang atong King of Premier, founder of Atot Nation, Tata Boy Chavez. Brightest among all the stars. Bro Lodi, alam mo, di ka ako nakasupport kanina, best. Friday. Kahapon, pumunta tayo, eh. Tayo, Andun yes. tayo. Tayo pala, oh. Oo. Yun, napunta pala tayo. Yan, kalimutan ko. Yun nga. Dahil dyan, kakanta si Bro Lodi. Bro Lodi. Nabudol siya. Siya wala yung kakanta. Atikas ko. Ayan, busy yan si Atikas eh. Hindi yan Yes. sa... Grabe. Sa kabisi ni Atikas, no? Si Atikas, ni Ate Marian, ni drop 5 pagyapon si Ate Marian. Thank you so much, Ate Marian, sa pagtambay. Yes, pagtambay. Yan. Yan. Best friend na mag-share ako kadiyot, best friend. Yes, best friend. Best friend, okay ragkuan kanang taud-taud mag-mute sa ako ha. Kay manghipos-hipos ako kadali. Kakanta po si best kanila. Manghipos-hipos ako best friend ha kamo pay pag-abot actually nako gani ha. Sige, Gikan ko nila ni Cleo. magpakanta-kanta na ko dire. Sige. Thank you. Mute ako ha, mute. Sige. Ayaw bro guys, ang ating host ngayon gabi ay may gagawin lang samantala. At dahil dyan tayo po ay Wailingaw. Okay. Kakanta po ako. Bahala kayo dyan. Bahala nandyan si Bro Lodi.
Roy and Playo, akyat ka dito. Akyat kayo dito, guys. Sandali magbaba ako ng... Matapos ng lahat, ako'y nahirapan. Laman ko. Idol Labs Pakusgi. Ay, lang. Murag nagkuan siya, feedback siya, Idol Labs. Ayan, mega love shoutout nga po pala dyan sa aking idol, host idol, Roy M. Playo. Shoutout. Hi Camilo Limit Vlog, shoutout sa aking lalabs Diane Scott, kinsa pa. Ate Marian, ang aking super love na Ate Marian. Ayan guys, ngayon po kakantan po tayo ng aking idol loves Tata Boy Chavez. Lalabs ko batang marama, wag ka nang magtampo dyan. Uy, akyat ka na dito lalabs. Love you lalabs. Mwah. Matapos ng lahat, ako'y hirapan. Kailangan mo ang aking kailangan. Naputol idol. Ang gusto Labs. sa nag-iibang mundo Wa na nakaging na guys. na wala. Kajot lang guys ha, nakaging pa man ni. Hala, ako abang phone ang nakaging. Na lahat para sa ating iniitan. Nagbago ng hangarin kahit wala na tayo at masakit sa puso. Hindi nawawala mga alaala at hindi nagbabago ang gusto ng puso ko. Wala nang nahanapin pa, di pag-ibig. May iwatang natakbo mula sa una pang tagpo. Mananatili ko at hindi magbabago. At shoutout kay Bro Lodi, Roy Leo. Ginawa ko na lahat para sa akin. Ngunit iba pa rin ang nangyari. Walang atalo sa nagdinanas ko. Nais na ika'y mapasa akin muli at hindi nagbabago ang gusto ng puso ko. Wala nang hahanapin pa kundi pag-ibig mo. May hiwagang natakbo mula sa una pang tagpo. Mananatili ko at hindi magbabago. Kahit malayo na malapit na rin sa aking puso. At hindi nagbabago ang gusto ng puso ko. Wala nang hahanapin pa kundi pag-ibig mo. May hiwagang natakbo mula sa una pang tagpo. Mananatili ko, mananatili ko, mananatili ko at hindi magbabago.
magbabago. Ayan guys, grabe naman talaga. Hindi talaga magbabag. Idol loves ko. Murag na feedback siya. Ay, sorry, ito lang. Okay ra. Oh, yun. Oh, thank you so much. At O, diba, wala na guys? talaga akong hiya, Idol Labs. Pang Para intro. Intro pa lang yan, guys, ha? Naana siya pinakurog-kurog sa iyang tingog, guys, nga karang kuan. Pero Idol Labs, ang ako ang ipangutana nimo, kamusta naman ang lagay ron? Kamusta ang lagay nimo diha karon? Sabi, Idol Labs. Tagalog ni guys, at Tagalog ni Idol Labs, sa basing ayuha pag Nagwitik-witik. Parang DYC part 1. Nahiya naman ako kay Hindi. TC Roy. TC hindi mo out. talaga sinagot kanina, kaya ngayon ayusin mo yan. Nagwitik-witik, Idol Labs, ang mga kalagayan natin. Okay. Mm. Okay, thank you. Diba? Ayun. Kaya, Idol Labs, kumusta na ang Unsa? ating Ayun. bugdo? Kumusta na ang bugdo na to, diha? Ang atong pamugdo karon murag kuan siya. Hayahay ra kayo. Ang kahimtang Idol Labs. Ayan, Kuan siya. Hayahay kayong kahimtang sa kuang at least pamugdo karon. ginhawa na, Idol Labs. No? Kaginhawa na jud siya in tawon, Idol Labs. Kay nakapahuway naman. Ganiya nga ganiya kay kapahuway-huway man sa pamugdo na. Nagamit ba kayo? Overuse ng mga duha na to. Grabe po dan. Kuan ra siya. Wala po siya nagamit, Idol Labs. Kay kanang kuan man. Oo, di ay Idol Labs, no? O naghuwat ra ni siya na Sariling sikap lang pala yung ginawa mo, Idol Labs ko. Unsa? Parang sariling sikap na lang yung pambugdo na to. Ana jud Idol Labs. Unya unsa man po nag-imuha dira? Ay kung ingna nga naa di ay lain na dihang gikuan. Niwitik-witikan. Abi na ko. Ay na po, Idol Labs na. Na po ng mga kaila diri. Uy, unsa man Idol Labs oy. Kanang kuan Idol Labs oy. Huwata na lang jud ang kanang kuan, ang kanang Ito yung 10 mga daliri. Abi ni mo Idol Labs, murag spice jud ta na Idol Labs kay murag mga sariling sikap. Murag appear tayo day ana Appear Idol Labs. tayo Idol Labs pagdating ana kay kanang di ta pwedeng makasala. May nang mga kamot na lang nato tong pakasad-on no, sa tanan ng mga gipangbuhat nato. Dili lang sa laing tao. Ano kay Unsa? Ano ba yung sa akala mo, bro Lodi, Batang Marama, yung pinag-usapan namin? Ha? Ano ba? Parang di ata tayo nagkatagpo. Nagkatagpo talaga. Iba ata yung iniisip ng ating bro Lodi. Pwede bang aakyat siya at makasama natin dito, Idol Labs, ang ating bro Pwede Lodi? yan Idol Labs. Hashtag TIS, the Ay, pwede. influencers. Na Masay mo so, ni Kuan, Idol Roy and Play. Lian G. Barbersary ka IF na ito. Na lang ko laing guest sa day slot na akong gi-offer ni mo. I have been waiting sa imong reply but I guess busy. Hala, sorry ko ayo. Patay na jud ko ani. Oh Hala, my sorry ka. God. Sorry kayo, ala, oy. Maulaw man ta ang isang Roy and Play yun. Wala gi-replyan ni Bug. Naunsa naman ni, uy. Pakaulaw naman jud ko ani kay sa kalibutan, guys, uy. Pakihapak good ko Idol Love sila na ulaw ko ni Idol Labs, alam mo ulaw. naman na pwede naman nating pag-usapan. Pwede yung pag-usapan. Mag-PM ka na, Idol Labs. Oo. Hala, oy. Naulaw ko ni Kuan. Host Idol. No? Oh my God. Napaka-busy din naman ni Idol Labs. Pero, hayaan mo, Idol Labs, replyan mo na agad-agad. Kay Bob, kagabi, Idol Labs ha. Kung may oras ka ano, oo. Yes, may oras Kung ka. ano, naapod ko yung ka-istorya nga lain kay kanang katugog Idol Labs, kay baw na ka kung unsang rason. Oo, kaya Idol Labs, pwede ko ni mo tabangan Idol Labs pang kanang pa-explain. Yes, alam ko naman na Naulaw ko ni Gusto host Roy host Empleo Idol. at alam kong maintindihan ka niya. O, di ba? Maintindihan ka niya. At talagang happy din ako, Idol, at natapos na din yung natapos talaga. Sabi ni yun. mo Idol Labs, nakulbaan ba po ko na sa kuha ha? Kay sana lang na, no? Sige, Nandito o lang sige kami. ka ng Nandito lang kami. host Idol, sige panguan ng usa dira ha, pangita lang sa diraglain ha, kay unsa man po ni noon ay nagkabuang-buang naman ni Hinoon ako ang kuan.
Ayan, Idol Labs, pasig napakadiray gusto pwedeng kantahon. Kung Yes, ni, mute mo na mi kasi is PG. Wag ka dyan, Lalabs, batang marama. Yan naman yung ano, yung dirty question nga, yung lagi mong inaabangan doon kay Boss Idol Vancouver Guy Studio. Yung mga, anong gusto mo? Nakatihaya or tihaya, nakadapa talaga. Ano na ba yung mga awitin natin na pwede nating awitin? Idol Labs, ikaw na naman. Mangita pa pud ko, Idol Labs. Wala pa man po ko kahanda kung ang pwede kantahon. Mhm. Ayan, oh. Hindi ako nakasupport kay CC Outrun DYC. Idol at bale, naka-play lang siya dito. Naka-play lang siya. Mm-mm. Oo, naka-play lang. Anong kakantahin At natin? hindi magbabago. Never. Ito na lang. Ay. Isipin na lang natin na walang nakikinig, guys. Hirap ba di ko marunong? Sa tuwing tayo'y magkakalayo, hindi matahimik ang puso ko. Bawat sandali hanap kita, di mapagaling hanggang muling pagpilihan. Dahil ika'y nakita na, labis-labis ang tuwang nadarama. Mag-islan lamang ang islan ng iyong mata. Kahit ano pa ay kakayanin ko na. Basta't kasama kita, lahat magagawa. Lahat ay maiaalay sa'yo. Basta't kasama kita, walang kailangan pa. Wala nang hanapin pa. Basta kasama kita. Bata boy, Chavez, naigo naman ko sa iyong iinom direte. Hahaha, di na maklaro niya ako. Pag-istorya, maulaw ko niyo. Ala, nagbubugubog na si Bro Rudy. Sana ay ikaw na ang siyang mananaling kasama ko. Dahil kung ika'y nawawala, pati lahat sa buhay ko'y di maglaho. Basta kasama kita, lahat magagawa. Lahat ay maiaalay sa'yo. Basta kasama kita, walang kailangan pa. Wala nang hanapin pa. Basta kasama kita. Ano? Lolo, bakal para bata.
bagay sa'yo. Oh, kasama kita, walang kailangan pa. Basta kasama kita. Walang kailangan pa. Basta kasama kita. Oh, di. Ay, Brad. No, nakainom na din, nagtagay-tagay, didiri si Kuan. Tagay siya. Oh, medyo tipsy-tipsy na rin. Tipsy na siya. Pero pwede gahapon ka sa ka-Idol Loves. Ay, kita-kita rabitaw diri duha at kita rabitaw diri upat no niya. Napos sila ni Kuan, lalabs Yan, gasagay. Idol. Bakit ngayon ka lang? Oh my God, sige Idol Loves. Tantayin natin yan. Bakit ngayon ka lang Idol Loves ko? Ha? Bakit ngayon ka lang? Yun no. Bakit ngayon kung kailan ka aking puso'y Nanay Lai. meron ng labi? Sana'y malaman ko na darating ka sa buhay ko. Di sana'y naging Unta naghuwat ka. ikaw sana Ikaw sana ang aking yakap-yakap. ang iyong kamay lang. Iyong kamay lagi ang aking hawak. At hindi kanya, At hindi kanya, bakit ngayon bakit ngayon ka lang ating sa buhay dumating sa buhay ko. Pilit ka na buksan sarado ko ang aking puso. ay nararapat sa akin. At siya ba'y At siya ba'y limutin? dapat limutin? Nais ang naman Nais malaman ngayon bakit ngayon ka lang dumating. Idol Loves ko, bakit ngayon ka lang? Kaya nga Idol Loves eh, no? Sayang tayo ba? Asa man ka sa una Idol Loves. Tingnan ko Idol Loves, asa man ka sa una. Asa ka sa una, Idol Loves? Ambot ka. Sige na Idol Loves. Iyong kamay lang. Iyong kamay lagi ang aking kanay. Kanya, At hindi kanya. kanya, bakit ngayon? Bakit ngayon ka lang Mating sa buhay mo. dumating sa buhay pilit ka na buksan Sarado ko. at sa puso. Best friend. Ikaw ba Yes, best friend. nararapat na akin Sabay, at siya lang. panawag ay dulang. Nais ko, Nais malaman bakit ngayon? bakit ngayon ka lang. Bakit ngayon? Bakit ngayon ka lang Sa dumating sa buhay mo? Pilit ka na buksan sarado ko. ang aking puso. Ikaw ba ay nararapat
dapat sa akin. Dapat ko lang limutin. Dapat mo Nais ko pa nais malaman. ngayon. Bakit ngayon sa'yo? Dumating. Uy, naana si host idol, Roy and Cleo. It's Oh my God. Bakit ngayon na dumating? Ang malakasang shoutout sa ating idol Bakit bro, ngayon Roy lang M. dumating? Cleo. Yes. Grabe. Banha ba ng messenger, oy? O, diba? Banha ko no kayong messenger ni mo, idol loves ko. Kustilon ko ng tigol ni mo ron. Adre, nagsamok-samok ha? Welcome na natin ang ating bro Lodi. Yes. Isa. Yes. Good evening. Ayan guys, ipinapakilala po namin ngayon. ikaw, idol loves mo. Guys, Ayan, meron po tayong bigating bisita, guys. Yes. Walang Sana iba. naman. At sana na Guys. may magpapakita yan ngayon. Oo. Yeah. At dapat ang Bro, babae lang yung nakainom hindi naman ko, bro, magpapakita. Kita ko, nagtagay-tagay na si bro Lodi. Uy, ni-appeal siya. Agree. Idol love ko. Timing yun. Appeal Magitagay siya. Kabantay mo ko ni Tata Boy. Kabantay ko ni Tata Boy na basta mag-Doms Biyahero live stream gani kay Mag-inom siya, no? Mag-inom sa gini siya. So, Oo. murag ako may kuan ani murag ako alaot ani ba kay murag siya good na kayo ang iyang dating niya ako kay murag uwaw pa ana ba. O, diba? At least, baga na tagnawang ako ba, baga na ba? Imagine na, tingkang tagid ko, tungod lang yun aning akong SMB. Ay kung wala ni Diba? Pila na kabuk imong nainom diha, idol loves. Ano, ni kuan naman jud siya. Murag ni strong naman jud ka diha. Strong. Oh, yun, no, nagpakita Oh, ng kumusta din, ating ha? idol bro. Yun na nga, Ano bro. guys, nagpakita na jud ang Ay bro, bigating bro, bisita. may gabi din na. Muna mag-yukasan taron ni Kuan Idol bro. Lagi na naman sa balay. Murag wala lagi kay sanina ron. Alo, murag wala sanina. Agree. Nag-init na yun ang kagabihon ni Roy M. Cleo ron. Ay. Magbuka pa po diri kay murag Ay, idol loves. Ay, Di kay paging kung si Tata Boy manggani, pakita sa siyang kuan, siyang kalawasan. Aw, hanto na po ko diri na pod, bro. Diri na kasi ko kutob. kalawasan. Yun no, mga idol. Yun. Wala guys. Bro. Oy, lalabs batang marama ayaw na dirag pagkuan-kuan ba. Ali na diri. Akyat na diri lalabs. Ali na diri ba. Kumusta na Bro idol? HD, kumusta imuhang schedule di sa imong trabaho, bro? Mhm. Ga-adjust pa ko sa bagong schedule kay graveyard shift na pud ko ron. So tulog og buntag, mata og gabi so Sabi na ko kanang Murag nakaget ko na idol loves ko. Kani jud si idol loves no kay lahi jud ni iyahang kuan no. katawa lang ako. Tumbukon. Lahi jud kay itumbok. Lagi murag lahi gyud kanunay ang pasabot ni kuno ni Tata Boy, no? Bro, Oh, Lodi, yung lahi na best siya. friend nga, tulog sa buntag, mata sa gabi. Sabi ko, ay, mura mag Oo, awara. Nagkailain ako ang night shift nga. Teka, murag kita natin kung mag-t-shirt tingalo, teka, mabalik lang ko ba? Balik. Adi ba? Ayun, Lalabs siya batang marama. Ali na diri lalabs batang marama ba? No? Asa mahugas ako kadali ha. Ayun sa'yo, gas. Hugas mo plato. Baguro siguro na human. Oy, idol loves, di ba nawala siya ganiha? Mao siguro to hugasan niya siguro. Oo, unsa man na Murag naglalagi. parehas sa idol loves pero may og huna-huna, no? Ganiha sad. Grabe. Kanya idol loves, na pa kay kanta diha, na pa ba diray balon or unsa ba? Balon din. Ay kanang kargada kung baga, na ay kargada, na dako pag kargada ron ang ako ang idol loves. Tulpan na sad ko ni Madam Beng Carbonell. So, parang di ba nakakatuwa kasi daming nag-support sa Idol Labs at isa ka na dyan, Idol Labs ko. Alam kong Sus idol loves, basta kadikit ko, imuha ba ning kuan basta kadikit ko matik yan. Matik. Ayun dyan, Idol Labs. Ito yung song natin sa lahat ng mga Ay! Vision Walkout. Hashtag walang iwanan. Yes, hashtag walang iwanan. Lord sa'yo at ay bigat ng iyong pinadala.
Bakit di ko masasabihin? Maghihirap ko'y nadarama ko. Narito ang magmahal ko. Mamay, kailan man ang kaibigan, laging tapat sa'yo. At kung kailangan mo sa oras ng iyong basta ang kailangan mo sa sandali mo lang ang lahat. Gusto ay luminis, kailan may sa sandali mo lang kayo na sunod Kuman na. Kuman na. Kuman na, Idol Love. Yes. Narito ang mga palit ko at ang mamay kailangan sa mayroon ang kaibigan laging tapat sa'yo. At kung kailangan mo sa oras ng iyong pag-iisa, nasaan mo ako ay lagi. Kung kailangan mo ako, sa paligid ko na ang lahat. Puso ay lamig, ilan ay imanatid. Sandali ay lahat mo ko. Ayan, best friend, ay mo. Pawais ko kaniyot, best friend. Sige, best friend. Karon mo kanta si Kuan, Super Idol na pod. Super Idol? Yes, Super Idol. I think it's your time to shine. Biliban ako ni Tata Boy. Eh? Oh, di ba? Mayo kayo, no? Kisama yung gipadungog-dungog. Kisama yung gipadungog ato Bro HD. Basig ka nang nasa iyong tapad siguro. Mula gido kaning gabugdo. Basta kasama kita, magbugdo dyan ni ato ang future Di, idol. oy, by the way, shout out sa kuang mga silingan na kuyog nako diri karon sa kung asa ko karon. Sila Ryan, si Marvin og si Peryong. Silang tulo akong kauban diri sa balay. Nagtagay mi diri sa Nagbay ragod. Mga kauban di ay ni. Ryan, Marvin, Host o si idol, Peryong, ha? shout out sa Si inyo. Peryong. Oh, Shout out ni Budiha, boss Peryong, Ryan, kinsa pang usta? Marvin. Si Marvin. Shout out Marvin, Yes, Ryan Marvin. ug Peryong. Ako mga silingan diri in town. Yes. Ayun. Mga gwapo daw na mga silingan. Guwapo, oy. Ipakita si atong yes, Super yes. Idol sa mga gwapo diha. Patanawa ta Bro? basig makasidlit ba? Ay, Makasidlit. Ako yaw kay ni mga itsura ani kay kuha man ni siya kanang mga moni ang mga bad boys of Lapu-Lapu. basig dili ra ba sidlit ba? Basig mo shower jud Kunya siya. kay kuan man sad ni si Super Idol kanang
Bad girl of Taiwan. Grabe. Ay, Uy, good girl, buyo ko. A good girl din si Super Idol. Oh, good girl ko sa Ano ako Taiwan. na mali nagpakita ni in town, nag-t-shirt na hinuon ko, ako na hinuon nagpakita ni si O, Tatapoy pakita wala na mo, na. bakit mo kanta na ko? Lain na, uy. Ako na lang mutago na lang Idol ko, love eh. ko, pakita na dira, idol love ko. Wala biya ko'y Pakita na kuan. tayo. Oy, Tataboy, mangluod jud ko nimo ani ba? Hello, Kay wala hello. jud ko nimo Pabuhatan gibuhi na to og siya, kuan idol bro, loves ko. avatar. Avatar. Oh, kanila Avatar. mag-uniform gid ta ani. Para uniform sa. Ito, tagay po og avatar in town. Oy, ikaw ba? Others kay ka. Gay kay Lodi, share ng ano mo, pinaka mamalakasang picture mo. Sige, ako yatag nimo bro. Kato iyahang kuan. Sige, sige. Ikaw na lang pili sa imong picture, Tagay, idol, kay tagay. para magpabuhat ka. Tagay. Grabe. Sa sunod ko tiwas diri kay kuan na kanang usa ka long neck na primera. Ala, Yeah. uy, long neck. Uy, Grabe Gitiran talaga. nyo niya. Kasi gitiran nyo diya, bro Lodi. Primera na long neck. Wow, long neck. Oo. Walay bahal-bahal diya. Wala. Di bahal. Teka bro. Uy, na pinkish naman si best friend, murag naka Hey, kuan na idol gani. loves ko, nag-pink na lagi ka. Ako tanawa ko do. Pinkish na. Alam, wala. Sana all. Naka-blush on ka Sana karon, all. best friend? Naka-ilan Naka-blush ka na, idol. Oh, ito lang to. Nag-blush. Ako lang. Nag-blush on. Idol, Actually bro, ang usa sa kong kuyog diri bro kay kuan siya bro kanang talented po kani siya na hairstylist bro, si Marvin Aklan. Wow. Wow. Oh. Yes bro. Muna itsura niya bro, si Marvin. Hello, sir. Hello. Shout out, sir. Shout out. shout out Sir Marvin. Naay. Sa Bani. Yan. Ayan. Yes. Hi. Okay. Muna bro, Okay. muna kong amigo na kuan, bagitan kay na hairstylist. Oo, asam na siya na. Ayos. Kuan. Diri sa Cebu bro, so if ever man gani naman siya Facebook page, if ever man gani na magpaputol, magpatupi, magpa-hair color, pwede na jud kayo na mo contact sa iyahang Facebook page, ana siya. I think K&M man to bro, no? KM K&M. Yan. Barber Aklan. KM Barber Aklan. I think mo na siya ang Facebook page bro. Yes bro. Pasensya kay bro, murag wadyo ko nakapang-ahit bro. Muahit ra magko bro basta online tambayan reboot na day. Tuesday and Friday, the rest of the days hindi ko mag-ahit. Makita mo hang kuan. Di man makita, bro? Dili. Wala Oh, ba? murag- kuan? Murag Wala feel ba, ko bro? murag ngit-ngit pud kay ko karon. Nya murag lihok kay akong kamera. Pasensya kay bro. Ningon jud ko yung ganihan na di ko na magpakita kay tagod nakainom nako. Kaya gihapon sa atong idol bro, best friend, Di no? man halata na nakainom kuan. Oo. Formal pa man gihapon kaayog kuan. Dito. Postura, di Formal ba gyapon idol loves kayo? ko? So murag Formal kanang wala pa kaayo. ni gawas ang pagkabastusin. Yes. Pwede pagawas na nakarandan mintras sayo Hoy, sayo pagkawas pa. ah. na, ron. Ay, suspended ko mahagit in town Leon J. Barbero. Agree. Ayan. Sana. Nagkararar ba ko in town diri sa taas, no? Bro Lodi. Roy and Playo. Yes bro. Bro, nagkuan man ko bro, nag-iPad ra ko or what I mean kanina nag-tablet lang. So wala ko nag-laptop. What tay problema diri? What ay Nya, unsa may kanta ko ang chorus lang. Piliton jud. bisag unsap bisag pag Pag-play diha, best friend, og katong sing-along ni mo, best friend. Dili pwede bro, oy, murag bati man tingali paminaon. pwede naman good balag dili magkuan, di magsingkuran. Di ba sige Mamilit ba? jud ba, mamilit jud. Dili na nasusunod mo sa ka diri si idol Ayun no. na pakanta kay niya di na mo sa kapuhon. Lumatagan mo Teka gani. bro. Ako lang tarong lang akong camera bro para dili kay kanang lihok bro. Lo- Lolo. Ay, Lihok. Ako pasabot kay luhag. Luhag Ah, na bro nya Na wala. doble man Oh. ko ingon ang luhag di ay. Oh my God. Grabe ha, oy. Tarunga ba kay? I think Pasensya kayo eh. nandito na ang mga Okay ra ba ha? Ala. Idol. Under attack na ta. yes, parang nandito na ang ating ka-team lipat, no? Bigyan natin sila ng jacket, best friend. The merge, yes, mga The ka-merge. merge is in the Oh yes, house. kasi ano na 10:47 na. So baka ano. So, I think mga 11 siguro or nag-start na sila atake diri. I think nagsugod na sila kay Team BC doon eh. BC. Inday Phnom Riza Penh. Dolny Gaming, shout out. Ayan, Chulin Francis Vlog. Yan, sila, maya. Ate Marian ha, salamat kaayo ha, naadjud ka pero Alam ba Yes, niya, Ate Marian.
Unsa Idol Love? Alam niya, tikas kanina yung guest. Oo, ngayon niya lang na-open Idol Loves, pero inano niya na, nag-reply na siya, nagpasa na siya sa kuag-kuan. Then, si Mm. Nahilom na. Hello mga host, ayan, no? Nagtatag sa jacket nila, best friend. Nakita ko rin yan si, Yes. si Colin yung... Inday Riza Dolny Gaming Idol Loves from Inday Puyaters. Riza, Yan Idol Loves, kasamahan namin yun sa Team Puyaters. Oo. Team Nila Kuya. Lloyd the Great, sila CC Loves kuan, Ella W, sila CC Loves. Mm. Tugnaw man Dali lang, saglit. Nangurog na ako ang kuan diri guys. Tugnaw na kay stanan oy. At dahil dyan, kakanta na ang aking super idol, Doms Biahero. Super idol? Super idol? Asa naman ka diha? Ay, nag-mute pa man sila oy. Mukhang tali si Doms. Alam, very good. Grabe. Makanta na siya. Sige, Doms. Hello, Sige hello. ba na ko ni Doms? Igawas sa ang confidence si Doms. Sa una ba, di gini magpakita. Oh, hilom-hilom rin man na siya sa una. Chinese Jones, Lagi ba? ayan na mga Team Hi, Yam. Thank you so Thank you much. so much, guys. Ayan, atake na jud ni tinuod Super Idol og Idol Loves og Idol Roy. Naanay mo atake sa to ang kuan karon mo thumbs up og mo pabilin. Maraming Wow. salamat sa patamsak niyan. Yes. Ay, by thank the you way, so Tata much Boy. din, ha. Yes, bro, Lodi. That's. Mm-mm. Oh, kita ko sa post ni Daisy bro ba kani atong Bisaya na YouTuber gani bro niya. Yes, I think they had their recent Christmas party and I was looking for your picture. I was looking for the picture na naaka kay ikaw man di ay ang nag-sponsor silahang lechon. Lechon. Pero were you able to attend their event? Wala kay kanang nakatugo. Oh, nakatug ka. Yes, nakatugo tapos pag mata na ako, nahuman na Gabi siya. na. Oo, so wala. Okay. Oo, kay kanang grabe gyud na sila ka supportive na ako. Actually mo gyud na akong home team diri sa Cebu kanang Bisaya Okay. Club. Yes, Yeah. founder si Margaret ang akong in-law kay Chavez man sad na ang iyahang bana. O naunay sa group. Ayan. Okay. Yeah. I was actually looking for the picture again bro na naaka pero ay wala man si Tata Boy. So I think this is the only time na nakapangutana jud ko nimo kay kumo chat po ko nimo busy man po kay ka di man ka maka-reply. So my name is Dicho na lang pangutana. Mo-reply na ko. No bro, I totally understand bro kay busy jud kay ka bro, honestly grabe kasabot jud ko ana bro. Ayan o. Naulaw ra ba ko? Naulaw ko nimo Idol Roy. Sorry kaayo. Sorry Okay ra kaayo. gyud Leon. Oy, kasabot jud ko because you are there in Taiwan biya niya. Busy ka, nakay trabaho niya. Ako biya nabantayan ba sa gabi, dili na ka pwede magpakita sa imong camera or di na ka pwede Yes, tama. So, mo na lang to ang ako ang gi-conclude na di na gyud siya tingali Salamat pwede kayo. basta gabi ba. Salamat Di siya jud pwede na kaayo. makitaan gyud siya. Yes, So nakasabot thank jud ko. you kay sa May problema. pagsabot ha. Yeah. Idol. So, lahi na lang ako nakuha, lahi na lang ako ang na-invite Sige. taga Sibura pod. Yes. Ayan, salamat kay pero mo-suporta na ko, promise na jud ako nimo. Gabi na ako May problema, i-explain nimo. oy. Ako arang ipasa nimo hako sa kuan lang messenger lang nako ipakuan. Sige. Lali channel, maraming salamat talaga sa pagpunta ha from team saan ba si Emotion. Emotion. Si Diane Scott, si Diane Scott, gani believe ko ni Diane Scott kay every time na mag-online tambayan, ever since na nag-guest na ko si Tata Boy, kay naagid siya mo watch yun si Diane Scott, si believe ko ni Diane Scott. Thank you so much sa inyong suporta. Pinsan ni Idol Loves. Ayan. Yeah. Si Mon kay nakaset na mong schedule na mo guest po siya sa online tambayan. Yes, Yun, no? na may ana tong Thursday Idol Loves no. Doms, kano sa mga ka-Doms? Pwede na ka-Doms? Pwede ka na ko ma-invite, Doms? Lain na ko na ni Doms, oy. Ikaw may pinaka-original unta sa tanan? Ikaw may dili hinuon ako mag-original. Mura ka na. Kanya siya pa hinuon ng mauwahin, no? Grabe. Kasi ba? Graveyard shift mang corona timing yun hinoon. O sabag, oy bro, ihatag na kasi mo ang schedule sa mo graveyard shift ha. Ayaw, ay kalimot na nihatag kasi mo schedule. So, ako nung tan-aon, ako i-review ang imong schedule para kung pwede mag-pre-recorded shoot ta
Onya, Ah. ako na lang mo live para mag-greet sa mga viewers para good bro na kay Ay, para wow. na-adjust Ay, schedule grabe. ni Ay, Doms Biyahera. Ay, magduman Oo. lang ni Super Idol Lian J. Pohon, mag-pre-recorded kuan lang ta. Dungan. Okay na nila yan. Pwede. Ay, Oo. Pero kung okay na jud kayo bisag hapon, mag-pre-recorded shoot lang ta. And then ako Pwede Bro, kay ako na lang mo hapon. live. yan daw sila bro Lodi ng purma nga na. Nag-avatar. Pwede. Avatar lagi hapon, paita. Talaga hapon. Ang Wala. segment kay Wala. title kay kuan, Igabi man kay naman si Idol Lab. interview with the avatar. Interview with the Patay. Avatar. Muna yung title na to sa tuwang show, Interview with the Avatars. Yes. Di ba? Napaka-high-tech. Kuyugo na lang po na to si Idol Labs para upat na dito. Oo. Why problema? Ikaw Si, guys, si Tata Boy Ano na lang. atong i-live. Si Tata Boy atong i-live. Oh, siya And then pang si Doms live. ug si Leyan mo atong Mauni i-recorded. avatar mi. Sige, pwede. Wala Okay. dyan problema. Oo, Hapon pwede. tayo Oo, kung maging ba? ana. Pwede, yeah, sige. pwede kayo. Go, What time go ka ko, pwede, ana. Leyan? What time ka usually pwede? Port ko, ana. Ako Tuesday o Thursday, pwede ko kayo hapon. Mga what Mauna time? ako Mga adyan 3 o'clock. Pwede kayo. Tuesday, Pero si Thursday. Doms, ang pwede- problema, kung pwede ba siya alas 3 sa hapon? Pwede ra kung Oh, mamata na. pwede. Tumpak kayo day sa hapon. Oo. Anyway, 1 hour man na siya. Kumbaga si Tata Boy, wala later na ako problema. siya ma-interact, ini kagabi pero si Leyan o si Doms, ini kahapon ni mag-interact. Mag-recorded pwede. shoot ni. Oo. Pwede. Sige, bantay ha. Teka. Sure na kayo. Kuan na. Oh, teka. Sure na Teka. ako. Sige. Shoutout pala kay Inday Risa Dolly Gaming. Yes. Children Fuentes Vlog. Sa ba nang Sige. Chinese Drones. Sis Outran si Purple at saka Listening lang kay mga Jenny idol Chano. while doing Shoutout. my report. Shout out din sa akong lalabs batang marama ha. Ay, kuan na dira lalabs. Ipatawaran ako in tawag. Patawa ka. Option DYC Purple CC. Sala. Thank you so much CC sa pag-appeal sa mga karon, Diri. Yes, thank you so much, sis. Outran si Purple. 11 pa man good idol labs mahuman. Yes, hapit na. Hapit na Wow. kaayo. 5 minutes. Ayan. So, kailan ba yun? Oy, idol loves excited na ko tulutan ka buok magkuyog. Upat ta kuyog Yun. nito ay. Pero wala na ko yabot sa interview Kamu na ang interview ho. Ay, idol love. Yes. Si Tata Boy, igo na lang may mag-interact. Mag-host na Oh, lang. interact na lang, Host oh. na lang. Yes. Away problema. Ako lang i-check ako ang schedule Yes. Interview with the Avatar Nation. Paita. Busy now the merch thing. Idol love. Ay, super idol. Bagay, dyan kita magkuyog. Kay Perme man tang abat. Oh, mga mga Avatar man abat. yun ta. Mga abat, mang good me. Okay. Mo na mag-avatar mi per. Mukurog among tuhod ug interviewon bito nga makita mi. May kay mo kay kurog ra imong to. Dako kay mo sidlit. Okay. Kaon na lang ni. Team DC Phenomenal The Merge. Thank you. Oh my God! Nandito na sila. Marno. Million is in the house. Congratulations pala kasi. Nagbigay tayo ng mga jacket sa mga bagong pasok. Madam Yes. Marnogs ko ang aking madam na bugdo-bugdo all the way Idol from Labs, yun yung Japan. channel niya kahapon. Yes, idol love. Oh, congratulations, Marnogs. Congratulations. Yan ah. At guys, yung bugdo squad ko guys, papalitan ko na po. Alam na yan ni Bugdo Super Republic. Idol Jack. Yes. Yes. Bugdo Bugdo Republic na Republic. tayo guys. Ano? At maraming salamat talaga kay CC Labs ko Outran DYC na talagang gumawa ng aking Yang anong tawag nun? Logo. Ko na Bugdo Republic. Salamat kay CC Labs ko Outran DYC. I love you CC. O Hey guys. kuan diha, ha? Yes. What if yes. What if na mag-special New Year episode ta? Wow. Pwede. Wow, grabe. Pangmalakasan. Pwede. What do you think? Pang malaka. Kumbaga ang Basta mga lakas kayo sa hashtag #AtatNation mo ako makuyog. Okay ra Hindi, ninyo. kasama si Supermoon. Eh di kung malakas Oh, kasama Superman. si Superman kasi Oo, mga kaming apat admin. kasi yung Oh, admin May doon. problema, okay ra jud kayo. Kaso lang si Supermoon Kay live Sarah na siya. 49. Okay Oh, lang yun. live na. Kay human Bali, naman sila. Pwede kami duha makikuan gud mi sa Kuan na lang. Interact. Oo. Interact na lang. Interaction. Shout out So kay mag-set lang niya tag schedule ani na
mag-recording ta probably mga December 30 if it's okay with you. December 30 Yes, sa pwede, hapon. pwede. Pwede. Kay December Ah, 31 sabi magod. na mo, ni Juan, Busy na tayo sa preparation sa New Year. Oo nga, no? Actually, Ang ang 30 Yeah. pinamilakaw sa kumparis, ana. Ano Anniversary pinakaw? mo ba? Okay. Oo. Okay. Sayang. Okay. So, if that is the case, okay ra mo Tuesday sa hapon. Ay, Tuesday. Pwede ko kaya na. Kay Ah, Tuesday, pwede. Thursday ra ako ang free na kuan. No. Tuesday, Thursday ako ang free na kanang kuan sa hapon. Alas 2 hangtod gabi Sige. na ako ano. Okay, sige. love you, host Tata Boy Chavez. I love you too. Species 21. Sige. Yun, A no? pre-recorded shoot Tuesday. with One, shout out. Leyan and Aliana Vlog. Doms. Yep. Diba? Alnia Yan, vlog. thank you. Oh my God, love shout out. Dito. Vlog. Species So, is it 21 okay with you lalab if ko. 2 o'clock p.m.? Oh, pwede. Oh, pwede. Kay Yeah, kailan? maybe atong call time, atong call time is 2:30 and then we can start at 3 o'clock p.m. Okay ra ninyo? Para Oh, dili pod pwede. kaayo kanang galing sayo kayo ang pagputol sa katulog ni Doms. Ay, di okay ra. Uy, wala problema. Mga lalabs ko yung idol Tata Boy Chavez, Dons Behero, idol, lalabs ko, Leon J. Barbero. Yes, Yun, amazing. no? Roy M. Chill Dominguez, guwapa. Hala. Shout out. Thank you so much. Lalab ko, Naset chill. Wow. naset na gyud We have nato, naset na 22 gyud million nato ang viewers ato na, ang best friend. special episode. Like Yes. Yay! Thank you so much, so ha. excited. Idol. Dito lang pala Oy, natin. Dito lang pala maano, Ayan, no? ni Ben Market. Carbonell sa LS ko rin ginawa yung parang Shout out kay Ayan, nandito na din si Wow. Dems Dems Just from Just T-Motion. Thank you so from T-Motion. much. just bro. Ano, shout out. Wow. Double A We World have 2020. 20 Shout million out. viewers. Sige, shout out sa mga co-host ha. Yan, Bisaya di ay ni Diri tanan. Yes, Bisaya ni Diri. Yes, mga bisdak ni Diri. Yes. Is World 2020. Shout out sa iyo. Yan. Yes. Grabe, 28 million viewers na tabis friend. Yes, we have. Grabe. pagsugod na mag-inom bro. Thank you so much. Since Hindi mo kaya sabog daw, ibutang sa freezer. DYC Sol Purple. Motoda. Andyan din po from hashtag Atat Nation. Sol Motoda, shout out. Thank you. All the way Si from Labs ko. Si Labs Outran DYC Purple. Thank you talaga ha. At Thank you binigyan niyo talaga, kami ano, ng sis. slot dito para mapatamtakan at makapag-stay ng kahit konting We oras have para na 50 million thumbs up na. Grabe. Thank you so Swim much. Benz! Andito ang Grabe. aking dad Swim Benz. Ayan from hashtag Atat Swim Nation. Benz. naman dyan. Uy, Shout out din sa iyo. kita ka, best friend. Ha? Diba? May pakit. Na, mauwaw na ko mapakita. Naghanag viewers. Na din na magpakit. Oh my God. Idol loves. Kaibaw na ka-11 na. Mag-kidding na saglit lang. Yes, idol love. Ayan, Mag-ano sa Mama kay CC ha, out and po si Purple. Ayan, Sol Motoda, maraming salamat Sol ha. Swim Benz bro, thank you kayo bro ha. Nag-appeal siguro ni sila ay sa When appeal na sila even if off ta supposedly. Idol loves. Gibutang na ako dito ang kuan. Gibutang na ko ang link sa merch sa Yes, Atat thank you kayo, Nation Idol para Love. makasunod-sunod. Thank you kayo. Grabe. Thank you. Thank you so much guys. Mwah. Grabe. Ay, Beverly Z. You know, mega love shout out sa iyo dyan. Eve from Team Yam and DZ's phenomenal. You know. Yan, ka-hashtag Atat Nation natin from BB Girl Chill Dominguez. Ayan. You know. Chill Dominguez. Shout out. Guys, pakilala namin sa inyo guys ang aming ka-bro Lodi dito, si Roy Empleo. Meron po siyang online tambayan reboot every Tuesday and Friday po yan. At Yes. meron din siyang YouTube channel din. Ilapag ko yung channel ni ano. Yes, Bro, pag best friend. Roy Empleo. Yan. yung Thank you online so much. tambayan yung ilalapag ko, best friend. Tigatin nating co-host dito from ABS-CBN. Winner ka. Mawam sa tana bro eh. Ay, hindi naman ikauwaw yan. Kami mo'y grabe ka-honor. Thank you kayo, bro Lodi. Bitaw. Thank you kayo, bro. Eh. Nga, yung mo may gipansin bitaw ng mga kuan.
Sus, Yes, ginoo ko. Diyan alam mo, naman ko pagkatao, bro, eh. Hindi pa yan nakaakyat ng aking LS. Aabangan natin yung Oh, pag-akyat. yun. Mhm. Kabang-abang yan. Lagi, mauwaw ko sa LS ni Tata Boy, kay daghan kay mga bisita. Uy, ayo pag ana good kay pareha na ning mga tao diri pagkaron mga ri ay tanawa. Oh. Shout out to all. Sabi na aking ate Cass, ate Marian. Ayan. Murag ngit-ngit ko, bro. Noon sa man akong dagway dire, wala mo ko'y sugat. Dire na ko sa kilid ko dire, bro. It's like ngit-ngit ka bro, Lodi, gwapo lang din. Ay, ikaduha ra jud ko nimo in town, bro. Murag imuha ra bang dagway dire, bro, nagpuwa-puwa na ka din ha, bro. Mura na kag Nagpuwa. namuan na nimong dagway din ha, bro. Ito sa mong giinom din ha. Akong itlog diri bro, Lodi, namuwa na sad ni. Patay! Nasobraan na siya kalingkod, bro. Barog po din na in town, oy. Pahangin ni po na imong itlog din ha. Actually, wala ra mo koy gina-wear ron. Ako ra man gihayaan diha. Ay, murag i-off on ang camera, bro, before ka mo barog na, bro, ha? Lisod na basig mawala tas Lisod Eric. na. Ayan. Ano si Doms, murag nawagtang na magini siya, murag na napapa si Doms. Nag-kuhan siya, nag-shout out siya. Naglapag ko sa ibang channel, bro. Karong madikitan kanila sa kuan. Ay, Oh, I see. ilapag di ay pakay kuan sila o 20 size pakabuok na adiha. Ambot ani akong phone manggod. Kay diha manggod, ani kani akong phone na usa, dili ko maka-live chat. I don't know why ngano di ko ka-live chat ani ako ang phone. Pero sa usa ko ka phone, dili ko maka-live chat. Pero ako pangutana sa ako sa una katong ingon ka nga nag-message ka sa live chat pero wala kang appear. yeah, ambot ngano, bro, di ko ka-live chat. 31 million viewers diyan. Maraming salamat talaga. Maraming salamat. Yes. Amazing, Guys, amazing, sa mga amazing. hindi pa po nakadikit sa guys, mayroon pong nilalapag si Super Idol Doms Biyahero na link. Guys, baka naman po, dikitan nyo po, napakagaling po nito guys. Talaga naman. Yes, Aming idol, Roy Empleo. pagkadikit, Andito po siya ngayon sa taas. Salamat kayo. Sige, Idol Labs, Salamat ikaw kayo. muna yan. Sabihin mo muna yon. pagkadikit kumatik yan. Yes. Salamat kayo. Salamat. No, guys, suporta At na. dahil dyan, papakitaan niya ni Idol Labs ng kindat niya. Kindat ni Atat. Ay, Idol Labs, ay. pakitaan. Pakitaan mo, Idol Labs. Katubang kindat ni Atat ba? Kindat na apil bungot. Super chat. Wala yung super chat. Ay, wala yung super chat. Dapat. Paparamdam. Uy, paghulog daw niya kwarta Lian J para daw na ay super chat. Sige, Hindi sige. na ko super Hulugan chat tayo. diri. Boy Kids is in the house, brother. Brother Wow. Boy Kids. At a shout out sa Yeah, inyo. no? Boy Kibbs. Hungry Explorer, Idol Labs ko andito rin. Hungry Explorer, Boy Kibbs. Ito isa ha. Z-Neck. Z-Neck Ayan, no? from Team Yam. Thank you so much. Thank you. Team Motion in Motion. Thank you kayo, ha? Mark Kenneth. Young Team Motion. Yang In nga si Motion Kuan by na sa Team Mark Motion. Kenneth Yanga. Young. Yang. Hungry Meron Explorer. siyang pet. Maraming team to. At Pet lover yan. Pet lover. Si Mark. Si Kenneth. Mark Kenneth. Ayan, no? Yun, no? Sabi ni DZ Nick, dan na po, Roy Empleo. Yun, no? Oh, thank you guys. Thank you, Nick, So much. sa pagdikit sa ating co-host ngayon. Yes. Yes. MSD Vlog. Lalabs ko. Shout out from Team BZ. BZ. Yun, no? 64 million thumbs up. Grabe, thank you, guys. Wow, thank Thumbs up. Tos Luka in town me, guys. Ate Tuhugin mo na sila. Marian is naapagihapon si Ate Marian. Guys, Wow, tus thank you. lookin nyo naman guys para may ninja din si, maigking. si Sis Ganito. Outran DYC. Thank you, sis. Ganito na lang yan, Idol Labs ko. Oh. Guys, tusukin nyo na po ang ating co-host ngayon na si Idol Roy Empleo para muigking siya guys ha. Kanang muigking siya guys. Kanang gilukan siya ba? Oh, bitaw. Oh. Sa Sagittarius. Sagittarius. Wow, what a name, no? Sagita. Sagittarius. Uy, napakakuan no? Sagittarius? Ah, okay. Sagittarius. Napoy, species 21 ay ako ang lalabs. Kusog ba po ni Yes. mo kanta, Idol Labs ko? Ano dito? Wow, we have 32 million viewers, guys. Thank you so Wow, much. grabe. Hindi ako sanay sa maraming viewers, so thank you talaga sa guys. Sa Wow, hindi pag-drop by Hindi dito. sana yan ha. Pero Hindi ako kakanta yan sanay. mamaya.
Grabe. Ayun, dahil dyan, kakanta ha. Kakanta. Yes, syempre kakantahin ka. Kasi Kakantahan na hindi tayo ng nagpapis- ating super idol, Lian J. Barbero. Ayaw pag binuang diha ha kay kuan baya nagpadede ra ba o dire? Nagpadede. Oo. Live, Nagulit nagpadede ako. sa Taiwan, guys. Palakpakan natin ang ating Lian J. Barbero. Mga buhay. Uy, agi palakpakan tinod ni Idol Loves. Pag binuang dir Idol Loves. Kanta na idol love, pero kuha nila na itay ginabuhat nga makanta ka. Unsa man akong kantahon Idol Loves? Matud nila. Piliangan. Bitaw, Matud so nila, ye. Idol. Ha? Dito sa Oh, yeah. Oh, vlog ka. Sige. Kanta ba na ni Ate Wow, thank you Marian? so much, Jane Nick, for subscribing to my account. Gitiaw. Wow, thank you, Taga-taga thank na you. po siya giyawit. di ba? Gitiawa naman. Thank you kay Dom sa Kuan. imo gyud gi-post ako ang kuan online tambayan na kuan Ay, channel. matik Thank yan. you so much. Matik yan. Pagkadikit Thank you, ng thank you. aking Idol Loves as Super Idol, matik yan. Go, go. Oh, Oh, sige, sayaw, I can sayaw, actually Idol Loves. probably commit na karong Thursday I can join Tata Boy sa iyang live stream. Sige, I can Yes, actually you know. commit it. Thank you so much, Yeah, bro. yeah. Lodi, Roy, Playo. Yeah, okay ra jud kayo. Kaya naman ko'y pre-recorded shoot pod ni Ana. So dili na nako tangtangon ako ang kuan ako ang setup. So maka-join na gyud ko sa iya. Sige. Yun. Woo! Abangan natin yan, guys. Ayun. Idol Loves, andito ang iyong baby girl, si Chel Dominguez, ang baby Yes. girl ng aking Idol Loves. Yes, isang bola na. Baby girl. Si Guapa Chill Dominguez. Shout out Yes, to you dyan. napaka-supportive din yan. Lalabs Lian G. Barbero, nakahinumdum noon ko sa post mo na mayo pang uban bugdo ang wallet pero ako ang bugdo. Lahi ako ang bugdo. Bitaw sa bitaw ato si Idol Loves ato ay nagistorya mi ato niya ni kalit siya gingon nga Idol Loves na naa daw siya kanang kuan katong bugdo na kanang kuan. Share. Gi-share niya sa ako Kaya salamat Idol Loves ha. Kaya basta makakita ka daig bugdo ako daig mong mahinumdum. Idol Love, kita yung bugdo ganina, Idol Love. Agree. Idol Loves. Asa Idol man Loves sa na maglagot na ko na pusilon ko ng baba ni mo kanang alang-alahon jud Mukha niya, Idol Love. Pero bitaw Lian. Ha? Mangutan ako nimo Lian. Oh. Unsa di imong cup size? Ah, Oh Oy, my God, nice. Idol Loves. Si Idol Loves na lang pangutan palihog kay Baus. Ay, nahulog Masabot, na ng kamot ni best friend. My gosh. Kumot- Wala ni kumot- nigawas na ang tinuod, nigawas ng kamatuoran. O sige, Tata Boy, murag unsa man ana ka sa pag Idol Loves ko i-PM ni mo Idol Loves ayo pag-tester diri sa- istorya. Ay, Ginoo ko. Unsa man Uy, di ka sa NTRTV ani. Dyan, si Kimi 09, best friend, nandito. Oy, Kimi Una ng aking sisi all the way from Texas. King 09, thank you so much. Sana all bugdo ko, no? Si Ah, Chili sabi- Dominguez. Ate Marian. Ano? Kimi 09, May binababa po na link guys ha, si Super Idol guys. Baka naman po, dikitan po natin ang online tambayan reboot guys. Andito po. Actually, dili sa cup size good, bro, Lodi. Caldero Ha? Caldero size. Grabe nga, si Caldero Stars. Idol Loves. Dili pwede nga ang bagol na lang sa inyo hadra sa buhol ka nang sa kalamay. Tata Boy, murag mas sensual and mas sexual pa kung ang ako ang ma-imagine bagol sa kuan, bagol sa lubi kaysa Bagol sa Caldero. kanang ay patami Oh, po Idol Loves na unsa man po din. Actually, na po ng Caldero bro eh. lingin. Diba? Ang kaldero, lingin. Diba nagkanta? Sa mo. Nailingin. Ang among balay, lingin. Ang among Oh. kaldero, lingin. Nya pati po day ka nang ko. Oh, diba? Gilingin. Gilingin tanan. Bitaw oy. Salamat kay guys ha. Huwag niyo pong kalimutan. Yan po binababa pa rin po ni Super Idol yung yung link po ng ating Yes. Idol Roy Empleo. Baka naman guys, napaka po yan. Bisitahin nyo guys. Napakagaling, grabe. Napakagaling kumanta. Wow, thank basta you. nasa kanya na ang lahat talaga guys. Sumayaw. Kaya puntahan. Grabe, iba talaga. Oy, dapat ha Doms and Leyan,
You Mhm. should prepare at least one song ha sa guesting Uy, ninyo sa pastila. Online Bayan. Pag You know, Kaibaw na ko sa kanta ni Super Idol, You're Beautiful. Uy, ba sila It's- nayabag na. Ano mo kanta naman tani? I saw your face. Lagi. Kanta in dia dong. studded lace. Okay ra gina dong, say problema dong. Oy. Basta Ah, dili sige. ko mag-expect og avatar ninyong duha ha, bantay mo duha. Hala. Avatar Nation magud. Avatar Nation, manggod. Abi na kung okay na to katong setup nga ganihan na si Idol Labs. Sing anihon ninyo Oh, ha. Duha mag-iingat sila diha ko na sa bantay sa avatar niya. Lodi. Kaming tulo ni Bro Lodi. Wa imo na inong gibawi. murag na koan ko hinuon da. Char. Tapos sila balik ka ng size. Kaldero size. Taga-asa Precision na pala. ka host, Doms. Right. Speeches 21, taga Bohol May actually ni Best Friend Tataboy Chavez. Si Idol Roy Empleo is taga Cebu. Si Lian J is from Kana wala siya kaila, wala siya kaila. Taiwan. Iloilo nga nasa Taiwan karon. Tama ba sa Idol? Yes. Taga Bacolod ko. Oy. Bacolod. Oo, taga Bacolod ko, Mm. guys. Anong lugar na maraming Lodi? Ano? Ay. Lodi? Feel ko sa Bohol. Bacolodi. Ngano man? Ngano man? Ngano man, bro? Ngano man? Uy, nakamute ka, Best Uy, Friend. Nawala yung mic Nakamute mo. ka, bro. Na-mute ka, Idol Labs. Idol Labs, nawala imong kuan isalpak may Idol Labs, isalpak. I- Kaya wala siguro na. Tusukin mo, Best Friend. Nahuslo. Na- Nahuslo naluag. siguro. Tama ba na ko ang huslo? Wala kay boses Wala, Idol may kaduwa, Labs. Best Friend. Wala yung audio. Ayuha daw. Wala Wala pa jud rin. Idol Labs. Ayuha daw ang ikanang kuan isang sang, isang sak daw. Naglubat siguro siya. Sa iyang kuan. Wow, lalag ko diha. D8. Taga-asa di ay ka-host ay na. Bohol pala kayo. Oo, laag ka kanang sa ilaha CC Kimi 09 ha kanindot ba kini. Sources 21 ha mao jud CC makabalos gani ni na sila Labs Lian G Barbero. Yun Okay na, sila. Idol Labs. O ka na, kadungog na may, Best Friend. Okay na, okay na. Yes, bro. Kana Yes, na bro. Idol Labs okay na. Ikaw tiawan ang gugma Ang ko. gugma ko kanimo dong. Ayan, no? Si Kimi Onay nasa US, di ba, Idol Labs? Nasa Texas. Yes. Oo. Yes. US. Ano yan sila Idol Labs? 5 yan sila. Si Butterfly Chris, Riztro, si Guapa Yet, si Pinay Irish, o Sia. Mm. Si Same Kimi state 09. ata sila. Barkada talaga sila, no? Barkada talaga yan sila. Ah. oo. Para din sila sa Sa Elite Squad yan sila. Shoutout sa Elite mga taga-Elite Squad dyan. Yes, taga Elite Squad. Ayan, no? Maayo dyan si makabalos gani na sila lahat na yun. Makabalos lang ko ninyo kay Onya, kamusta namang mga lagay diha? Uy, by the way, Malagay by the way. Kani okay naman gyud ta sa ato ang schedule Oo. sa ato ang pre-recorded shoot for our episodes sa ato ang New Year's New Year's episode sa Online Tambayan. Yay! Mangayo ko ninyo og mangayo ko sa inyo ang special picture, inyong kinakusgan na half body picture, Special Idol Labs. and murag also wala na your mag-request. Sige. and also your description. Kanay mo ang pirmi ginagamit sa YouTube. Okay naman na siya, Leyan. Gwapa na kay kaana. Kani. O kanang magbasa na po ang mga brief ana sa mga katawhan, sa mga laki. Murag lami lagi ni paminawon makapabasa or makapasidlit ba niyan sa ba? Di ko kasabot. Kung ang babae pod manggod ang magpa-sexy, di ba? O ang lalaki man gani ang magpa-sexy, ang mga Mubarog man babae sad, no? makuan man, mabugto man pod ang mga bra o mga panties sa mga babae, Oo, pero kung di babae ay, gani di ay. magpa-sexy, ang lalaki po'y magpasa. Mo na siya. Okay. Sa Ana balyag di ay. istoryahan. Baslanay ra di ay ni no. Manda ra jud mo. Ako lang ginagisakyan ang inyo ha mga storya diri kay basta makadungog ko sa inyong mga storya, manginanay inyong mga storya. Pero ba kay ko kanang prim and proper kayo. Oh, kanang mao lagi Hindi, wala kanang lang diri, guys. Lingaw-lingaw diri na. hinoon. Oo, okay ra na siya kaayo diri. Wow, na sila schedule mag-unsa di ay mo. Atikas na. Sa Naami, demo. naami scared.
guesting sa kay Bro Lodi Roy Empleo online tambayan reboot New Year special. Oh, Wow, grabe. makakuan oy, makakulba. Di ko kasabot murag nagbuto-buto ako ang kabugduhan karon sa kulba. Ling Unsa, na oy? butas na Unsa man ako ang kantahon ha para naapod tay kuan diri. at na idol labs dali lang. Basta ha ikahuman ako kanta kamo na sa The Super Idol ha og kanang Idol Roy. Baka naman. Oo. Wait sa. Magkuan sa ko. Hungry Explorer, andyan pa rin po, guys. Guys, salamat po sa mga dumikit po kay Idol Roy Empleo, guys, ha. So, Yan. what if ba mo gawas ko noon ya mag-post talaga ko diri temporary na avatar picture kay murag naluoy ko sung kagalingon kay murag ko og alien ba na Wait wala sa, ko- ha. Atagi ko kung picture karon kay ako ang ipasa kang Sisi Labs. Hatagi Adi, ko, pag-grab na lang sa yung kuan, yung Oh. Facebook. Then, I have a lot of pictures here. Sige, Oh, sige, na. pasahi ko karon. Isa sa imong mga picture nga kanang gusto nimo kay ako ang ipasa ni Sisi Labs karon. Kasi Wow. pwede siya Amazing. Amazing. Sisi Labs, alam ko nakikinig ka dyan, ha. Okay ra man ka in Right. town. Oo, mabilis talaga yan si Sisi Labs, gumawa. May template na si Sis Mm-mm. Outran. Ilagay niya lang yan. Ilagay sa lagay. Ay, sorry. Pero medyo na ako, mamit lang ang lagay. Uy, ambot niya ng paborito sa ko ang dila ang lagay, no? Ala, Manani. oy. Hala na. Asa kay butang sa imuhang messenger lang Leyan. Messenger lang na ako. Kaya ako apong ipasa ni Sisi Labs. Man na ako nag-send. Okay. Or if not, I will also send another picture. Di ara, nakita na na. Wow! Ang May lagay malakasan, Siya. profile picture. Baka lagay yung nalagay. Ay, kani. Baka iba Ganan yung ko ni nalagay niya. ikaduha. Ganan ko ni ikaduha, lagay. idol. Okay ra? Kay kanang kita kay imong nawong pa. Baka naman actually ng aking Ate Cass, no? Yes, Ate Mayan. Shout out dyan. Si Ate Meron pa Cass, rin tayong 25 million viewers. si Ate Cass, meron siyang Christmas Raffle? 1 year anniversary. Yes. Sa kanyang channel, guys. Ngayong December 19 na ba yan, Ate Cass? Ate Cass, gagawa pa tayo ng ating thumbnail. Ate Cass, kaikat ni mo lang yan. Kusnoton na ko langga. Ay, Yan, kusnoton. Yun, no? Shout out sa mga ninong at ninang ng aking baby Chloe. Itong tatlo Si Ate Mayan, na nasa Idol Labs, taas. nagpabungol-bungol si Idol Labs sa shout out sa mga ninong og ninang diha. Tulo ra ba jud ta di Tuloy Idol? na bagit yung buhok na si Ko- Baba. Lagi? oh. Hala, Shout bitaw, out no? mga ninong Uy, at hala mga ninang, kumpare naman dita mo mga kumpare na ko o mga kumare. yun lagi ko, nako yung na best friend ko, dili na yun mi best friend. Best pre. Bes pre. Pre, Best friend. ipangita kasi mong anakon pre. Best friend. Bingawa. December 25, my dear Cass, because 1 Wow. year anniversary. 1 year anniversary ni Ate Mayan. Pakita mo yung mga picture mo at ano yung text doon, ha? Ako yung gagawa ng ano. Leyan, okay ra na ato ang Yes. picture din ha kay wala ba yung muscle sa na pareho sa picture ni Okay Tata Boy? ra, nindot ni mo mga picture ako ang gipasa sa iya kung asa dira ang iyang makuan. Best friend, gagamitin ko yung name mo, ha? Ano ko yung kanang kang Atikas kasi hindi pa siya na connected sa mga ano natin. Ay, Bes Fred, yes, Bes Fred. Maglapag ka? Ano, kay Oh, guys. sure, yes. Okay Yan, ra na oh, Leyan. Sorry kay Leyan ha. Okay 3 na million ni, viewers okay na tayo ni dito siya, ngayon. Wala gyud Thank ka you, muscles. guys. Ay nako, kahit walang muscle yan ang aking bro Lodi. Masarap yan. Grabe sa masarap po eh. Lagi. Chalap. Masarap. Salap. Machalap. Machalap, lang, kahit machalap. It's chalap.
Chavez. Machalat-chalap. Yep, machalat-lap. Chachariwa. Dahil machariwa, machalap. Diyos ko, Lord. Ay, nahubog naman tani. Naunsa naman mo din. Na ako ipanghatag balod O, di ba? Nagsagol na nito ang premiere ug ako ang Red Horse karong katiyo na murag Alang pang-washing galian na mo din na- sponsor og load. Yes. Magkuan ko ka ng load. Na ako ate si Ate Casa, yan oh. Na ako ipanghatag ba nga load may year cost 1 hours isa po sinanggalian sponsor of load si Kuya. Sponsor din ako sa iyo Ate Cas. Ha? Sponsor ako sa iyo. Yun, no? Baka si best friend mag-sponsor din Oh, sponsor ako Ate Marian ng Watch Hours, Ate Marian. Pwede. Kasi first year anniversary. Yes, 50 watch hours, pwede. Yes. By the way ba sa tuwa kaning online tambayan na New Year episode, pwede Yes, kita na. maghatag mga prices pud niini. Yes, No? pwede kayo. Pwede. Okay, kanang New Year na siya, di ba? Okay, para maghatag sa sa ko. ano, Kaya naman pang- sa mi Christmas episode, special episode na maghatag mig daghang kay mga prizes. So hinaut pud unta na sa tuang episode na kamo gyud ako ang makauban ang #AtatNation. Wow, I feel ba na karong year 2021 no, it will be more filled with hope and positivity kay basta Yes. #AtatNation. Grabe gyud ang kuan ang suporta sa usag-usag, grabe ang kalipay, Laoy. grabe ang ang paghatag og kalipay sa mga viewers, di ba? Ang pagsuporta. Amazing kayo inyong paghigugmaay sa usag-usa. Oh. Amazing kayo, best friend. I do love kay na ila-ila na to. Di lang kay Yes. na i-share ni best friend ang pambato, ang pangmalakasan din nating si Bro Lodi. Yes. Og di ba sa una Idol Labs nagtan-aw ra mig TV nya kani siya o si idol kay na namo jud siya Idol Labs ko nya karon nakuyog na nato istorya sa screen. Oh my god, di ba murag makasidlit jud siya. Unya, makumpare pa yun nato, grabe, no? Unya kumpare pa jud Idol Labs sa una Bitaw lang. di ay no? Grabe. Anong di good na katuo ba, no? Nga, Di jud ko katuo. Babe, kusion sa nakuko ang panit, babe. Kusion ng Ano panit. yung ginawa sa TV? lagi, kuhan pagid ko, kuan. bata pagid ko ato yun, mga, Aha po ng bata po. Oy, bro, salamat kayo bro sa muhang pag sorry. sa muhang pag Okay na untato? pagpaklaro ko na Super what gets idol. na ko bro. Super Idol, wala na lang unta nimo gibutang ak buntot no, ay, nga dili, bata pa kanang kaay si, ka. lahi mo to mo nakitaan di ay, si kuhan. Pero Ano ba? honestly nadawat ako na gyud ang gidawat kay paspas jud kay panahon. Like 17 years from now, I will be a senior citizen. So why don't I accept the fact? 17 years from now? Ala, Yeah. ihap. Oh my God. Hirap isa. Bro, Oh, paspas kay bro Jesus. na niabot ko 43. How much more ang 17 years? Just for me to be a senior citizen, di ba? Pagkabatch So, man mo ni kuhan. Di na lang Tataboy? usulti sa. Ayaw. Oy, Super Idol, ayaw jud pag binuan. tataboy, di ba? 43 man pod ka? Ha? Di ba 43 man pod ka? Or 45 na ka? Ay nabuwal sa Idol Labs, di siya kadungog. Di siya rin kadungog nimo Idol Roy. Ako na Di ba remember tataboy? 43 na ka bro? Or 41 or 45? 19 pa rin. 19. O dili siya nagpakuan-kuan siya. 1977 ka na tao. 19 mo na yan, Bro Lodi. Ha? 19 So dapat ginita mo appear di ani gyud bro kay murag pareha gyud tag edad ani day bro. 19 Uy, Tapos tingnan kami naman ni, ni Lian, magkabatch naman kami. mukha Kami, ba 40 ang aking Bro Lodi? Hindi naman. kami man ni Super Idol 1988 Bro. ba yan? Kitang Parehas duha kami. bro, mga Yes. young looking man ta bro. Oh, di ba? Sali Di man ako. halata. Oh. Lagi si Leian og si HD mo ka age pod sakto ba? Oh, magkaedad Tama. sa Kamera, Diba? kamera Oh, sad. ay di timing kaayo na Fights kayo. Fights kayo na kamunduhan ni HD og si Leian kay parehag edad. Kami po di tataboy kay parehag edad. Kaya kitang upat karon kay mga hosts. Oo. Mao na ron. Kani ato adiri tambay lang ni siya ha. Kanang kuan Oh. chill lang gid ta. Oh. Kahit tambay siya. Kay standby.
Ayan, sabi ni my dear Cas, no, gusto na ako instead of December 25, i-held ko na lang sa 28 para day off na ako. Okay ra og magkadugay. Oh, walang problema kahit anong araw pa yan, Ate Cas, nandito lang kami. Yan, no? Yan, oh. Andito pa rin ang hashtag @Twitch. AFG, AAF, AAF yes, no, gaming, V. Double AF AAF, Gaming. Gaming. Yan, no? Sa Maraming salamat. Grabe, ay. Na, kaysa magsige ra magtilibabad idol bro serious story yan ko ano na lang tas kuan Naa sa messenger ba? Naa sa messenger na sige. Istoryahan na. sa akong channel mo na Diba? Magamit pa. pag i-live stream na lang. live stream ato na lang ni live stream atong chika-chika ay mga Tabang mo ni among kuan karon and watch hours, no? thank you kayo sa pag-push aning LS best friend ha og super idol Of course naman. Ay, naku, Eh, syempre, ako kinsa pa is- ba magtinabang ay Jud? Kaungawan kaning imuhang di ba maka chill ang ta dire medyo nga Thank you, my dear Cas, at sa inyo mga langga. Ate Marian, grabe thankful sa mi kaayo nga naa. Ate Cas, alam mo naman. yes matik yan Nara jud mi permi sa imo ha. Matik na yan. Dahil at dyan, dahil dyan best friend. kakanta na si super idol Nagiba ko, grabe na kog nakalimtan na. Usara ni kakanta guys sa kay basig makuan, makurata na po diri ron ako ang kajut sa ako asang ikuan. Si Batang Che, Marama, sabi na ano, Si here Che, lang wasyang- making you wasyang all ika, my habo, ha? background while working. 我像 Sabi 一个，像一个吧就好了。是，可以吗？我说，我 Wish you daw, wish you. 是是是，谢谢哦。O, di ba? Sige na, Usay pwede. pasabot sa wish you, super idol. Unsa-unsa? Usay pasabot sa wish you, 我想 awa siya. iga. Gusto na ko mo kanta. Nananghid ka ni, katuwa. Nananghid ko kay ko ana baya alas 11:30 na baya. Before Mm. sleep. Before sleep I would. Sa Motongshi. Idol loves, Oh. idol loves. Idol loves ko. Sige na, pwede na ako kakanta oy. Alam mo ba? Sagdahin na lang. Unsa man idol loves ko? Alam mo ba? Unsa man? Unsa Minsan man? isip ako. Unsa? Mahalaga pa ba ako? Oh my God. Bakit mo naman naitanong yan? Importante pa ba ako? Oo naman. Importante ka talaga, idol loves. May Bakit mo naman Pa ba sa akin? hala, oy, naunsa naman ako ang idol loves ron. Nagdrama naman ni Grabe, guys. Sana kahit isa may sumagot ng oo. Oo, ako yun, idol loves. Oy, at ang dami kaya namin idol loves. Grabe ka dyan. Kaya Pasko eh. Maudi ay na. Maudi ay ni basta no magdoon lang Pasko guys na ajoy ka na murag ingani nga kanang hugot-hugot no. Kita. Ay, Sige lang idol loves kay moabot ra jud na idol loves. Moabot ra jud na puhon. Puhon. mo nagingon idol loves nga ako ang nipara. Pero lahi ang Kumpan. mula sa good. Ako ang imong katat. Pero lahi Kunya, ay ayo pag binuang di idol loves pakdo. Duklon di karon. Sabi ni Species 21, BJ lang host. Thank you, ano. We're here for you, idol bro. Thank you so much, Batang Marama bro Lodi ko. #TIS. Thank you ha, na nandyan ka lang. Ay, kakatouch naman kayo. Oy, BG lang ho, sabi ni Species 21. Here lang. Idol loves, meron din akong ano sa'yo ha. Yes, idol love. Huwag mo akong ligawan kung di mo kayang mahalin. Di mo ko kayang mahalin, idol loves ha.
Huwag mo rin akong mahalin kung di mo ako kayang patagalin. At huwag na huwag mo akong patagalin kung sa huli, iiwan mo lang din. Kuha mo? Idol Labs, marunong akong magpapatagal. Ay, La- uy, gusto ko yan, Idol Loves. Patagalan. Ibang Yung hintayan. Hmm. Oo. Marunong Di pala mapala ka bro, kay daghan ta single sabi ni Batang Marama. Yan. Di naman tako kamera, pero nakapokus lang ako sa inyo. Hmm. Idol Loves, mura na lagi kag nakuan dira. Naigo na ka? Taud-taud, Ha? muhilak ka na. Surrender. Ano mo hilap mo? Wala tanawon sa nakubi ba sila nagpasa, nag-avatar si Sissy Loves ni kuan, ni Idol Leroy. Ayan, nakita na ni Sissy Loves. Kasi Idol Labs, Yes, Idol Loves. walang bagay na sigurado. Looy. Sa bawat araw, oras at minuto, lahat pwedeng magbago, di ba, best friend? Yes, best friend. Kaya Nausa na naman ni si Tataboy. Unsa ba yung drama nimo karon Tataboy? Naghugot-hugot. Nagwali na siya. Nagwali na siya. Ngayon, mahal ka. Tataboy, murag pila ko ba murag unsa magid imong problema? Naadjud ni siya siguro ka ng kuan, hinanakit nga Counseling na gustong ni Bro Roy ipagawas Mateo. nga unsa ba? Idol Loves, kung Bro, unsa man, paminaw ko sa imong problema bro. Way problema gyud bro. Magapaminaw jud Idol ko Loves sa problema bro. Idol Loves ko, kung unsa man di ang kasakit karon nga gusto nimong ipagawas na Idol Loves ko, maghuwat ra mi nimo. Adto sa CR Idol Loves ko, maluoy ka. Tuwadod ko ang himaya, best friend. Idol Labs, tapos na. Idol Loves, Ngano mato na mato pa mo sa CR na naman say dako diyang higdaanan. dili. Mao. Ginoo. Idol Loves, Idol Labs, Bugnaw pang yung kwarto. Pwede siya magkuhan dito. Mo, Idol Loves ko, pwede ba nimo na siya makuan? Kuan na lang sa diha. Pwede Sa mapahungaw. pahungawa, kung unsa man bugat na jud kaayo na, unsa man. ikautot na, best friend. na. Idol Loves ko, kung kinahanglan nimo og katawa. katawa. Siya, okay na dapat ATR. Okay. Ing ana lang dyan na lalabs, nahubog na. Nahubog na Pero ba kanindot sabi sa nila ano, labs murag- batang. Nindot Idol kilang Labs. kuhan, best friend. Ang logo sa Atat Nation, no? Napay flag sa Yes, Dili na ko. siya flag. And pasalamat jud ta kay sa kuang Sissy Loves Outrun Yes. DYC Purple na talagang nag-isip ng ganyan na Mm. grabe, iba talaga yan si Sissy Loves. Grabe Yum yan siya, makasupport, ha? no? Si ano? Hashtag Atat Nation. Thank you. Yummers yan ha. Pero andyan naman siya sa hashtag Atat Nation. Pero grabe talaga, todo talaga Oo, talaga grabe. yung support. Iba talaga pag may kakulab din na ano. Dahil yan, Mm. di ko kailangan ng taong kayang ibigay sa akin ng lahat. Uy, naunsa naman. Idol Loves, basig bugat na dyan ko. Idol Loves. Tabangan ti ka, Idol Loves. Gusto ni mo? Dahil ang kailangan ko, Ala. Idol Labs, Ni bundak pa dyan. kayang iparamdam sa akin na mas importante ako kaysa sa lahat. Wala. Importante man ka kayo, Idol Loves. Unsa man jud? Ha? Unsa man jud imo ang gikuan? Unsa pa man jud imo ding gipangita? Nga gipakita na ba nat namo tanan ha ang pagmahal? Idol Labs, Sila, Murag na utan. ipakita lang tanan. Sabi, Panginoon. Idol Loves, nakita na ba nimo ang tanan? Unsa pa man jud ang kuwang, ha? Idol Loves. Idol Labs, Mm. Kamusta nang lagay diha? O dyan lagay for me. Paborito kay sa kuwang tila ang lagay. tatanungin niya kung anong lagay. Oh. Sabi niya, Idol Labs, okay pa rin. Okay. Ay nako, Idol Loves ko ay ng mga buang naman ta diri. At dahil dyan, kakanta si Idol dahil Labs. dyan. Abi na kog nakalimtan na sa hugot-hugot nimo yan. Wala pa dahil Oh, di ba? Wait sa. Sabi ni Batang Marama Brolo, di ako pod, wala na balaka. Bisag walay maglingi na ako Okay ra. Igo na nako, ang maginhawa na lang. Di na ko mamili. Okay? Grabihas hugot ni Idol Bro. Oy, Idol Batang Loves, unsa Marama? pa akong kantahon Idol Loves? Uy, murag na. Yung ano, Idol Labs, yung
Yung paubaya na lang. Oh my God. 1 million times ko na yan kinanta. Sige, kato na lang Bisaya, no? Katong Bisaya. Pwede rin. Love, sumawag si Mimo ko. Pakitin mo dito si Mimo para kumanta hanggang umaga. Kanina habang Di ba off ni ngayon, Mimo? Mimo? Mo? Best Wala. friend? Tama ba? best friend? Di ba off ni Mo ngayon? Off niya ba? Pakitin mo dito para Wala naman siya eh. Ayun, hindi na siya mag-YT, di ba? Parang nag-chill lang. Nag-ano na pala siya. Itubag ni mo, Idol Labs. Wala, ganina raman to. Karon ako kabantay ba nga? Ande, iyahat ito. At dahil dyan, super. Ito na. Tingnan pa kung gurang kang basta inuti mo ba hinayara. Ako ang tingnan mo kanta ko niya na siya sa ko Idol Lab so basta imong tingog ha hinayara ha. Luuyan gurang kanta. Ngayon nga, pwede makamusabay sa akong kanta. Okay ka na mo kanta man na siya. Mukanta man pud na siya pero kanang kuan siya kanang dili ka na basta mga Chinese pa ilabang tingog ka nang gagmay baya. Pwede ra ka. Kakanta. Wow! Yan, kanta po tayo guys. Bisaya ni guys. Ano mo play? Sana sugod na bago ang tanan. Katong di na ako ang sulod sa imong dughan. Anong waka nagsulti sa sugod pala. Ako ra'y kinahanglan. Pero siya imong mahal. Asa na ko ang magligog makot nimo. Tanan akong gihatag, pati lang nimo. Ganang mo ko kabantay, dili na ka. Ako'y pininaw, pero siya gipangitaw. Pero kung ikay ka o ba niya, dili na ko pugsod na. Ang ako lang hayong nga duniya, di ka pahilaw ug ampihan ka niya. Kanang sugod ang pagpamakak nimo. Ang imong giingon ako gipangga mo. Nganong waka gituhan nga naanay mo ba? Gigapos ko nimo tama. Imura sa tipuhinga. Pero kung likay ka o ba niya, dili na ako pugsod pa. Ang
Siya di ako. Ay, yun. Grabe. Ang aking idol loves. Idol loves ko. Talaga. Sao naman lang ni Oy, nga di man taon ako Yun, no? gusto. Ang galing talaga ni Super Idol Leon J. Barbero. Oh my God, kanindot. Kuha ni Kuan. Super Idol. Ha? Super Idol, ako nang ipasa ni my Super Idol. Idol ko ha, Roy. Employo. Lami ato Nanay mong pakakanta, avatar. oy. Asa man akong Bugnaw sa avatar? tingog, no? Bugnaw kay tingog si Super Idol ato. Asa man akong avatar Idol. Oy, Roy, tanawa imong messenger karon. O balihog. Messenger na sa Messenger. Ibutang na Teka, diba? So ako na ni siya. Wow, amazing. Uy, ngano na may Y? Wala man ko'y letter Y sa kuwang empleyo. Mali. Ay, saglit. Wrong spelling is wrong. Yes, bro. Yes. Yes. Sorry. Ay, sisi, halapatay. Ako siguro ang mali, no? Basig na gibutangan ako. Ay, wala. Sisi loves ko, kaniyahang kuan. Sisi loves, ito po yung ano. Yung pangalan, Sisi loves, ay yung apelyido niya. Best friend, mag-open cam ka na. Best friend? Mag-open cam. Nakuan na. Na, Ikaw. tipsy na ni siya kayo in town tingali, oy. Murag, Gipakanta ganit niya sa ako ang upa-ubaya nga di man unta siya ganahan ana nganong karon gipakanta. Murag nakahinom doon na siya sa iyang kagahapon na mga Idol panahon lang. diin iyahang gihimamat or iyahang ato ba? Gi-remember ang mga lami kayo ng mga kagabhion. Katong- Diin basta Katong- mga Sabado na kapadulngan ang iyahang mga Katong iyahang tiil Yung kalipay. gilikos pa sa kuan. Sa Awara jud ning akong idol love. napay laing tiil nga may tiil. Oo. Tiil. Ang kaning tiil sa akong idol loves na himong upat ka buok. Ana siya ba? Sa shout una, out kay Tiniil. tinaon. Naman to si Tiniil ganina, best friend. Tiil. Uy, nag-message ra ba nako si kuan na si Mars Tiil. na ko. Tinidor. Tikod. Si Tikod. Tikod, oh. Apa siya ka nang kuan. Yung ko na ba'y tiba? Mawala lang ng kulang, no? Oo. Kasi Baon na lang ni. Maog yun. Maog yun. Sige, magpakita si Tata Boy. Ay, mapaw na lang ko eh. Ayaw sa bro Lodi. yaw pa. Yun, Eh, what I mean ba? Mapaw sa kamera. Mapaw sa kamera, bro. Aw. Nag-retouch pa si Kuan, si best friend. Oy, grabe. Eh. Retouch. Kung saan ka na kayo mabili nung ma-retouch na, no? Kuan. Ang kang idol Okay loves ra. man gud nga Okay ra kanang diyan na nawong. ma-change ang ako ang ngalan. Sorry kayo. Oh, murag gikuan pa ni tingali unyag- City Love. Mawa man po Saglit siya in lang. town eh. Na demanding kayo si Roy Empleo. Oy, of course. Dili, Ayan na nato. Wala. Siyempre. So unsa man din ako? Ako ni siya Okay na si i-leave City Loves. ko Andito na. Wag kang mag-ano. Mulive ko Na, okay na. taod. Paano si Sisi? Mulive ko and then ako ni i-download ang Dili. picture. No need na, no need. Ano Yang niya? i-save lang ka na ang picture sa iyang phone, gikan sa messenger, tapos I-save mo na lang. Wow, ako nang bitaw. Oh, gwapo kayo. Oh. Sorry. mapo ka. Self-serving kayo, no? Of course naman. Diba? Maayok paayong pagkabuhat. Si Loves ko, Outran DYC, gusto ko lang magpasalamat sa ng bonggang bongga Bongga. talaga. Grabe. Grabe talaga ang Yes. support niya sa atat. Grabe talaga yung support ni Sis Outran Device Purple. Uy, Wait ha. yung So ako na rin siya pag-drop by pa lang i-save. dito sa merge, grabe, no? I-save. Okay. Save na. Oh. Unya. Unya, anak ka dira sa imuhang kuan. Kakita ka ning tulo ka dat sa imuhang kuan. Idol, tapad sa imong microphone. Tapad sa... Tulog. Mm. Ako Naubos, nakita din anak ang setting sign ra gyud Oh, in town. setting. Oo. Kana siya. Okay. Kanang tapad sa imong microphone ba na kanang kuan. Tapad sa imong avatar nga kanang puti, kanang itlog pa ba, puti pa siya na adiray kanang sa babaw ana sa right side na ay makita ka nga microphone og tulog ka dati sa kuan. Babaw, Okay. i-click na kay na ana Okay. diray avatar. Na diray kuan. Wala Edit man. ni mo, Okay makita. Wala. I think dapat mugawas jud ko. I think mugawas sige, jud ko. sige. Okay lang. Sige. I will leave muna and then anyway I will be back in a very short Sige, while. sige. Yes. Maghulog lang mi og kanang kuan. Hagdanan usab. Sige. Sige. Thank you. Actually, nakapin lang siya. ang Okay Kuan. kayo ha, bro Lodi. Lidanan.
Thank you kayo, bro. Oy, Roy. Ilabs ko, Outran TYC. Best friend, Salamat. kinagawin ko din chichirya niya. Dire ako wala na ko chirya ba? Nagpalit ko ganihag duwa Ano ka yung kuan idol Victoria labs best ko. friend? Kon siya. Money. Ay, di Samot. na ko. Samot. Nakaunsa man eh. Wait na. Kuhaon sa nako ko ang kuan na Hawaii. Magpakita, best friend. Wala naman nagpakita sa idol labs. Kapita ma. Paga ko ba. Pre-idol, tawa sa pre-idol. Pahurot na. Nanagyod sa Naana jud ta Lubot. niktilok na jud. Sa lubot na. hurot na. Naday ko best friend ako nabilin. Wala best friend. Last ko ano ni. Hurot na nako ang Si Labs ko, Ako. Outran TYC. Wine. Salamat talaga. Magpatingin. Oh, cheers for the second bottle. cheers. Mm. Mm. Dahil dyan, kakanta si Sagittarius. At dahil wala pa si idol bro Roy, Idol pwede na akong kumanta. Ayan, Ay? sige. Kanta na ko diha. Dahil wala pa si Best friend, ikaw na yung mag-share kay para idol. Wait, Oh, sa- sige, sa para mundo. walay delay. Hmm. Kanang testing tagkanta nga wa din ako Lahi. gikanta ha sa una. Testingan na din ako ron. Ay, Ug mayabag okay ra gud. Ako sa siyang paminawan kadali. Yan, ladies and gentlemen, our host, Ay sa best friend ha, paminawon sa nako ang kanta unsa ni siya. si Paminawon. Naon niya pangalan ng Idol Labs ko. Palaway pa yung host. Agoy. Naging ay. Sagittarius, shout out. We still have 17 million viewers. Oh my God. Sila Labs Batang Marama kung wala lang sana Idol yung Lab, ginagawa. nasa labas day ka ganina, Idol Lab? Mm-mm. Hmm. Nag-ano ako, bumili ako ng dinner ko tapos bumili din ako ng ano para pambukas. Saan ka sa Taiwan gali, Idol Lab? Sa Taipei? New Taipei. Ayan, anak si Idol. Wow, bro. Oh, yun. Yun no, naka-uniform na ang ating Naka-uniform. Naka-uniform. I-try nga natin, Idol Lab. naka-school uniform na tayong lahat, guys. Ayos. Try natin, Idol Lab. I-flex na nato. Hala. Nanadyo ko yung avatar. So, di na ako magpakita, ani. Wow, bako. O, Di na diba, ako magpakita, ani. gitudlo ni Idol Labs ko na siya atat nation ako. O, diba, pinatudlo, oh. Ayos. Grabe. Dahil dyan, kakanta na si best friend. My God, mag-off cam ko kay. Hala. My gosh, I'm so excited. Thank you so much for the payabagay ni, ha? avatar. Thank you kayo sa Magpayabagay ni avatar. ako ang As in, kanta. super. Thank you kay Thank you Leanne. sa Thank you kayo sa naghimo. May know Kasi si again the Kuan, name of the si person. Outran Si DYC Purple ang naghimuan na. Si sila. Outran DYC Purple ang naghimo sa Kuan sa avatar. So thank you so much for quickly creating this special avatar just for me to be part of the #AtatNation live stream Yahoo! tonight or this morning. Thank you. Yes. Yan, Thank you din, Idol Bro, As sa in, pag-akyat. as in. Malaking honor talaga no na kasali. Yes, kasama. grabe. That's me. Boni. Oo. No? Ayo, bro, Kasama eh, natin so- sa taas. So sobra na kay na bro. Sobra na kay na bro. Bro Lodi, Sobra na kay na bro. pwede po kumulohod? Ala! Gilodahan na kita. Uy, naunsa naman ni ako ang Idol Gilodhan naman. Naunsa naman ni Gulod. Idol Labs na ako. Wala kita, Idol Lab. Wala man kay sala nako bro. Oy. Yun, Yun just bro in town Ginoo ko. Murag, Bro, Ingana I'm ba a mga very Chinese Idol ordinary Labs, person. mga muyo? bro. Diba? Kilala mo yun? Si Idol Bro, good best friend. Grabe ka-humble yun yung best friend. Sobra. Yeah ba? Ayo ana Sana bro. bang- Kay ordinaryo sana kay kung bang- pagkatao bro. Ayo ana in Super town, bro. Idol, hindi niya inaano na ganito ako ha, Mm-mm. host ako Yeah, sa ano, yeah. ABS Kaibigan ni
Idol. Dili ko Singer. komportable Kaibigan bro, talaga. di ko komportable ana bro na mura ba og murag si kinsa ko in town Ginoo ko dili ko ina. Ay, Grabe, ay Ako kahambol din niyo. kayo, I am more comfortable gyud bro kung inyong pagtagad sa kuha just like any other ordinary person. Kamo pa man gani ang mga idol kay nako kay sus Wala, as oy. in I've always shared this over and over again na lahi na ang dagan karon sa kuan bro sa paghatag og kalipay sa mga viewers bro kay karon tungod kay kani ato ang TV murag halos wala namang gani na siya di ba murag wala na kay mga viewers kay kadaghanan sa mga tao na ana sa social media na sa YouTube na sa Facebook uban pa na mga platform so kamo na dugay na pud kaayo nakatatak na mo na kamo ang nagpasiugda aning #AtatNation ya grabe kayong sinuporta ay sa usag-usa so makaingon jud ko na ang inyong passion gani bro sa pagtatag ug sa paghimo ni ining usa ka platform kay kanang commendable jud kaayo bro kumbaga wala pa na sa ko ang kasing-kasing na makahimo ginaning klaseng platform gani bro makahimo ginaning klaseng pagtabang sa mga would be na mga YouTubers sama ninyo munang Ay, as in grabe, mas na ako pa ang grabe mo pakpak ninyo bro Uy, grabe Ginoo. Ay, grabe. as in best friend. Ano magpapakanan na lang tayo Napapakanan na lang ta, guys. Para Session with. Thank you so much kay Sagittarius watching Nutribullet Denver ni mo host. Uy, Thank you so much. ihulog usab ang link ni Kuan ni Idol Roy, Super Idol para madikitan sa ni Sagittarius. Best friend, ikaw, pwede ka maghulog, best friend? Ako Yes. na lang Sige, sige. maghulog. Ako na lang may maghulog dala sa ko link ni Idol Roy para pud Murag mo, muhang Dikitan. ako ang kuhan if daghag. Lalab kuhaan. Sagittarius na ako meron po akong ibababa na link, sana po mabisita mo rin. Napakagaling din po nito. Ito. Yes, Ha? thank you Napaka-supportive ni Maybe Sagittarius. ako po niyang tagaan og ako po niya tagaan di ay kuan bro kanang tawag ni attention ang ako ang official vlog yun ako ang official na YouTube channel which is Roy and yes. Cleo official vlog. Medyo karon man good bro naka-focus ko sa online tambayan reboot but then so far sa ko mga vlogs usa pa lang gyud ako nahimo so tungod kay na ay pandemic naputol lang ang mga plano to really create quality vlogs sad gyud so hinaut unta na once na maluag-luag niya atong pandemic makahimo na ko og mga vlogs pod para ako pod mapakita sa inyo ha ang mga nindot pod ba na mga vlogs regarding whatever man gani ang mga posible natong ipakita sa ato ang Roy Empleo official vlog. Yung No, mga magpatabang ko short ninyo, film. magpatabang ko ninyo. Oh, yung mga short films ni Idol Bro, grabe. Roy Empleo, Lodi, grabe, promote natin yan. Grabe yung, best friend, sabi kasi niya, kanang gusto sa siya mo tabang, grabe best friend, ang kana lang ma-invite ka, no? Kanang Grabe, eh. Ako na kayong last na ako ang live, no? YouTube journey nga. Wow, sa YouTube journey na ako, usap na nag-guest ni kanang ni Bro Lodi, Roy Empleo, dako kayong tabang sa ako, grabe. Best friend, thank you so much talaga. Bro Lodi, thank you kayo sa opportunity. Yes, Dako thank na kayo you sa nagtabang. inyo. Ayun, unsa akong Sure ihulog ka, bro? na kanang link Pila ko bro, karon. daghan pa Idol? makanatabang nako bro. Mhm. Ang Idol Roy Empleo jud na kanang kuan. Roy Empleo nga kanang iyahang Link. YouTube. Kato iyang main channel gyud iyang Na siya main. kuan, na siya 70 subscribers, tama ba to? At Yeah. atuan ning Gamay pa 1,000 gamay ta ni ako Idol ning Labs 1,000. ko. Gamay pa kay Ay. og I-push subscribers. ta ni Gamay pa Idol kay Labs. subscribers gyud bro. As in, gamay pa kay Yes. subscribers layan. Ay nako, Idol. Tabangan Push na na nato. Yeah. Uy, salamat Sige. kayo. Honestly, Actually, wala ko nag-expect eh. Wala di ko mauwa di ko dool ninyo og muhangyo sa inyo ha in town kay I'm sure daghang kayo nangaytabang sa inyo ha ana ba. Ya wala Nako, pud kayo isang ko Roy mga Empleo wala pud pa kayo ko hinauna mga mo. vlogs. Wala pa mo gud kayo mga vlogs mo nang mauwa pud kog hangyo sa inyo ba. Bro Lodi, na yung mga sama nimo nung kanang wala lang kayong ma-promote bitaw sila pero once nga ma-promote na grabe mo dagsa na gid. Grabe. Oh, ti Manila na. Kulang na sa pag-promote na once nga madikit na kanila wa na mo. Grabe ma. Ti Manila na paghataw-hataw ng subscriber ni Yes. Mas naanad man gud ko bro na ako'y mutabang. Mas naanad ko bro na ako'y mutabang kaysa ako'y tabangan bro ba mo nang mawa pod ko if ako gani pod ang matagaan pod og let's say attention para matabangan. Pero thank you kayo jud kayo bro. Di kani nga mga Honestly. gamit pero kanang ikaw uni naman gud katabangan pero Oh. kanang Ang kuan naman lang, pag-push na lang ani. Push na lang gyud. Pag-push na lang ani Idol Labs kay. personality wise
Ilado naman good ka ano idol balik ko ano lang pag-push na lang sa mga taong ay kani siya Kaya kaniya na nagid so wala na lang gid pag ano gid ang time na lang niya mag-vlog. Awa na mo dikit na ng mga mag-enjoy niya tan-aw. But to be honest with you, Tata Boy and Doms Pijero and Leyan, ako po, dili po kay ko anak ka techie. So, nagpasalamat na po ko ni Daddy Bro Chris Damo. I'm sure you know him, Tata Boy ba? Ako ang co-producer and tech director sa Online Tambayan. Kay siya yun ang mo-push po nako na, you know, to be the co-producer of Online Tambayan. Kami po duha, medyo daghan pa ming dapat mahibaw-an aning live stream. So, kung pwede pa lang gani unta na I would really connect with you either with you Tata Boy or Doms or tapang bro sa kuan kaning the dynamics of this live stream ana siya bro ba. Dali mao naman ang imong gibuhat bro Lodi. Actually mao na siya, mao na gid na wala na gid kaibahan. Amo lang gid is small YouTuber community man good me. So mao gid na tinabangay, mao gid na diri ang culture ang kanang ang goal ba sa tagatat ni magtinabangay kay dili man mi artista tanawon na bidayon kung bisalag mangutot di ba tanawon so kinahanglan gid i-watch gid sa kuan community balag unsa pa nang content na bahala pa nagming kanta siya yabag or unsa pa na watch lang gid ya na ang kuan sa small YouTubers community. Kung mo thumbs down man gani sila okay ra pod kay part of the interaction man gyapon na sa channel. So same quality of or same gravity of kuan sa thumbs up ang thumbs down, di ba, Miss Ben? Yes. Maraming salamat sa thumbs down. Yan. Yeah. In fact, gani bro, bago lang gani mi naka-register aning sa mo to siya among gibuhat ha. Wala pa mi naka-register aning kuan bro kaning saan gini mong hatag super chat wala pa mi naka-register ana bro. Ori, pero nakakuan. Naano man na siya sa inyong YouTube. I-activate di mo bro ang kuan. Ay Ang kuan ni siya monetization ni. every time magkuan ka. Yeah, pero bago lang Mag-live po din naka-activate na pwede na maka-chat og live ang mga viewers. Bago ra mi naka-activate ana bro. Amo ba? Ana medyo daghang kami dapat mahibaw-an sa gyud bahin aning live stream sa YouTube kay lahi man gud ang iyahang dynamics bro. Mas naka-focus man gud mi sa Facebook. Mo nang at least di kaloy sa Ginoo daghan mi mga viewers sa Facebook but then dugay man gud ang monetization. However sa YouTube kay lahi pud ang dynamics. The same siya sa Kumu. Naman ko'y account sa Kumu pero among plano before was supposedly to also set up an online reboot sa Kumu. But once I got to know you, Tata Boy, and even HD, ang among gitagaan hinuon focus karon and which we greatly learned from you guys, na among gitagang pasidungog sad gyud ang mga tao na nagtan-aw sa YouTube. So mo nang nakita na ko ninyo ang suporta ay gani sa usag-usa, which is really so helpful for all those who would want to also pursue becoming live streamers diri sa YouTube channel. Yeah. Power na kayo. Yeah, mo na siya bro. So ready na kayo si Bro Lodi best friend. So wala gyud say angay pang damon. Yes. Tinuod yun na best friend. Push na lang jud tinuod ani. Yes. Ako na-invite ko ni Idol Bro sa una pero di man ingon nga kanang nagpadi ko best friend murag di man gyud ako pa nako makita kung kagalingon ba nga mag-yes mo nang magno-no pa gyud ko pero but at least karon bro. Pwede na. You know, tungod sa time pod bro, tungod sa imong experience, di ba karon nahasa na ka and na-build na po ang imong confidence, di ba bro? Karon biya bro ha, for the past 2 weeks nakakita na ko nimo na nagstorya na gyud sa imong YouTube channel. Tata Boy, I never saw this guy when when supposedly nagsabot mi magkita unta mi sa Manila. Gi-Indian ko ni Doms. Ingon siya na wow daw siya. So imagine this, na karon pa pila ka buwan ang nilabay na nagpakita na gyud si Doms. Tuig na ta nagkaila. Diba? Because I think I went to Manila because I watched Cats ba to siya the musical or The Lion King ba to or katong music katong concert ni Shout out kay LW.
Hi, Sissy Loves. LW. Thank you so much. Ay, shout out. Thank you. Yes, bro. Kayo. Continue, bro. Sorry. Bugdo Love shout out. Sissy Loves po. Sorry kayo. Actually, ako yung gingnan sa best friend nga, best friend ka na mapakita yun ka. Kaya lisod kayo mag-post ka nga wala kay now pa. Di, I don't know. Kita mo na Oy, siya sa ako ba? Wala ba ako ganawong pag mag-LS ko? Baya ka sa hapon. Pakita baya ka. Pero sa gabi, Oo. sabta na ginanap ko. Mao na nga. Best friend kailangan siya makita mo. Hinahinay lagid ko ako ng baby step. Eventually, we'll get there. Ma-comfortable rata sa yaning setup. Idol Loves, dili man guna madali-dali. Kaya diba ikaw sa Idol Ako Loves, kay diba? bago ay pa magugugasugon pud best friend, di ba? Saksi man gid ka kay ko na may patugasugod sa YouTube nga ma-active. So, yun. Si best friend po, nag 1 year sa day before siya nag-live stream. So, nagi perfect timing po lang. mabot ayan o. Ayan. Kakanta si Idol Loves. Okay ra ba ka diha, Idol Loves? Kuha naman ni Butilya, Idol Loves. Go. Mao ba? Mao di ay. Sige, testingan na to. Testingan na ni hawa ko kanta ni before. Okay ra. Oo. Kita ra bitaw. Kaya bagay lang yun ta. Si Loves ko from DYC So mukanta ka bro HD ha? Mukanta na siya karon. Karon jud. Ayos! Awara? Pak! Mga iskambay! Itong Uy, ba? Ibalik. Sige. Kaya murag wala nakasulod. Yuhu! Kakanta na po ang Hello. aming super idol, Doms Viajero. Di ba? Testing na niya. It's a Monday night. Told me it was okay. And by the Friday night, I know that I would be okay. Don't say it was a good thing. Don't say it was the right thing to do. Don't say it's the best thing for the both of us. When I'm the one who's playing a fool, what do you want from me when I just wanna restart? You keep coming back for me, but you're the one who tore us apart. The truth is I'm better on my own, and I don't wanna live in the past. Let me restart. So let me restart. Let me restart. In life. Sorry. Ito naman eh. Nawala ko guys. Baby, what it's on my mind. No more. For the both of us, 'cause you're the one who looks like a fool. What do you want from me when I just wanna restart? You keep coming back for me when you're the one who tore us apart. The truth is I'm better on my own, and I don't wanna live in the past. So let me restart. So let me restart. So let me restart. What do you want from me when I just wanna restart? You keep coming back for me when you're the one who tore us apart. The truth is I'm better on my own,
And I don't wanna live in the past, so let me restart. Yun lang guys, thank you. Pasintunado ang atong kantaron guys ha. Muna Ben, atong grabe no. Baka talaga, para ka lang nagbabasa pero kumakanta. muna gitawag nga basa-basa lang. Mm-mm. Ikaw na talaga at hindi ako makarelate sa mga kanta. Paano siya mga Millennial. millennial songs joke. Bisyoso kayo eh. Ayan po guys, maraming salamat best friend. Ayan, no? Ayan, best friend. At sa Kuha na mga gid kuha na ra gud ni pa. Mabaga ay ra gud now. yan. Ayan, maraming At dahil salamat. dyan, ikaw naman best friend. Ikaw naman Eh. ang kakanta. Okay, kakanta tayo. Ano ba niya kung kanta, best friend? Magdi naman ako best friend. Hindi ni mauwi. Idol Labs, murag lahi na lagi. Hindi mo. Murag wala sa imong listahan gud eh. Ang lista. Wala lagi na sa ko ang kalendaryo diri Idol Labs ang na imong kanta. Hindi nga ako. Lalabs ko sa Guitarios. Maraming salamat ha sa pagpunta sa bahay ni Idol Roy. Yes, thank you Sagittarius sa ano. Ngayon sa po, support. umiinom na ako ng aking crush. May ganahan ko ano nga kanta. Kung iwaga yung ganda nasa aking puso'y nagpapasigla. Ikaw ang pag-ibig langit ko'y una at huli mamahalin. Wow, love that. Minsan may pagsusunod ay Tunay na sa'yo nararamdaman. Nais ko puso ay nag-iisa. Pag ako ng pag-ibig, sana ay linggo. Ikaw ang pag-ibig, mamahalin. Di ko na maisip ang may hihigit sa'yo. Larawan sa isipan, ikaw lang at ako. Nais kong kailangan mo, ipakakalaga. Sa puso ko'y napangita. Minsan may pagsulog, buhay ng lahat. Tunay na pag-ibig sa'yo naramdaman. Nais kong malaman ay iba-iba. Dito sa aking puso ay nag-iisa. Ang pangako ng pag-ibig sana ay linggo.
Ikaw ang una't muling mamahalin. Minsan may pagsundo sa buhay natin, tunay na pag-ibig sa'yo naramdaman. Nais kong malaman mo, ika'y ibang iba. Dito sa aking puso, ika'y nag-iisa. Ang pangako ng pag-ibig sana ay dinggin. Ikaw ang una't muling mamahalin. Nais kong malaman mo, ika'y pang-iba. Dito sa aking puso, ika'y nag-iisa. Ang pangako ng pag-ibig sana ay dinggin. Ikaw ang una't muling mamahalin. Ikaw ang una't muling mamahalin. Sana all. Ay, yan. Sana all. Maraming Sa ikaw ang salamat unat- po. unat Yung lagi ko kahilwan na sa Bro, biliban ako sa mong pagkanta, bro. At dahil dyan, Biliban. baslanti ka, Idol Loves ko, baslanti kag kanta na sa ikaw, sa Sige, imong sige, Idol unat Love. huling mamahalin. Oh, di ba? Oh my God, gusto ko yun! Uy, gusto ko yan! Idol Loves, gusto ko yan. Idol Loves ko. Dili man na ako Wag man sa Sige. saan ba? Ay, Idol Loves, ako maday nagpukar. Sorry. Okay ra, okay ra. Kasi dapat mo kanta. Kanta ha. Kanta pag yun, I mean, play it sa tumatog. Kanta ha ba? Unahan sa na imuhang kanta. Wala po kasi, isa iyo yun, galing. Ay, naipong ka. Hubog na. Nahubog. Oy, tataboy, hubog na jud ka diya tataboy. Tingali ko niya ha, murag makadog namin na ikaw ni suka na din ha in town. Wala, dili tamad. Sukat. Dili ka pala sa kadera. O para ni mo Idol Love ko ha. Subag na sa imong kanta. Alay, kalami alay. Shut up. Si Doms o murag gyud ato ang kuan pastor. Kaya sa akin, sa aking damdamin, tagay ngiti sa puso ko, kapag ika'y kasama ko sa tuwing ika'y nagkikita, biglang sumasaya. Ay nawawala, nagtatanong ang puso ko, ano kaya ito? Bakit hanap-hanap ko? Bakit hindi sasawa? Sa puso ko'y laging ikaw, laging nais na magalaw. Bakit hindi nagbabago? Mayroon ka ba sa puso ko? Anong nadarama? Ikaw na
nakakaya. Idol loves ko. Ay! Sa ika'y nagkikita, walang sumasaya, lungkot ay nawawala. Nagtatanong ang puso ko, ano kaya ito? Bakit hanap-hanap kita? Bakit hindi nagsasawa? Sa puso ko'y laging ikaw, laging nais na magana. Bakit hindi nagbabago? Mayroon ka ba sa puso ko? Anong nadarama? Ikaw na nga kaya hindi ko maintindihan. Minsa'y gulo-gulo, naramdaman, lilito ang puso ko. Oh, bakit hanap-hanap kita? Hindi nagsasawa, sa puso ko'y laging ikaw. Bakit hindi nagbabago? Mayroon ka ba sa puso ko? Anong nadarama? Ikaw na nga kaya, mahal ko. Idol Loves, ikaw na nga kaya ang mahal ko. Oh my God, Idol Loves. Parang ikaw na talaga, Idol Loves. Tao naman lang. Ay. Shot ko sa Idol Loves. Shot. Wow! Leon J. Barbero! Ikaw na. Yun, no? Believe ka. Kailangan pa bang i-memorize Idol yan? Loves ko. Ikaw na kaya, Idol. Rolo ni Maroy. Ay, Sa murag sa imong pagkanta din nagasidlit-sidlit gabaha na gyud in town diri in town sa Murag. mga balay. Sabihan, no? Tao na lang na, no? Okay ra kung mo sidlit siya. Sa taas ra sa atop mo patubang, Idol Roy. Kuya ba na pa pagkasidlit? Oy, unsa man sidlit sa gatas or unsa ba na siya? Unsa man ni sidlit? Ambot. Ma- Kay kani si Idol Love, kani siya magpasidlit ni siya sa atop man padong. Murag Ay, ana Good, ano? Aloy, amazing. Murag wa pa Wala kita gitawag ano na nga padung po. sa ato. Mo na yung gitawag nga Heavenly Matters? Heavenly Matters? Ano naman sa langit? Amazing, oy. Padung na Kani gyud sa akong ato in Idol town. Love. Kani akong Dili Idol pwede Love. tataboy na padung la sa kisame. Wala, oy, Ah. gihinumdum ko Wala, oy. tama. I'll think about it, man. Amping. Murag Idol I Love. am thinking in town about sa my imo. past experiences man gud, no? Oo. Kinahanglan mo, kuhaan kita ba mo? Connect ka. Dapat truthful and realistic ang mga tubag dito, bro. So unsa man ang pinakataas nun so far gid, bro? Unsa ang pinakataas yun? Wala Mula man po sa ka katakuan, interest. mula po sa Okay. atop, Idol Loves ko. Mula po ba sa atop? Wah! Shit! Alo, Idol Loves ko. Ang baba Nagabihay ng naman taon, si- paluon Eh. ko na ron. Ikaw dong, asa man konto mo sa imong agtang. Ako, ari na gasagtang tama na ko ang kuan. Sa Pinasidlit. agtang ra gyud ang sidlit. Kabes Ikaw, friend tataboy. kay Atop man. Oh my God! Idol Loves kay hangtod man Oh sa my atop. God. Oh my God, ako ang Huwag kang bro Roy ka, asa ka tama niya ha. Kani siya murag sa Um, ulo ni, murag lapaw sa Murag ulo. hangtod ra gyud siya sa kasing-kasing, bro, kay tungod kay Uy, nag-ambo. mubo lagi. Mubo ra Dili lagi kay ko pagka hambugiro, sidlit. Leon J, o dili kay ko hambugiro magud na pagkatao. Dili daw ka nang mubuon, mubo ra imuha kay dili man. Mubo pero daghan. Kanang kung si Boss Idol pa ko anak ko Vancouver Studio, nung ginamit mo yung kanang kamay mo, ano yan? Hindi Ano ba ang nagalit yung kaliwa? hindi? Nung ginamit mo Nagselos. ang kanang kamay mo, tumulo ba ito o tumalsik? O Agree. anak man yung mga question dito sa Ang mga question niya. tanong,
Ala, kuya, wa ba na in town eh? Oh, Ni ikaw niyan, Jane, nakatubag kasi ang pangutana. Ay, nakatubag ko, ana. Pero lahi man iya ha. Lahi man yung question sa kuha. Ang Mm. question niya sa ako ano ang gusto mo? Magaspang or makinis o awa radyot? Lahi man pud mo ang mga babae. Hmm. So sa may mong gusto, magaspang makinis. Gusto ko kanang medyo gaspang siya. Nga kanang kay para Ala, pud oy. na ay kuan. Sama anang kindat dyan ni Tata Boy. Ay, Magaspang. pagkita man kasiguro na ihang kuan no? Kanang kita na kita. Ay, di magkintas-kintas. Wala pa may kita personally, pero kita ko na iyang video, basta na mo super chat. Nya kanang iyang mga kanang kindat ni Atat. kidhat. O niya, naman na siya bungot din ha. So magaspang man ang dating. Ana siya. Murag maumang So, muna mong gusto. O, kana Muna siya makapagilok. Pagilok. Mayo ka. Maodi ay. Nga, So, pangutanon Tata pa Boy, jud. ikaw na gyud ang kuan, bro. Ikaw na gyud ang father of everything. Ay! Oy, Grabe ang pagka-everything. grabe pagka everything mura magkanang tigring. Ano jud kayo, kakaulo. bugat na kanaganing bugat na diwalwal na kay dating ba everything. Yes, anang murag dila bitaw ming pagawas na ganyan. Ay, idol loves ko. Behave. Shout out kay Janet Vlogs. Janet Bagong Watch! Ano pasok. Uy, ano Ito ba yung friend mo, ano? Super Idol? Sisi, the best. Pakon. Biyaherong shout out sa iyo, Janet Vlogs. Diba? May biyahero. Biyaherong shout out. Ay, kani si idol loves ko na ay atat shout out. Kani pod si ko Hey, ang my super friend, idol. Ira Buholana, Pero, USA. Thank you so Friend, much. Lana, thank you so much. uy, dapat si Kuan ba? Dapat si Idol Roy Empleo na asad ni siya pang shout out niya. Kaya ako Bugdo Love shout out, di ba? Unsa man ako? Biyaherong shout out Si sa Amoy hero kuha. be? Tambayang dili pud yun. Oh, Tambayan. unsa man eh? Pwede po siguro no tamba at Ka-standby magunaya, di ba? so Oh, ka-standby. mga ka-standby. Bayan. Tambay, tambay shout out. Dili po. By shout out. Sa dili po. Mega tambay shout out. Mega tambay shout butangan out. lang niyag mega. Butangan lang niyag mega pero nindot paminawon. May kung tambay shout Tambay shout out. Tambay shout out. Pwede sad no? Tambay Tambay shout out. Oh, kay kang kuan biyaherong shout out man. Tambay shout out na lang imuha pod. Mm. Mega tambay. Mega tambay shout out. Sige, pwede. Hello, Pwede. hello host, mga ka-Atata Nation. Thank you kayo, kanang my Hello friend. sa mga Wala diya, My friend, Ira Buholana, USA. tambay shout. Yeah. Hi, Ira. Good evening. Good morning na gudi ay. Yeah. Wala bro, Good kamo morning. magsaba Good bro. morning. Siguro ko magtakay-sakay sa inyo Natambay. ha, bro ha. Yan, no? Tagay lang tayo. At dahil dyan, kakanta na rin po ang ating idol na si Roy M. Leon. Yes. Yeah, nakakuaraman ko, nakatabra man ko unsa man ko buhaton ani. Kanta ko buhaton. Sorry. Janet Vlog, shout out sa iyo, Lalabs. And Ira Maybe I Buholana, will yun. sing. Okay ra ninyo if maybe stanza and chorus lang tingali. Ay, okay ra kayo eh. Unsa man sige, kamoy request sa kantahon ako, nya akong kantahon. Katong Memorable song ninyo ba? Memorable. Katong iyang gikanta song. sa imong live stream, best friend. Katong Oo. gi-play na to. Sa Wag kang umiyak. Yeah. Wag kang umiyak. Ako ba? I-feel na ko nga kung Sige, katulang. Pero up until the kuan lang ko, first stanza and first chorus, okay ra ninyo. Ay, okay ra kayo. Sira bro, sige. Why Ako blema? palimutan ba? Basta naa. Ako manotice sa sige, yan. Unsa man bro? Unsa man-notice mo bro? Nay climax every time mo kanta ka, bro. Naagi ka ng kuan. Lagi ng climax na yan, no? Nay climax ka Climax? ng naagi ka ng highlight ba? Ay, Highlight. Lagi ka Lahi mo Oo. nang pasabot sa climax mong good bro eh.
Di, Murag na Murag, kuan ko si, ning climate. si Tataboy mo samot og Pinasin- kapuwa ang pinasin- naong ana ba sa climax. Og si Leyan murag musamot og kainit ang lawas kung climax ang like, pagsuryahan. na ay climax, na ay peak Murag ba? makuan man kuan ang climate. Uy, saon sige. Ikuan na lang na ninyo, please. Tataboy okay pa kadina Tataboy kay tingali gahigda na kadya Tataboy ha. Idol Labs. Pagtarong diha Idol Labs ko ha. Uy, Tingnan. gabilangkad naman na, best friend. Wala pa na siya kunoy kuan sa ubos. nag-short siya. Ay, Ay, Kaniha pasaka sa tiyahang right left na pa nag-short siya ag black. Ika ni si Idol Labs ba kay maro kayo niya. Abi po na ko tinuog dili ay wala siya kanang kuan niya kay ako antang lilion karon ni kahuman anig LS. Dali-dali itaw post mo kanang Nahala bro. Para bro si Leyan dili na siya makasa kay manglili man good gani ni siya. Kita na ng Tataboy para dili na siya makasa. Makita din sa stream yun sa background. Idol Labs, ang ani Idol Labs ha, inig kahuman ron sa LS magpabilin ta sa kuan sa backstage unya kanang papanaogon at silang duha. Ayaw mo panglili ha kay camera doon Idol Labs magpabilin sa. Idol Labs, Ano yung panaog? ganahan kasi Wala, audience. nini, na si bro. Hala, oy, para ili apod bigapin. Murag Hala. ang iyang halaoy ba Kamu- murag kamu- mo ana siya nga paapila pud in taon minin. Kamu ra gyud ay din ha maglingaw-lingaw kay lain man sa kay si Tataboy. Lain man sa kay na ikaw ra pa manglili-liyan na dili pud mani-mouse ni si Tataboy. Oo. Ara magkuan gini silang duha ni magmunan awra ta bro. Kita Doms ani igura ta ani mo ko ana mao din ni di ay ang ilahang mga gipangtag. Mao day ni ang himaya nga ilang gi sugilon. Uy, ayaw na mo patam ibig kanta na mo bib kanta na mo bib. Ikatawan naman ni batang marama sa ubos, batang marama. Kanang pamati. Lalabs, akyat dito lalabs, be. Tapos ka na ba dyan? Ito usay nyo ipakanta nako katong wag kang umiyak. Huwag kang umiyak. Oo, wag ka na. In English, Dili ba best friend, saba akong Don't cry. microphone bro. Don't cry out loud. don't cry. Don't cry out loud. Don't. Sige. Ni pasensya ay nakayo in town ha kay All the way from music. Cebu City. Nya para gyud ni ako in town kanang wala ko'y kuan gyud kanang music. Okay ra ninyo? Okay ra, kami na yung music, bro. Yabag man sad. So, Sige, acapella ni siya. So mga #AtatNation, mga ka-live stream karon or what I mean mga viewers sa ato ang live stream, pasensya na kaayo. Sige. yan. Inumpod ko karon gabi una. Sige, this is wag ka nang umiyak. Wag ka nang umiyak. Wow. Sa mundong pabago-bago, pag-ibig ko ay totoo. Ako ang iyong bangka, kung magalit man ang alon ng panahon, sabay tayong aahon. Kung wala ka nang maintindihan, kung wala ka nang makapitan, kapit ka sa akin, kapit ka sa akin, hindi kita bitawan. Huwag mo ra to, mga Grabe. Hila mo #AtatNation. tulo Pasensya na naman. kayo. Tulo naman. Debate naman ta. Yun, grabe. Wala trouble. Sigdara na to siya bro. Pasensya kayo kung mura to kumahatag ninyo in town. Pasensya jo kayo. Nakuan. Sus kanindot na ato, idol. 15 Roy, di ba? Ayan ang Yun, ayaw natagak. Naagi natagak pag Nataga ang Insay natagak siya bro kasi natagak. sa pagkanta ni Idol Roy. Grabe, kid. Unsay natagak?
Natagak si Lian. Diba? Natagak sila. O, diba? Nabalik na ko, balik na ko. Natagak mo sila sa kung pagkanta. I love si ang idol sexy ko. Yes. Ang Oy, hamis o Yeah. kigol. Ang hamis na ko kigol na amiga. All the way from, nasa ganin siya, best friend? Hong Kong. Hong Kong, yes. Georgie Olita Channel. Ganda Shout ng out to you, boses, Jen. sabi ko. Ganda daw ng boses. diba? Oh, talaga naman, sobra. Iba din. Ano lang yun ha? Tuesday pa lang yun. At ngayong Tuesday guys, abangan nyo yung online tambayan. Tuesday and Online Friday. Kabayan. Diba? Every Thank you so much. Tuesday and Friday, 8 p.m. onward. Na-miss jud na ko tong kuan ba, katong Friday, katong ihang kuan. Sige lang. Bawi na lang. Regards ko ni Arthur, bro, nasa background, no? Nagsaba-saba na karon ay. Ganahan na ni sa Musaka karon. Saka po siguro siya sa StreamYard. Kaya mo guni siya. Pabuhatan na tong avatar. Pabuhatan na tong avatar si Arthur. Oh, yung avatar si Arthur kay ganahan na ni siya magpakarga. Pwede maging All the way from my bed, sabi ni Georgie Olita Channel. Thank you so much, Ayun. Georgie. Yun, no? Para. Super cute. Ni, Ganahan Arthur. ni siya bro. Basta magsaba-saba gani siya. Ganahan siya Wow. mag-apil sa ang mga Excuse. buluhaton. Uy, ka-cute kayo, eh. Yeah. Ugaw kay gnaong. Wala pa maguni siya nag-room manggod bro kay puppy pa siya ba. I think July siya nataw, July 28. So August, September, October, November, December. So padung pagid siya 5 months. So Cute ang ba na, oy? nag-inquire ko if pwede na ba mag-groom ng kanang puppy, ingon sila na later na daw in December. So I guess mga first week of January ako na ni siyang i-groom. So dila na niya inani iyang dating once na makita mo niya kay ugo kay dagway insaw Ginoo ko. Ugaw jud kayo. Hinloan na? Limpyo man. Sabi di ba yung lalim mag-alaga o goan ka ng bro Lodi no? Na og ka na toy. Ang Yes. toy sa'yo. Nga ni kanta nung si na Patay. Patay. loves ko na unsa naman ala Wala, guys. gay. Nahubog Murag na guys. connect sa lyrics dayon ni siya si Kuan si Hala, Tata guys. Boy. Hala, Kung guys. ito'y sa'yo. Sagay. Diba? At itoy. Usa gid siya kanang knock knock. Who's there? Who's Ito'y. there? Itoy. Ito, Pangitaglain ha. Ito'y. Lain na po di ay. Lahi. Di ra ba siyang pasugot ni gamiton niya ang itoy. Lahi ang itoy ha. Pag andam best friend at inaknak nga itoy. Sige. Sige, wait. Mag-andam na ko bro sa ato ang New Year's episode. Og na. Oh boy, by the way, sa next Thursday. Avatar Nation. Moapil ko sa inyo ha bro, moapil ko sa inyo ha bro. Okay na ba ito sa inyo ha bro na moapil ko? Kaya tingaling samok-samok na ko sa inyo ha bro, nadaghan ba kay mga bisita. Oh my Hala, uy. God, grabe. Uy. Ang Hello, it's an honor. ang isang kuan, Roy and Playo, no? Grabe. Ito bro ha, kay honestly bro, mawawon jud ko na pagkatao. Ay, Nala ko switch button bro na basta mag-host ko or basta nako sa entablado, baga kog naong pero kubuto na naon kung satisfied na jud kay ko bro. Okay na jud kay ko na mag-inusara diri sa balay. Honestly. Pareha rata bro Lodi. Sabi ni pareha gyud ta mga introvert. Mga Parehas dyan tadi, Mga parehas dyan ambiverts. itang upat. Oh. Guys, Sabi parehas niyo, dyan mga itang upat. ha, Hmm. pwede mag-apply maging iro. Grabe. Hello, uy. Si Ikaw, Madam Birdie makapasal ka ni Olita, Arthur? mag-apply. Makapasal ka ni Arthur? Sabaan Maging iro manggod siya, dili siya tig-alaga para may mag-alaga sa akin. Ay may hirit, Ala. may hugot. Sabi naman ni Ira Ira na po ni siya bro. Teroy, mandi ay na kapantog na indot kay tingog. Uy, Grabe. salamat. Salamat Na-recognize ni kayo. ni Ira Buholana, USA. Oh, Pasensya kayo in town na Lodi, mura og agawhaw akong pagkanta na way klaro na ang ako Sabot na ka, ikabuga. Ala, grabe. Kanindot ato, bro. Oy. Nakainom naman ko bro mo nang dilik wala sa kondisyon Guys, kong tingog bro. Hagaw-haw pa to. Daghan di arang mo. Guys, mataas-taas. Hagaw-haw pa to para niya. Unsa na lang kami nung tuluan ni. Kami bisag way hagaw-haw na. Grabe, hagaw-haw na daan. Muna naman yung taon gani ko ganang ginhawa aron lang gid mautong-tong. Lagi na. Idol, Yung muna ko ganing muna ko ganing ipit sa kuang tingog para mo gamay lang siya, no? Kanya iya hagaw-haw.
Grabe ha, oy. Ipit-ipit pa sa dalunggan, wa mong gihapon maotro. Oh, Knock-knock, best friend. Knock, knock. Oh. who's there? Pag ano pag who's there? Ipit. Ipit who? May Ipit. pumukol sa ipit ng Si Makair. Kuha niyo. Pakpakan na lang nato, best friend, ha? Magbigyan na ito, please. Idol loves ko. Yung patama di ha. Bakit makagamit yun ko nagdiaper ron ni Lula ron. Ingon Kasidlit-sidlit. si Kuan, si Ira Buholan, humble jud ning prof singer ba? Yes. Kung kami intaon nga dili singer na, nang kanta-kanta No. lang itaan eh. Bahala na may Ayun. bahala mo di ha. Basta kami nalingaw rami dili, guys. Beverly Z, Bibi ko, at a shout out all the way Ay from lala. Oy, Si Beverly Sisi Z. Thank you, Yes, thank you. ma'am. Andyan pa rin. Grabe. Andyan pa rin yan si Sisi Loves Outrun No, DY. no. Si marami ang tinambay Yes, dyan. Outrun DYC. Thank you, thank you. Ayan, oh. Ayan, at mag-knock-knock ka na, Idol Loves, sa itoy. Itoy. Sige, sige. Wait sa ha. Mag-isip sa kubi kung unsay itoy ha. Naay, Idol Loves, na dyan. Blanco ko. Wait sa. Kamu usa bi, kamu usa diha bi. Knock-knock Idol na Loves, sa itoy. Tudlo Kay is namin ako hero ba? mo diri. Tudloy sa ko ba? Sa man yung mga Idol Loves. Itoy? Itoy gyapon. Nawani ka sa gusto. Nawani ka sa kumpok. Itoy. Lingawo ay makabuang untong kanta ni Idol Loves eh. Wait sa. Maghuna-huna sa ko kung asa pwede sa itoy. Sige, ako na lang. Sabi ni Ira Buholan na, host, pwede ko mag-drop og link. Yes, Ira Buholan na pwede ka. Ayun yun. Of course naman, oy. Ang lilapagan lang ta dire, guys, para magka-connect. Knock-knock, best friend. Who's there, best friend? Itoy. Itoy who? Nandito'y ako. Umiibig sa... Nice try, best friend. Nice try. Nice try. I like it, I love it, I want some more of it. More pa daw, more. Itoy ha, itoy. Gusto ko mukanta unta basin mabungkag nimong building. Kanta ka dito, kanang Uy. sexy ko. Akyat ka Yes. dito. Oy, magkantahan tayo dito, mag-inuman tayo. O, mag-sing along lang tayo dito, guys. Ang May link doon sa taas para sa ating elevator. Paakyat dito sa ating live stream. bababa na lang nato, best friend. Sige, baba natin. Ano yan? Ayan, naibinaba si best friend. So, Yan, meron na link sa mga gustong umakyat. Shoutout sa 19 million viewers natin na nandito pa rin. Maraming salamat. Talaga. Maraming salamat. Ano si Georgie, best friend? Katawa pod mo kay wala kaayo si Idol Hanks. Luoy kayo iyang joke. Condolence sa joke ni Tata Boy. Wali. Hala, ay. Natawa po mo kay wali in town. Wali, best friend. Dili wala. Wali kayo. Wala dito, sorry. Sorry bro, murag gawas og kadiyot sa Condolence atong sa conversation. joke. Unsa may kaayuhan din he bro? Nag-knock-knock mga ko, bro Lodi niya. Wali kayo. Kung ito'y nga knock-knock mo to nga. Ingon si Georgie Olita Channel, si Idol Sexy. Nako. Katawa ko no, kay wali kayo. Kinakawalihan. Unsa din mo hang joke bro? Kay supportive Itong kay Japon. ko bro. Kay pwede ko mo katawag yun bro. Tugod mo na sa imuhang iro. God mo na nga knock-knock. Itoy. O sige, knock. Ikaw dapat mo knock. Ikaw, manggod, kay ikaw may mukanta sa itoy. Di ikaw may ninaknak na niya. Balik ka bro para mo katawag. Kung Ay! ano naman suporta nimo. Wow na. Uy, ingon si Kuan Ira Buholan na nindot unta isa ka batla pa ko'y hilamos. Uy, Sus, uy, man naman. ng hilamos. Dili ka Hindi mag-avatar ka lang. magpakita, Namang imuha si. Ako Ano na siya, uniform?
Oo, na siya ako ng gitagaan. Sa uniform. Akit na sa una. Shoutout kay Diane Scott. Nakatulog ko. Nakatulog daw siya. Ay, so ako kang Grabe, ka-supportive din si Kwan. Kadlawang dako na paghapon. Yes. Thank you. Grabe. Dayan. Thank you kayo, ha? Ako sang pasahan si. Nagunahuna na to si Idol Love kung sa iyang ito. Yun na kay entry, best friend? Wa pa best friend. Sa sobrang ka una. Wa ko na una. Ay, Wa ko na una. Puro man mo abat diha, sabi ni ano. Georgie. Abat gyud, avatar. Mao gyud. Pasensya na kay Ira Boholana. wait lang, Bepet. Wait lang. Oh, di ba? Hmm. Nakamata ko sa joke ni Idol bro. Uy, nakamata daw siya sa imong joke, best friend. Grabe. Lagi bro. Kanimo Ano, ang joke, bro. powerful lang yung joke. Ang malakas. Okay. Ipadayo na ni mo mga jokes, bro. Nag-knock-knock Tats na kay- ko. Oh, sige, who's there, Leon? Okay. Itoy. Itoy who? Nag-research si Idol Love. Ito yung Okay, 1, 2, 3. Ito'y mo lang. Andito ako lagi sa tabi mo. Ito'y mo lang. Okay. Nice one. Di na alam anong gagawin ko. Diba? Ako, Idol Love. Si- Meron si- ako Idol Love. Super Idol. Si Sarah G ba na? Ito'y mo lang. Oo. Sige, go. Anak na. Who's there? Who's there? Who's Itoy. there? Ito'y pa rin. Oo. Ito'y pa rin ho. Ito'y pa rin ang awit ng buhay. Diba? Ay, nagamit yung ito'y pa rin. Nara ng uso. Uy, naitararara. Nanguso daw. Nanguso. O, diba? Yeah. Pasok pa yun. Idol Sexy, Georgie. Uy, parang wala pa rin tumawa, best friend. Ano ba yan? Hala, wala ni katawa, Idol Loves. Bahala ka diha. Pangit Bakit mo ba kain. Wala ni katawa sa imong Oh, itoy. ni-respetar yun din taon si Ira Boholana, USA. So, Ano, So, ni-respectar mana nila. to ganiha katong kuan. Mana to ganiha na katong Makita pa Ano ko. na to siya? ang Giorgio lahat. Olita Channel. Ang lahat ng ito. Mora gito'y kinaswaka, no? Actually, bro. Push pa natin. Push pa natin. Sige, mangita pa jud tas sala jud ni sa imong iro diha ko ha. Iro nimo diha kanang idol. Kay purting tahol naawahin no na naknak ni no ning itoy. Knock, Wala knock, gi? knock, knock. Who's Idol there? Oster. Ito'y pa rin. Sige, itoy. One, Why? ito'y. Oh my Kana goodness. nakakatawa. Oh my Uy, God. murag, magawa sa gito galing ko ni bro, kay murag, Wali ka. Wali. Oh, di katawa yun din taon. Ni-respetar yun yung mga Pero igagaw, best friend. nakakatawa Oh, si ko Diane Idol Scott. Loves ko. One, Mayo ra ito. jud ni basta naa kay ma-friend na kay igagaw kay mo katawa ra jud sila, no? Ano nito ba? Bro. Saon pero na lang bro, ni wala bilib ko ta sa diri imong hangwa, pamilya. bro, bilib ko sa imong pagka-ingenious na nakakita jud kag lyrics, bro, na isod ang itoy, bro, as in, bro. Grabe. Iba talaga. Iba Ay, talaga. nag-iisang Tata Boy Chat. Nag-iisang Tata Boy Chavez. Ikaw na. Ano gina sila mo kan? Ano tayo kung ito'y dabi? Oy, sa'yo. Isuga mo ingon pangitay ka nag itoy diha be. Sana man ni ay. Ay, ang Ira kay ako naman ang gikanta god. My friend, ito'y sa'yo. Ito'y para sa akin. Nakatawa sa punin. Lahi yung arrangement. Spread. Iba man ni sa Idol Loves maglahi man Lagi siya. siya. Kuhan. Ana ba na mga singer jud na kanang Oo, mga lagi group siya jud kanang ba pa- kinaadjud balik-balik ilaha sa ba. kanya, no? Knock, knock, Di na Idol Love. pwedeng Idol Loves. Oh, who's there? Who's there? Ito'y pa rin. Ay, Parin sige na lang Who's tani there? itoy hangtod mabuntag Oh. ron. Itoy ho. Kung ito'y iiwan mo. Uy, Hello. Idol Loves. Pag ipapagaw-pagaw. Oh. Oh my God. Amazing. I am so amazed, bro. Tama na Idol Loves be. Papahuway mo nga lang ala please lang.
Oh, nagsige katawa si Kuano, si Ira Buhulana. Grabe hayo. Balik. Pati si Batang Marama. Grabe. Nagbihihihi. O, di ba? Nagunahuna na Pati si Diane Scott. Grabe yun. O, di ba? O, nagunahuna na sila sa ilang itoy. Itoy. Actually, bro, nabiliban ako, bro, eh. Amazing juga ka, bro. Naman na si Idol Loves. Taga na siya kay Makuan. Lagi? Amazing. Oy, by the way, guys, sorry kayo if I have to leave earlier this morning. Kay naapa ko'y buhaton ugma sa buntag. I hope na okay ra ninyo. Pero bro, believe juga ko sa imo ha, tataboy na imong yung intaw gitagaan og sort of segment ang ako ang itoy si Baby Arthur. Regards mi ni Kuan ha, ni Arthur. Ito ay shout out ni mo diha. Thank you kayo, Leia. Thank you kayo, Doms. I really enjoyed my night. Na kumbaga, you know, just chilling this evening, this December, what is the date today? December 12 up until December 13. Alam no, pila na lang kaadlaw, mag-Christmas na gyud. Pasko na. Mas ayan, kami sa dapat amin. na mag-thank you ni mo, Idol. Yes. Roy and Play. Yeah. Kay, imagine, murag 2 consecutive night na. Kuan na. Gasaka ka sa akong live. So, thank you so much. Grabe talaga. Yeah, Og unta, sige lang, bro. og unta, Basta sa sunod Tata Boy, na ara ka promise gihapon. karong Thursday. Kanang I will surely attend your live stream, bro. Ha, okay lang yung kayo, bro. Yay! Kay Kuan naman. Yes, bro. Pero mo chat na ko ni mudaan or maybe mo hatag una kog message before ko mo saka kay tinga syempre kay nabi kay mga schedule pud, bro, di ba? Sa imong Mao na lang ni premieres. Idol, ako na lang muhatag nimo og hagdanan sa Messenger kung gusto nimo. Ako na lang mo kuan, muhatag nimo og kanang link. Bali before Sige. before mag-start, ako na bahala mo kuan, muhatag nimo og kanang link para makaakyat ka. Thank you kayo, Leyan. Kay si Idol Labs medyo busy na siya sa sigiglapag og mga link sa Pwede mga ba 6 in the premiere. evening up until 3 in the morning or 5 in the morning Pwede yabon ka ka? sa 11 p.m. pro loading. Kapag yan. Yeah. Okay na jud kayo. 11 p.m. Link Idol Labs. Pwede pa. Yung ano Pwede na, pa Idol Labs. yes, 11 kasi yung papasok na yung mga After. Oo. So Yeah, no problem, bro. habang papasok yung mga lipat Idol Labs, at least andyan na si Idol na kumakanta, di ba, para magkuan Dikitan sila. si ano, si promote natin. Tapos para Bro, sa Roy. madikitan sad ka sa mga lipat, kay murag kuan na sila 100 plus na sila sa 100 lipat plus nga na, mukuan. By Muatag the way, diya ba, sa dili mo, if in case gani, Napay na the merge. pakantahon ko ninyo, unsaon ako pag screen share sa kuan sa music from YouTube. from YouTube. I don't know Kuan, how. laptop. Katong hindi gamit last time, bro. Katong laptop Ako ang nimo akong ba? gibuhat sa una ato, bro, kay ako ang gika magkuko ato nag-online tambayan. So akong naka-on pa ko ang TV. So ang akong music ato gikan pa to siya sa ako ang TV. Actually, pwede na. Idol Labs, Setup. pwede man good ninyo tudluan siya kung paano ma-share screen diri sa kuan, sa diri ba? Ako, Oh, Ay, share Hafra. screen. Share screen nimo ang imo, gikan sa imo ha. Tudloy gud siya Idol Labs ko og kanang super idol para Oh, kanang kuan. sure. Para sa Lagi inig-akyat niya. magpatudo lagi ko ni Tata Boy. Tats, okay lang nimo Tats, manawag ko nimo anytime within Wala this yung week before problema. Thursday. Okay. Para po Hi, Idol Labs Lady ba Arthur, makuan? sabi ni Diane Scott. Paakyat nimo sa Idol Labs. I-try ninyo sa StreamYard Idol Labs, magkuan mo didto. Oo. Yes, bro. Magpataba lang ko nimo, bro, kay honestly, I am not really so familiar with StreamYard. Mas familiar ko sa Zoom. Mas familiar ko sa Zoom. Yes, oo. Pero pag maanad ka Idol, kay sayon ra ka istanan. Pag maanad Lagi. Pero murag bugatan ko sa StreamYard. Ambot nga no kay katupong nag-StreamYard ni na ako'y guest from Toledo. Maybe at that time nagka-problema lang pod ko kay naamanggutoy napudtoy mga kuan, napudtoy mga silingan namo na nakasulod man siya, nakakuha sila sa among net connection. Yes, mao to na every time mag-online tambayan may nag-ML sila sa gawas, nag-Mobile Legends. So imagine that. Grabe kayong kawat sa bandwidth. Ay, kusog kayo ng game. Yeah. Mao to siya. Anyway, guys, thank you so much for your time. I really hope na nalingaw mo sa kong pag-ubad. Pasensya kaayo. Sobra. Lingaw pa kayo. Kaya ako po dalingaw sa jug ko, mura baog nakawagtang sa kamingaw karong
kagabhion sa Sabado, no? We really hope that everyone who are still staying up until this time will have a blessed weekend, even up until later this Sunday, karong adlaw. Wow. Yun, no? Ayan. Salamat Yeah. kayo. Yun, no? Idol. Nag-iisang Roy and Theo, guys. Thank you so Ay, much. nagbabay pa. Again, bro. sa Pinakita pag- pa kami ng kanyang Ay. smile, guys. Pinakita Yeah, pa tayo thank ng you, kanyang thank you. smile bago. Oy, sayang, wala tayong picture. Yung picture na sa Bitaw sa, uy, magkuan ta. Sige, magkuan ta. Pagpakita na sa idol, kasi ganahan ka. Dili, lagi ko bahala mo dira. Best friend. Idol ko, Idol Loves. Hala, oy, murag puwa nakignaw si Tata Boy. Wait sa ha, ako Bro, sa tanaw sa magkuan. camera, Tata Boy. Nagtanaw man ka sa imuhang kuan, sa imuhang sa imuhang camera, bro. Madam Beng, kanina, focus ka sa akin. Sabi ko, saan ba ako mag-focus? Dito o doon? Yeah. So, Sige, bro. kuan na. Sige, Pwede kisa na mo bang picture. tanan? Ako, Yeah. Judani mag-picture ninyo. Okay, ready? Okay, ready? 1, 2, 3. Yon, isa pa. Okay, 1, 2, 3. Smile. Okay. Gusto niyo isa Thank you pa? so much, guys. Thank you so much. Oh, yeah, so. Isa pa daw? Grabe. Sige, isa pa. Gamating- Idol Pila Loves. ako ay pinakaklaro sa mantikaon na naong karon kay murag layo-layo ang Dili dagway na lagi. dom sa Tata Dili Boy lagi. magpalay na pud ko, no? Ana na lang. Oh. Okay, 1, 2, 3. Mag-avatar daw tang tanan. Sige. Please Sige, lang. mag-avatar. Tayo po ninyo chance, B. Maluoy mo na ako. Bitaw Sige, go, go. Idol Idol Loves. Si Idol Loves na po yung ma-OP. Ayan. 1, 2, Smile. 3. Loves. Smile. Lag-smile ba Smile. maayo? Dako kay kong smile. Abot si Dalunga na itong Oh. smile. Salamat kaayo. Okay na. Yun, no? Thank you so much. Idol bro, Roy and Bye-bye. Thank you so much, guys. Bye-bye, Idol. Salamat Good night. kaayo sa Good time. Ayan, no? Grabe. Best friend. Kakaiba Grabe, consistent. 2 consecutive nights na nag-akyat si Idol Roy Empleo. Grabe. Correct. Iba And talaga. then, first akyat niya sa YouTube. Sa Ako Apag yung channel. Grabe, guys. Correct. Best It's an honor, good. Correct. Talagang, Ang kumpare na to nga si Roy Empleo. yes. Uban sa atong kumpare, best friend Tata Boy Chavez o Bro, pare yan. kumaring Lian J. Barbero. Grabe. Ay, Idol Loves. Ano ba tawag, Mare? Maring Idol Loves. O si Paring Idol Loves. Oh, grabe. Maring o si Paring. Wala na mga gwapo, gwapa. Oys. Mga gwapo o Jude CC. Ayan, o. Kita na lang yung ilang Ulog-ulogan na nito. Adi si best friend, certified ag si kuan po, si Idol Roy. Ako, Eh? patabad ako ano yung mga kuan. Sukli. Grabe. Hasta imong bana, sisi gwapo ay rabuholana. At dahil dyan, kakanta ako, best friend. Yes, Sige, take it away. All the way from Cebu City, Tata Boy Chavez. Kaong pamangkong. Buanga. Ano, pagkaon sa na, best friend? Kaon sa na. Kaong ka Eh, lang. Kuan sa na, kanang, sige nga na. Tunla sa na imong gikaon. Kaon sa kuan man ni dire. Idol Loves ko. Idol Loves, lunukin mo muna yan bago ka kumanta. Baka mabilaukan ka. Bitaw, no? Dinahan ko ano imong kuan. Wala pa tubig. Kailangan pa bang ako ay nangingin? Kailangan pa bang sa'yo ay isipin? Napagod ka at wala na iba. Masdan mo't makikita aking mga mata. Kailangan pa bang ako ay lumapit
at sabihin sa'yo laman ng ibig na mahal kita at wala nang iba. Masdan mo't makikita sa aking mga mata. Di na kailangan ako ay tanungin. Di na kailangan sa'yo ay bigkasin. Tuwing magkakama ang ating paningin, sa mata makita aking damdamin. Wala ba kayong mga kamay dyan? Di na kailangan ako ay tanungin. Di na kailangan sa'yo ay tikisin. Sa tuwing magkatama ang ating paningin, sa mata makikita aking damdamin. Kailangan pa bang ako ay tanungin? Kailangan pa bang sa'yo ay bigkasin? Na mahal kita at wala nang iba. Masdan mo't makikita aking mga mata. Masdan mo't makikita sa aking mga mata. Masdan mo't makikita aking mga mata. Oh, yes! At dahil dyan, Kung saan man to makitaan sa imong mga mata, idol loves ko. ang muta, idol love. Namuta sa yung mga mata. Uy, gano'n man. Sorry, idol love. Pasko na naman muli ang pag-ibig Pasko, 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 Pasko na naman muli. Tanging araw na ating pinakamimithi. Pasko, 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 Pasko na naman muli ang pag-ibig. Sa mata makikita ang Suddenly. Kung sa pato'y kanta. kalang Ah, ang pag-ibig na hello, best friend, kita idol love. Hello. Kanta. Sa mga, Sige ka ng kwanta ka ng puli-puli. idol loves. idol loves. Ito. Wala ko'y kuan, wala ko'y microphone. Love you, Kuya TBC, Guapo Dim, Lalabs LJB, CCI, Ay, grabe. IBU. Yung mga abbreviation at Tataboy Chavez, DM. Mga abbreviation. Nangyari. Sabi TBC. DS ka rin. IDU. Ganahan pa pa ning kantaha, idol loves ko. Idol loves ko. Diane Scott, may J. Cotton. Muta, sabi ni Aaron. You give me hope. Pildi ko ninyo kay mga lalaki, baya mo dago mong tingo. We to keep on. No one else can make it this way. Best friend. Only you
and bring out all the best I can do. I believe you turn the tide and make me feel real good inside. Thank you a lot. When I'm about to give up, you're on my side. No one seems to listen. Come on, Apod. If you go, you know the tears can't help but show. Don't break this heart and tear it apart. Suddenly the madness Grabe starts. na taas pa tayo. It just feels Ikaw. Siya lang ang nabahala. Oh, sila. Kaya siya man na ang microphone. Cause it's you. Nakipaiko. Siya ang taan. Bahala siya na. Changes everything. Everything you see, then I know I got you in me. Wow, awara. May pa. Kuan siya. Kulot siya sa dulo. Ikaw na po, Dana. Ay. Ako na? When I'm about to give up, you're on my side with no one seems to listen. Ikaw na po, Super Eye. Oh, you know the tears can help Ang me gusto show. mo, ano yung ihatag ba? Suddenly the madness Ang starts. taas din for me, mga Super Idol. It's your smile, your face, your lips that I missed. The sweet little eyes that stare at me and make me say, I'm with you through all the way, 'cause it's you who fills the emptiness in me. It changes everything you see. When I know I got you with me. With me. Ato na lang giubos, ubsan eh. Oh, pwede na kayo. Ka na, si Idol Labs na anak. Kay taas mo. Naman siya pa-echo. So, it's a trap mo giniya. It's yours. Nana. That I miss the sweet light that stare at me and make me say, I'll be there through all the way. But it's you, feel It's the emptiness in me. changes It everything. changes Everything everything you see. When I know I got you with with me. O, diba? Oh, Uy, may O. Oh, May O. yeah. Ah, di ba mayo siya tapos Uy, wala. Wala. Uy, kana best friend, i-change na to. Kana i-try na Tama nato. na na Idol Labs. Grabe, Pangita na grabe. paglain. Yes. Katong, Wala, uy. say tayo na to? Grabe. Loving you? Loving you. Uy, ganahan. Lagi ko sa to ang tulog. Murotag mga kigwa ba? Hindi ka naman natagaan kung panon kay... Uy, grabe yun. Uy, ay, Super Idol. Alam mo, tagas. Kadungog kasi ang Tagas, game. tagas. Tagas. Ito. Taga sa mga Labihan naman gini. Hindi naman ni matabang ako ang Idol Labs. Tagas. I think. May pa Maria. Maria. See Maruya. your smile. I think Naam na lang Idol Labs ka nang nagtapon. Hindi ko kita. worthwhile. Don't you know? Lagi ko ani ka sa Love was like a thread that keeps me unraveling, but then ties up back together till the end. In In your your eyes, I can see my See your dreams, reflections in your eyes on the Wala, edge. uy, pinakurog niya Super Idol. In So, your yung ni Dayan niya, sa Maraya daw. I can see the reasons Wala, uy, why nag-strong. I love Strong na akong Idol na. Stronger than before. you. By Christina Aguilera. So
Stronger than before, idol loves ko. Stronger than before by Christina Aguilera. Pero, dili ko nakahibaw man. No one really knows whether time would make Pati us ako, super idol stranger nag-strong. or whether time would make us grow. Hala, uy. Ano, nag-strong naman ako mga kauban din. Where nothing stays the same. Hala, Through it all, alone. Love remains. Ako, second voice. In your Eyes, I can I can see my dreams reflections in reflections your eyes. eyes. only All the answer answers to my questions in in your your eyes. eyes. Galit ko na. Taglumba mo ito paubusan. Umusan tanan, oy. In your Eyes. everything Everything seems oh, and I think I'm Learned to love you. Ninduta sa message aning kantahan, no? in your eyes, I can see the real Guys, kapitan kayo guys. Stronger than before. Nag-strong nga akong idol loves, guys. Nothing's gonna change my love for you. Nay, nag-request. Katahon ta nila mga request. I Okay. can't wonder to love you more. Bitaw. Ay. Kantahon nato na ilang mga request. Request ninyo, guys. Nothing's gonna change. Nothing's gonna change my love for you, idol loves ko. Sige, taas na ba kayo ron? Mag-inom pag ko ha, Derigos. Nagigda naman tagod ko niya. Nothing gonna change guys. Ano, taas kayo ng kantahan. Ala ka, nagitay pa. Tabon-tabon kita sa dalawang ganan ni oy. Ganahan jud siya din. Mga Taas bumod kayo, yun, super idol. Mga Super idol. Kadungog ka sa kuang idol loves. Gusto niya mga tag-as kayo. Ganahan na siya Uy, kuang tag-as. hilig mo ng tantas. Oy, Kanya, katong naa siyang LS, katong wala siya. Di mo na Ako mang good na pinaganahan og ayos taas daw. si idol loves. Kabaliktad naman kami. Naunsa na ay. Ano? Ako man na good ang ganahan ng tag-as. ang aking Awan. puso pod. Ang puso pod ko na ni Ira explain. Why problema niya? Atong kantaw na niya. Do, grabe mo. Bakit pa din siya? Di siya. Problema na. Di Grabe. na siya. Nabong ko nga Grabe idol pa, loves. palaban kayo ato ang kuan. Ay, Game. Nag-strong na na siya. game na daw siya. God believe my Oh, life dawara. without Ano? you. Nindot kay paminaw na kong idol loves. Days would all empty. The nights would seem so long. Lalong. Long sa Forever. No, good yan gusto. Oy. Ako ang gusto. But never felt this strong. Strong Long lagi. strong. Strong. People Naunsa man yung kanta. take us where we want to go. Grabe. Hala. Ningunat na maayo. Huwag mi na. I don't want to live without Nah, you. Saan mo na ito kay taas? Change my love. Pauman saya kay taas tanan. I love you. One thing It's a tough pag-iriyan ang kanta. Eh. I'll never ask for more than your love. Tama na po. Marua, oy. Oh, to know by now how much I love you. Taas ako eh. Always through that point, nothing's gonna change my Simulan love for you. Super idol. If the road ahead is not so So easy, easy. Our love will lead the way for us. Like a Like the guilt- guiding star, Chinese tag. I'll be there for you. If you should, shoot me, wrong, you don't have to change. change a thing. I love you just the way you are. So come with me and share the view. I'll And kiss happy forever too. Hold me now, touch me now.
I don't I want to don't live live without without you. Nothing's gonna change my life. Mabuoy. Oh, love. They can be I'll never ask for more than you. May mga hubog na guys. You're old You enough also know now. now. Oh my I love you. The world may No life's through, but nothing's gonna change my love for Nothing's gonna change my love for you. You also know how now. much I love you. One thing. Nakulat na yung bana sa change key. Nakurat ako pala. My friend, ha? Kaya na, friend. Nothing's gonna change my love for you. Yung ba ko sa... I love you. The words may change my life. Nothing's gonna change my love for you. You're open to Hinahinay Yung na ba, niya. American mo na yan, bana nito. one thing you can teach your love. Alam, nakakuan din ni best friend. Loud, speaker din. Ang kuan, wala uwawurot at yung Ay, naka-loudspeaker. Okay. Grabe, no? Ang mga Americans, ni-judge na yun sa mga Pilipino ron nga. Maayo yun mo kanta ang mga Pilipino. Oh, di ba? May iwa mo question na. Ano na Bakit? request mo guys sa aking puso, no? Okay. Hello, uy, sir. Idol Loves, ganahan lagi ko ron ni mo, Idol Loves. Di jud ka mamili, bisag taas kay kayahon na mo, no? Okay, dito. Best friend, Ni Dool man siya, kay manlakaw na daw. May iwa mo question yung bana. Kasi yung kami no, anak nila nga, yabag mo na sila. Ako sa taas, ako sa upo. Ako lang sa taas, Idol Loves. Ako bahala sa taas. Sige, ito lang. Ulit-ulitin ko sa'yo ang nadarama ng aking puso. Ang damdamin ko'y para lang sa'yo, kahit kailanman magbabago. Ikaw laging hanap-hanap sa gabing araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala na ngang iba. Sa aking puso'y tunay ka, nag-iisa. Idol Loves, go. Di ko nais na mawalay ka kahit sandali. Mabuan niyo sa aking piling. Kahit buksan pa ang dibdib ko, Ako, alam mo yun yung taas, di ba? matatagpo ay larawan mo. Ikaw na, super. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw Yes, ang favorite song yan, nais ko ilalab sa ba tayo tuwina Idol ay Loves? natatanaw. Ikaw ang buhay Pag lalaki, at manigod ng pag-ibig, version ko. wala nang ang iba. Sa Sa aking aking puso'y tunay ka nag-isa. isa. Natagpuan ang larawan mo sa akin. Kasi nakikinig lang ang aking lalabs batang marama. Ang dibdib ko. Ang dibdib. Buksan ko na ako ang Ang dibdib. larawan, no? Mm. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay In love na ni sila labs batang marama. Yes, in love na. Nanay ka date man. Wala namang Gusto iba. ko ni Idol
Aking puso'y tunay. Rolon. Yes, pares kayo ng fave song. Oh. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala na ngang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Ayan. Ipit po more. Ba din, no? Hirap kantahin, no? Kani magud nga version Idol Loves ko kay panlalaki. Katong kang kay Kayat na. Meron pa ba? Meron pa ba? You want more? Grabe. I want some more of it. Grabe yan. Ato ka na. You want more? Ito. Shout sa kogman. Unsa naman po Idol Loves kasi naakadiray ka ng gusto kantahon. Kantahon na to. 214 Idol Loves ko kakuan na 214. Oo. Kanan ko ng 214 tapos kuan Closer You and I. Idol Loves ko Closer You and I 214 unsa pa ha? Ano mga tag-as Idol Love, di ba? Grabe yan, dyan akong Idol Loves mga tagas. Alam mo siya, di ba? Tagay lang. Tagay lang katapat pala para mudawat og tagas Idol Loves na kanang kanta, no? Closer You and I. Yes, ganan sad ko ana. Yes, ako na ito. Tapos Ocean Deep. Grabe, Ocean Deep, ha? Kuha na lang ng intro, be. Dali. Understand. Sige, go. May ano man. Idol Loves ko mo na tingog Idol Loves. May lip-sync na lang to, eh. Kanang kuan Idol Loves. Kanang karaoke na kuan. Uy, nindot man. Nindot man? Marag di ba nun ako? Ako ba nun? Wow! Ganan ko na kanta 214 mga Closer You and I. Mga ansa pa ha. Naana Super Idol. Unahin na natin. Am I real? You are real. The words I speak before you make me feel. The love I have for you will see no ending. When you look into your eyes, you should know that there's nothing here without nothing to feel. And if you lay your questions down, cause you feel me, I can fit it to you. Idol Loves. First good time. O diba, gisalo na yun. Oh my God. O, nagpalipad pa. Pailong-ilong na nagkanta na nagpalipad na di ay. First time may pass, but longer than it lasts, I'll be by your side. Baby, I'll be You know? Thank you so much sa ating super chatter dyan. Best friend Yes. Tata Boy Chavez. Ang kanta guys, nagpalupad na di ay. take my hand. Gently close your eyes so you could understand. Feel love tonight than what I told you. Gonna feel the same way for me to let go. We can no one knows
Life is short, my darling, tell me that you love me. So we can fade into the night and you'll know the world is time. Everything may lie, still you share. If time may pass, longer than it lasts, I'll be by your side, forever by your side. Karon ba, best friend? Karon ba? Yes. Wow. Nana. Watch I it. want you to know the Don't world's worry, good love. Everything everything may may die, die, still still you you share. share. This time may pass, everything would last. I'll be by your side, forever by your side. Now that I have you, the idol loves. Wala gihuman ay. Forever by, Wala gid dayon. wala ko doon na ito kumusukol bitaw nga ka lang. Wala gid. Ay, sa ating brag nito. Idol loves ko, grabe rin kaayo. Pakatay galito na ako. Napansin. Idol loves ko, closer you and I. At guys, before tayo mag-proceed sa next song, pasalamatan muna natin ang ating super chatter. Yes. No other than Best Friend Tata Boy Chavez dahil dyan, Best Friend, itong para sa'yo. Para sa'yo. Uy. Uy, napalo. Uy, nagkabuli. Ayan. Ayan. Yan ah. Pamulot pagig ko ng nagkabuli. Matudo kaduhan ni mong tuklok. Oo, nadabot. Ayan, guys. Closer, you and I. Para kay Lalabs, Batang Marama at Lalabs Gas, Diane Scott. Ikaw na, idol. Hey, there's a look in your eyes. Must be love at first sight. You were just part of a dream. Nothing more, so it seemed. Ikaw na, Super Idol. My love couldn't wait much longer. Just can't forget the picture of your smile. 'Cause every time I close my eyes, you come alive. That's it. Closer I get to touching you. Closer I get to loving you. Give it time, just a little more time. We'll be together. Every little smile makes Special smile. Drink your eyes to know it all. Give it time, just a little more time. so We can get closer. And kani. You and I. Raping kantaha ba? Malibog ko. Kantaha pagtaas o libo. Wala ganyan nga. Napasugod na ng atlas. Then could I love you more? So much stronger than before. Why does it seem like a dream? Too much more, so it seems. So much more sweet scene. Just a I pound. get so found my inspiration. With just one smile, it take my Breath away. So hold me close. Oh, if you stay With me with now. me now. Don't So serve like I get to touching you. in you.
Closer Closer I get to loving you. Give it a time, just a little more time. We'll be together. Every little smile, that special smile in your eyes in a little while. Give it a time, just a little more time. We can get closer, you and I. Katungkuan. Ang taon na to ang request nila Labs Yobolan na Yobolan. Nila Labs Ira Bolan na USA na now that I have Now that I have everything, everything just so parang kung babae o lalaki ni ba? now that I have you, oh my life. Asa aron ikamulay kanta aron idolak. You are the song that I Ako yawa bit. Singing sing my whole life. Ooh, living in the bright. Now that I found you. Nindot ko na kanta no, nagatrip Ito pa kay paramig kurtina sa tong nagpainumdom. Ay, Oy, nundog siguro siya ni ganda best yan. friend. Oy, ayun na sunduga ang kortina sa pang Nundugan niyo. Oh. Oy. Beige. Best friend beige. Saan yun ito best friend? Sa take to? Beige. Beige. All right. Now that I have Alright. All my life it seems that some babae lalaki man no? Or babae ang una mo kanta? I like Ay, lalaki din ang una kay Blue Man. something had been missing. Didn't know what to do. Days would pass me by. It's as lonely as the other. Until I met you. You opened the door. Dublikara mo niya. Sunshine, my life will never be the same again. That I found you, everything just seems so right. Now that I have you all my life. Sa ulan ay You are the song that I've been singing my whole life through. idolap sila. Living in the bright world. Now that I Ang sa Idol Labs. Hindi kayang background have of one. you. Take it away, Super Idol. Did I see the two of us together? I'll never let you go. You said it to me. It isn't Isn't any wonder why I love you so? You opened the door and let the sunshine in. My My life life will will never never be the same the same again. again. that You, everything everything could seem so right. now that I I have you, I'm alive. You are the song that I've been singing my whole life through. I'm living in the bright world now that now that I have have you. you. I feel this love is real. I see in Your love, your eyes. take my Take hand. my hand, I understand. you are You are mine. mine. You are You are mine. You are mine.
Now that I have you, everything's just alright. Now that I have you, I'm alive. You are the song that I sing my whole life through, living in the bright new world. Now that I have you. Tasa, oy. Ang ulan ba, best friend? Idol love to. Dito siya. In the bright world. Now that I have you. Ira Boholana. Thank you. You know? Thumbs Oh up my host. God, we have Ani Lagam Lasabak. That's Maggie, actually, best friend. Si Yes, Maggie hello yan. po, Maggie. Tamsak host, mega shoutout sa lahat Ay, dyan sa ano Pinas lagam. Isa, at sa lasabak. buong mundo. Yun. Yes, Si Maggie actually yan. Then, What else? Wait, jakitan ko na ba? Hindi pa, jakitan Kinsa ko si ngayon. Maggie? Idol love, kasamahan namin nila Cheryl Agan. Oo, noon. LS pa kami. Oh my God, thank you so much sa palipad ni Ira Boholana Thank USA. you best again, friend. guys. Grabe. Palupad, tabalikan. Balik. Oh my God. At dahil dyan, Thank you so ito para much. sa'yo, Pasalamatan my muna friend. natin, Super Sige, Idol. sige, sige. Yes. Wait lang. Maraming Ayan, oh. salamat. Ayan, Thank you oh. so much, Ira Boholana USA. From #GetThatNation natin yan. Maraming salamat. Yes. Anila Gam Lasabak. Ayan, oh, best friend. Maggie. Yes. Ani Lagam Lasabak. That's Maggie. Welcome sa live Thank stream you na. so much. At dahil kay best friend, kakantahan na natin agad. Yes. Ano bang request nila, best friend? Ah, wala pa Wala silang pa kasing nag-request. Kaya So, tayo na lang yung mamili. kayong Glad that you're back sa pag-LS mo HD o Claret. Yes, Maggie. I think it's been like 2 weeks naman siguro. Consecutive LS na po every... 3 consecutive 3. week. 3. si Maggie ha, nagla-live. Thank you so much, Maggie. Di makita ang kuan. Ito sa ning Ay. kuan. These memories again. And just when I thought time had set me free, those thoughts of you keep haunting me. Holding you, a feeling I never outgrew. Though each and every part of me has tried, only you can feel this space inside. So there's no sense pretending my heart is mending. Take it away, best friend. Pass kayo. Just When I thought I could stand on my own. Oh baby, those memories come crashing through. when I just can't go On be on. love you. you. Wait, No, I just can't go on Oh, without may nag-request. Wonderful tonight. Wonderful. boy, I like that song. Tried to make the best of it alone. I've done everything Everything I can to ace the pain, but only you can stop the rain. Just can't live without. Down to Make a love shout out to you. everything about you. Just when I thought I was over you. My LS yan. Just when I thought I could stand on my own. Oh baby, those memories come crashing through. I can't stand.
won't without. Won't without. It's just too good without. You. Sabi ni Maggie, kanta pa more. Sabi ni Without you. Without you. Ayan, oh. Maraming salamat, ha? Yan, oh. At tayo dyan, kakanta tayo ng mataas pa na kanta. Oh, grabe. Mataas pa? Taas, ito yun, best friend. Oh. So, Pinaka-deep pala to, best friend. karon kay nanata sa midnight, best friend. Like, ay, kani, I like this. I like this song, best friend. Yes. Kantahin mo yan, best friend. Hindi, kantahin mo yan. Kasi gusto ko yan. Tapunan mo. Love, can't you see I'm alone? Taas man. A little love, that's all I ask. A little kindness in the night. Please don't leave me behind. No, don't tell me love is blind. A little love, that's all I ask. That is all. Nagpalipad siya, idol at pakantahan. Oh, love. I've been searching so long. I've been searching high and low. A little love, that's all I ask. A little sadness when you go. Maybe you need a friend. A little Thank you so much sa palipad mo, Maggie. that is all. Thank you so much, Maggie. But I just can't fly. And a string of girls, the pretty Pretty girls, girls go sailing by. Ocean deep. so afraid to show my feelings. I have sailed a million seas, solitary room, ocean deep. Will I ever find a lover? Maybe she is found another, and I cry myself to sleep. I know this love of mine I'll keep. Ocean deep. Ikanta dyan ko, best friend, kaya ko siya ka, tataboy, sing pa more please. Sing pa more. Chat na ba yun siya? Ikanta lang. Maggie. Oh. Now, Yun. can't you hear when I call? Can't you hear what I say? A little love is all I ask. Little feeling when we touch. Why am I still alone? I got a heart that I go. A little love is all I ask, and that is all. I wanna spread my wings, but I just can't fly. As a string of girls, pretty girls, go sailing by. Ocean deep, I'm so afraid to show my feelings. I have sailed a million seas, solitary room, ocean deep. Will I ever find a lover? Maybe she is on another, but I cry myself to
to sleep. I know this love of mine will keep ocean deep. I'm so lonely, Lonely, lonely. maybe. On my own, in my room. I'm so lonely, lonely, lonely. I'm so lonely. I'm so lonely. Lonely ba ni nga song? Oy. This love of mine will keep you. Ocean deep. Thank you so much, best friend. Thank you so much, Maggie. Yes, pasalmatan. Sa palipad mo dyan at dahil dyan, itong para sa'yo. Oo nga di natin ano kasi Yun, ba yun? thank you so much again, Maggie. Yes, thank you so much, Maggie. At bisitahin mo rin ako sa actually naka-visit na siya best friend sa aking LS dati. Oh, yes. That's every Napaka-supportive to si Maggie. Thursday yan. O yan, no? If you guys do your LS during this time, 9:42 a.m. California time, I would be able to watch you. Okay. Wow. Thank you so much, Maggie. I-drop natin yung link niya, best friend, no? Oh, okay. Take it. Be my lady, come to me and take my hand and be my lady. Truly, I must let you know that I'm in love with you. All I want is you. How I need you. So please be my lady. Maybe you could lose the pain if you just tell me. Say the words you love to whisper that I want to hear. Something's on my mind. Is it even in your smile? Be my lady. Just forget the past. It's time to let your broken heart. The world divided now to dry the tears in your eyes. Nothing can stop it now. Give you all I have. Be my lady, you're the one that I adore. So please believe me, I can never find the courage to resist your charm. Nothing's more divine than each moment. You are mine, be my lady. Just forget the past, it's time to let your broken heart. The walls behind us now to dry the tears in your eyes. Nothing can stop us now. I'll give you all I have. Be my lady. Let the sun shine through your heart and make a brand new start. Stay with me each night and day through the rest of my life. It's like a work of art.
love will last until forever. Just like a work of art, my love will last forever. Yan ah. Let's put our hands together to Ay, Bata Boy Chavez. thank you kayo sa kanang pagsalubos. Siyempre, yung nagpapilid. Best friend, may request si Idol Bro Batang Marama. Just once. Just once, please. Ano yun, best friend? Ano yun? Just once daw, sabi ni Batang Marama. Sige. Mugiro kay best friend, no? Just once? Sige. Mega love shout out at that nation. Thank you so much, Yan oh. Thank you, Maggie. Maggie. Ayan, si Maggie is my LS niyan, best friend. Napuntahan ko yung LS niya umaga. Yes. Yes, nakapunta ako sa LS. Usually andun si Ingrata de Ortiz. Yes, nakakonect siya ni Ingrata ako. Oo. Nakakonect siya ni Ingrata di Ot. Yes. Wait lang, ikaw sa ikanta ni best friend ha, kaning Just Once. Yan. Just Once. Magsabat ta. Yes. Nandyan pa rin ang aking bro Lodi, Batang Marama. Yes. Ito yung request Is ni this girl Tata Boy Chavez? Uy! Oh my God, thank you dyan ha. Maggie. I did my best, but I guess my best wasn't good enough. Wala pa pala. Ala, di naman ikuan. Best friend ka dyan lang ha. Katong naimudagan-dagan nga. Oo. Wala siya. Dili siya. Di ta maka... Di naka-timing. Kadyan lang, bro Lodi. Wala naging singer ano, best friend. Ikaw singer man gid ka, best friend. Nagig ka ng kuan, best friend, no? Kay choir man gid ka, best friend. Uy, dili. Choir, din di, singer. Uy, ang choir unsa pa rin na? Drummer. Singer man gid na. Choir. Bakit kala, no? Just once yung gusto ng ating Batang Marama. Hey. I did my best, but I guess my best wasn't good enough. 'Cause here we are back where we were before. Seems nothing ever changes. We're back to being strangers, wondering if we ought to say or head on out the door. Just once, Can we find a way? you're wrong. Why Why will never last for very long? What are we doing wrong? just once? Can you Can you find find a way to finally make it right? oh, Make the magic last for more than just one night. We could just get through it. I know we could break through it. At hindi ako naging sapa. Oh my God. We love you too. One of these days, I will join you at LS Mo and you think, thank you ha, thank you kayo. I give my all, but I think my all may have been too much. 'Cause Lord knows we're not getting anywhere. Seems we're always blowing. Whenever we get going, seems at times we've haven't got a prayer. Matigas ko. just once? Once, Can you when figure we out do wrong, why why the good times never last for long?
ano, where we I will we do from. wrong. Bakit daw yung good times? Just Just one, once, let me can we find find a way to find a oh, make the magic last for more than just one night. I I know know we we could get to it. we We could just get through it just once. I want to understand why it always comes back to goodbye. Why can we give ourselves and admit to one another when the good times Without each other, take the best to make it better. Find a way to stay together. I'll make Isod yun din mag-singer, no? it last for more than just one night. No, No, we could break through it if we could just get taas ako eh. just one. we can We get can get through it. Just once. Oh, di ba? Maraming salamat. Through the years daw, sabi ni ano. Boy, I like that song. Yes. Ito yung Through the years. Grabe, ang hirap ng mga kanta natin, guys. Oo. Pang grand finals na to. Pang pinali. Grabe naman ito, guys. Okay? Ito. Sabi ni Maggie, ang problema natin kasi ay yung time zone. Philippines is 16 hours ahead of California. Tama. Guys, nakita niyo si ano ha? Bakit hindi siya gumamit ng channel na yun? Oh, yan yung channel niya, best friend. Yan talaga yung main channel niya ever since. This song goes to Brody. Can't remember When you weren't there, when I didn't care for anyone but you. I swear, we've been through everything there is. I can't imagine anything we've missed. Can't imagine anything the two of us can do. You won't let me down. You've turned my life around. The sweetest days that I found with you. Through the years and never been afraid. I love the life we made. And I'm so glad I stayed right here with you. Through the years. Grabe, no? Nakaka-inlove ang song. I can Remember what I used to do, what I trusted, who I listened to before. I swear you told me everything I know. Can't imagine needing someone so. But through the years it seems to me I need you more and more. For the good and bad, I know how much we had. I've always been so glad to be with you. Through the years, it's been through every day. I kiss my tears away. Long as it's okay, I'll stay with you through the years. Grabe, oy.
Through the years, with everything went wrong, together we were strong. Sura naman yun, ay. Never had a doubt before we out. I've learned what life's about. Loving you through the years. Through the years. Okay, next song. Okay, game mo. Abot mo. Paano yun ni Abot yun ni This song is brought to you by Pao the Arco. Walang tao sa Pao. ng ow. Okay, KKK. Let's get cheesy. Okay, KKK. tunga tabis. Sige, sige. Natapos ko ang aking Siguro ng chorus when I adds. isang sana'y mayroon akong ganyan na iharap sa'yo at ipagyayapa sa panaginip lang ako may pagdiriwang. Friend, ay Sa wala akin ay wala. Ano yun? Kabalo. isigan ko Chorus na at ako. ng isang simba. Ang aking inay ang atang kong naghahanga. Sa panaginip lang ako may nagagawa. Doon ay kaya kong ipunin lahat ng bituin. Doon ay kaya kong igapos ihip ng hangin. Doon ay kaya kong ipagpawat buhos ng ulan. Sa panaginip lang kita mahahakan na doon lang. Hindi dahil sa barkada ay tapos ko na ang pag-aaral na nagbibigay ng halaga. Sa awitin kong ito mulang nakarama, mga pangarap kong walang pangangamba. Doon ay kaya kong ipunin lahat ng bituin. Doon ay kaya kong ikapos ang hangin. Doon ay kaya kong ipagbawan buhos ng ulan. Sa panaginip lang kita nahahagan tuwina ulan. Tunay kaya kong pagbawa buhos na ulan. Sa panaginip lang kita nahahakan tuwina doon lang. Guys, doon lang tayo. Sa panaginip lang Panaginip lang kita nahahakan tuwina doon lang. Ay, thank you, Lord. Thank you, Lord. Si Maggie nagtatanong ano daw magandang pangalan sa YouTube channel niya.
Maggie. Maggie, maganda yung Maggie. Oh, mas gusto ko yung may Maggie talaga kasi yun yung Doon siya nakilala. kilala eh. Doon siya nakilala eh. California Maggie. Wait, California Maggie. Ay, di na naghihintay sa anumang kapalit ang inanap kong pag-ibig. Kung anuman ang iyong pagtingin, ang lahat sa'yo'y ibibigay kahit di mo man pinapansin. Huwag mangamba, hindi kita paghahanapan pa ng anumang kapalit ng inalay kong pag-ibig. Sadyang ganito ang nagmamahal, di ka dapat mabahala, nanakit sa'kin walang wala. Kung hindi man dumating sa akin ang panahon na ako Ay. Kung di ako magdaramdam. Taas mo pa. Huwag mo lang ipagkait na ikaw ay aking mahalin. Mangamba, hindi kita paghahanapan pa ng anumang kapalit ng inalay kong pag-ibig. Sadyang ganito ang nagmamahal, di ka dapat mabahala, nanakit sa'kin walang wala. At kung hindi man dumating sa akin ang panahon na ako ay mahalin muli, asahan mo di ako magdadam kahit ako ay nasasaktan. Nakakain na ikaw aking mahalin. Kung hindi man dumating sa akin ang panahon na ako ay mahalin muli, asahan mo ako'y pinagdaramdam kahit ako ay nasasaktan. Alright, this friend, I think mo stop na tagkanta kay Skip scrubbing with new Breeze Power Machine Liquid. Yun oh. Nita ko ba? Umalis ako ng saglit kanina, Miss Bro. Nag jingle bells dun sa... Jingle bells. Okay. Shoutout sa 11 million viewers. Nandiyan pa rin. Thank you, thank you. Thank you so much. Ay, di ko ka
Ibang-iba palapag pala ka sa aking pabig. Ipilit kong limutin ka, ngunit di magagawa. Sa bawat kong galaw, naghahanap ka. Saan kagaya mo? Dahil akong tulog. Isang katulad ko, bakit ka ba di na nabigyan ng halaga? Sisi ngayon, palang na. Kulang ako, wala ka. Di ako mabubuo kung di kita kasama. Sana'y na ako lagi na di ko kaya sa puso ko. Kulang ako, kulang ako kung wala ka. Sandali, tila ba biglang ating pag-ibig? Sana sana'y maging tayong kalamig. Puso ko'y walang paligid. Ganun ko kung wala ka. Di ako mabubuo, di kita kasama. Sana'y na ako lagi lang yan, di ko ay isa. Bigyan kulang ako, kulang ako kung wala ka. Ano best friend? Try ni best friend. Ha? Ano nasa akong CM? Try na. Ay, grabe naman yung best friend. Nakabalo ka na ang kanta? Oo, pero ayan eh, katayin natin yan. Yan o. Billy Ocean. Iba-iba Idol man ang Labs. kaya gawin ng Nescafe Classic. Baka gusto mo na matulog, Idol Labs, ha? Okay lang kami dito, Idol Labs. Oh. Okay lang. Mag-i-end si best friend. What time ka, best friend? Ako mata, wala. Ay, sorry best friend. Na-mute dahil ako dahil best friend. What time ka? What time? Mga 2:30? Or sabi, 3? O ikaw? Ikaw. Okay lang. Okay lang, 3. Sige, 3. Sige, go ta. Si Idol Labs, pwede ka na Uy, super idol ha. Kanang rest na diha, super idol. Okay na, nakamata rin Think ako. that love was just fairy tale until the first hello, Saan mo nagkantahan? until the Pwede ko first na smile. Check ito, ano? But if I had to do it all again, Aba si Tibaw ko. say, Dili na ko. this love is everlasting. Suddenly, Uy, Hello. dili na mao ako sa dinli.
so many. Kuha ra po niya ito lang. Ay, mo ko din na. Oo, mo ko na. Mabaw na, tama. Okay. Oh, never taking clothes off. You wake up suddenly. You're in love. Wala, kanino pa? You wake up suddenly and you're in love. Oh my God. Hello. Ay, Mm. Kailan? kailan? Darating din yung best friend yung para sa'yo. Everything a man could want and more. Taas naman na rin eh. Magkalit ka eh. Not enough. Ibalik man og bubo. Iba din eh. Holding hands as we walk along the shore. Never felt like this before. What I'm living for. Suddenly, Life has new meaning to me. There's a beauty up above. the things we You never never take notice of. you wake Wake up. up, suddenly You're you're in love. Imagine. Each day Ano? Each day gonna I pray pray. would last forever. Whoa, suddenly Ay, strong. Kalit. life has... Kalit, Lord. Taas eh. Kalit. Sabi- og strong. It's a beauty up above. The things you never take notice of. Suddenly, you're in love. Napay ko, anindot niya kanta respect. Suddenly, the wheels are in motion. Ay, nalinyam. Hindi, uy! Suddenly, the wheels are in motion. Baby. Uy, kana akong search, akong ikuan, Miss Friend. Lahi mga na-imo sa Dinligod. Good. Ano akong GPM? By Olivia Newton-John. Olivia. Dili. Si Olivia man na-imo ha. Si Kwana, Billy Ocean. Richard. Kani? Kana. Kani. Actually, wako kabasa, pero rin lang kong kana. Basta si Olivia Newton. Masustansya na, masarap pa. Yan ang healthy spaghetti with malunggay and real carrot bits ng El Real. Okay. Kabalo ka, ano? Oh. Sige, ikaw. Sugod. She Wait. walks in Di Deron. suddenly. Ala, ni Dutan niya. Uy. Wait, paminawan sa nato. Ganahan ko, ano? Paginawan. My hopes begin to Ganahan ko, ano yung song yun. May inom akong tubig dito. Sige. Let me, Can't you tell me. I'd be so thrilled to see the message in your eyes. You make it seem I'm so close to my dream, and then suddenly it's all. Suddenly, the wheels the are wheels are in motion. and I'm ready to sail in the ocean. Suddenly, I don't need minutes. I'm ready to take my chances with you. How can I feel you're all that That matters? matters. I'd You rely like on anything you to say. take care. Yeah, No the illusion. illusions shatter.
If you dare, Say, we You make it seem I'm so close. close to my dream, and then suddenly, so there suddenly, there was no emotion. And ready to say, in your shot. Suddenly, I don't even, cause I'm ready to take all my chances with you. Why do I feel so alive Alive, when you're near? young, There's no way any hurt can get through. Longing to spend every moment of the day with you. suddenly, the wheels are in motion. I'm ready to sail in the ocean. Suddenly, I don't even listen. Cause I'm ready to take all my chances with you. Nice. Nindot, no? Ganda. Pero lisod ka. Suddenly, the wheels are in motion. Shout out to Team Motion. Joke lang. In action. In action. Oh, sabi ni Batang Marama, wonderful tonight, please. Oy, wonderful tonight. Grabe in love. Batang. Okay. Sana all in love. masaya kaya Wake ang up paso. and suddenly You're in love. ako yung una, best friend. Let's take it away. Let's give a hand. Let's put our hands together to Tata Boy Chavez. And this song goes to Batang Marama, Bro Lodi. It's late in the evening. She's wondering what clothes to wear. She puts on her makeup, brushes her long black hair. Then she asks me, do I look alright? And I say yes, you look wonderful tonight. Yes, best friend. What man? We got to a party, and everyone turns to see this beautiful lady that's walking around with me. And then she asks me, don't you feel alright? And I say, yes, I feel wonderful tonight. I feel wonderful because I see the love light in your eyes. And the wonder of it all is Is that that you don't realize how much I love you. Grabe. Pagita man sa tao. Ka mga ka-wonderful. Shout out sa mga ka-wonderful dyan. it's time to go home now. Got anything there?
her the car kiss. She wants me to be back. And then I tell her, as I turn out the light, I see my darling, you were wonderful tonight. Oh my darling, you were wonderful tonight. Ay, makauwad. Shoutout sa makauhag na shoutout. Hotel California. Ito katahon, best friend. Thank you Sige. so much sa request mo. Grabe mo na nagsingig. No? Thank you so much sa pa-request mo dyan. Batang Marama. Kanang kuan ba? Kanang feel kayo na to. Feeling kayo nga nag-concert dito sa kuan. Oh. Request na kayo guys sa mga may request dyan, sa may birthday dyan. Sa my birthday dyan. Pwede kayo. Grabe yan sa my birthday. May tapang na di susuko. Ala, Sudara, madali. Hindi kung kaya lang mo, best friend. Kantahan na, best friend. Taas ko niya. Ay, di tana. Di tana, best friend. Taas kayo, hindi na ito kaya. No. Testingan sa nato mga few lines. Sige, sige. Bantay. Bula galing na ito mga word na ni. Word na. Asa eh. Oh, kaya nagasugod na taas na. Best friend. Ha? Taas na. Nasa sa kanta nga. Taas kay ganito. All the time going in my hair. What the smell of color? Sana? Lighting up through the air. Ito na lang. Change the song. Change the song. Sige, ikaw. My hand go heavy. Kuya ko, ay mo na mag-pop. Ito na. Kaning. If you stop in the doorway, I hear mission bells. And I was thinking to myself, this could be heaven, this could be hell. Please show the way. Where I down before the doors, I thought I heard you say, welcome to the hotel. California, Such a such a love, lovely place, such a such a love. lovely place. Plenty of room. At the hotel California, Anytime time of you can you find can find it here. Your mind is super twisted. just She get got the Mercedes-Benz. she's got a lot of pretty boys that she calls She friends. goes friends. How do you dance? How they dance in the courtyard. Sweet summer. Sweet summer sweat. Some Some dance dance to remember. Some dance to forget. So I call up the Call top. up the captain. Please Please bring bring me me in my wine. Instead, we haven't had spirit Christians. 1969. I'm so those voices are Calling from away. Wake up in the middle of the night just to hear them say, welcome to the Hotel California. Such a lovely place. such a Such a lovely lovely place. living Living it up to the Hotel California. what What a a nice surprise.
Bring your alibi mirrors in the on sea, the ceiling. the paint Pink champagne champagne on on ice. ice. He said we are all just prisoners here of our own divine. And in the master's chambers, they gather for the feast. They stab it with their silly knives, but he just gives kill the bees. Last thing I remember, I was running for the door. I had to find a passage back to the place I was before. Relaxed at night then, we are programmed to receive. You can check out anytime you like, that you can never leave. You can check out anytime you like, but you can never leave. Iba din yun. Iba din yung Hotel California na yun. Can't take your eyes. Yan na ba din? Oh. Sa panahonan. Wait. They're just to get to the truth. Can't take my eyes off you. You feel like heaven to touch. I wanna hold you so much. As long as love has arrived. And I thank God I'm alive. You just too good to be true. Can't take my eyes off you. The way that I stare, there's nothing else to compare. Tired of you losing me weak. There are no words left to speak. But if you feel like I feel, please let me know that it's real. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. Nangyay ko ron na salida, best friend, aron niya. Nanayo, kuhaan niya na, matanon niya pa, nagiranahan niya, yap-uyap niya sa grandstand, or something like that. Okay. Siya, niya ron. I love you, baby. It's why I Taas na dato ni ubos na po. one lonely night, I love you, baby. Just believe me when I say, oh, ready? Pwede baby. Not on your style, let me know. Hey, let me love Kanina daw, nasa PM best friend. You can't take my eyes off you. You'll be too heaven to touch. I wanna hold you so much. I love let's look like a guy. And I thank God I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. Why alright to you, baby? Only I love you, baby. Trust in me when I say, oh pretty baby, bring me down I pray. Oh pretty baby, now that on you stay, oh pretty baby, trust in me when I say. Ay, grabe naman yan. Ano to, best friend? Ay, kaya huwag. Ano, best friend? Nasa PM best friend. Ako nang gi-copy.
Ano, best friend? Karaoke. What's up? Dili. Nakaraoke na siya. Oh, wait. Kana. Let's get cheesy. Ikaw kanta, best friend. Here we are. Together. Taas ko na. We are one. So much time wasted playing games with love. Too many tears of pride, too much pain inside. Baby, it ain't over till it's over. Many years we've tried to keep our love alive. Baby, it ain't over till it's over. How many times did we give up? But we always working hard. And all my doubts and fears keep me wondering, yeah. And I always be in love, baby. Yeah. So many things I've cried, so much pain inside. Really ain't over till it's over. So many years we've tried to keep our love alive. Really ain't over till it's over. Our trip, best friend. Many tears of pride, so much pain inside. Baby, ain't over till it's over. Many years we've tried, keep our love alive. Baby, ain't over till it's over. Many tears of pride, so much pain inside. Baby, ain't over till it's over. Many years we've tried, keep our love alive. Baby, ain't over till it's over. And now we're friends, baby. Ako na mag-clap ko sa sarili. Self-service tawag dito. Sabi ko, iba yung take mo kasi hindi ko alam. Mga pang millennial. Sorry. Ay, sus ka ni best friend. Uy, dili. Mga back to ano na eh. Best friend, panghubugay. 70s or 80s man siguro yung song. Best friend, panghubugay. Ganito sa kantahan, best friend. Okay. Shoutout sa ating 10 million viewers. Nandyan pa rin. Pasensya na po kayo, guys. Nag-practice. Practice din sa pangmalakasang concert. When you lose Wow. all your hands, let me fly To distant land. over green hills, trees and mountains, flowers
in forest mountains, home along the lanes of the skyway. Oh, this dark, lonely room, shadow casting you, and my aim was I had the guys of the world outside, thinking always that we through the night. And the saddest thing to be living the grave, or just like one again, waiting for the day that he can spread his wings, fly away. Fly away, Thailand, we can fly towards the dreams you left so very far behind. Fly away, skyline, we can fly. Where's the dreams that left? Uy, nahulog si best friend. Oh, son, you know best friend? Ay, taas, oy. Kailan ibig ka? Tulog daw siya. Akyat ka ulit. Imagine there's no heaven. It's easy if you try. No hell's below us. No hell above us, all this time. Imagine all the people living for today. Imagine there's no countries. It isn't hard to do. Nothing to kill or die for, no religion too. Imagine all the people living life in peace. You mean I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you'll join us, and the world will be as one. Imagine love possessions. I wonder if you can. No need for greed or hunger.
brotherhood of man. Imagine all the people sharing all the world. You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you'll join us, and the world will be as one. O diba? Matira ang matibay. Nahulog na si best friend. Nakatulog na si Idol Labs ko. O di pa ako yun. Natatawa. It's Nissan Ramen time for ASMR. How about Nissan Ramen for some good morning soup? Hi sa aking dear cousin, Benz. Everyone, Ay, di tayo eh. give my life to me. Set me free, set me free. The finest years I ever knew. I want to end everything I own. Give up my life. What more? I would give it. I hope. Just to have you back again. Taught me how to love. Tanong mo sa akin, sinong aking mahal? Itanong mo sa akin, sagot hindi magtatagal. Ikaw lang ang aking mahal. Ang pag-ibig ko'y hindi kailangan. Welcome back, best friend. Ibig na walang hangganan. Dunggan ka, best friend? Yes, best friend. Welcome back. Cellphone ako gamit, wala akong internet sa kuan. Ha? Ano sa ka? Damdamin, ikaw ang aking mahal. Maniwala ka, sana sa akin ay nagwalang iba. Ikaw lang ang aking mahal. Ang pag-ibig ko'y walang kailangan. Pag-ibig na walang hangganan. Ang aking tunay na nararamdaman. Nais kong malaman sa hilangaw at timog ng kanluran at kahit saan pa man laging sisigaw.
next, best man? Ha? Ayan. Okay, best man. Ikaw na po. Mahalaga, pilitin makalimutin ka ay hindi ko magagawa. Parang pilitin mo ang isip at damdamin ko. Gusto kita, katikilis mo'y sadyang iba-iba. Init at alam pa. Aking ang lahat niya. Pag-ibig ko ito'y Hindi kahit sa pinabalik ko. Isipin mo ang bihag mo, ako'y iyong pagkakibig ang pag-uusapan. Di natin ba ang damdamin ko sa'yo? Di ay gusto. Isipin mo ang bihag mo, ako'y iyo. Ibig ang pag-uusapan, di ko naiintindihan pa ang damdamin ko sa'yo. Akin ay gusto kita. Naku, gusto madurog ang kanta. Tama na, sige. Gusto na ako madurog puli ko makanta. Kuan siya. Tequila by Dan and Shay. Tequila. Di na, ipamusic lang na to si Kuan. Tequila. Bye. Dan and Shay. Din ka to version ni Kuan. Version ni Moffat's Best Friend. Bakit? Ibak daw, ibak. Moffat's version? Oo. I can still shut down. Kana na ubos. Kana. Second. Uy, pantay ko nila, tanawan. Kaya may kaya ko Music Travel Love. Tanawa. Subscriber ko nila, tanawan. Kung subscriber mo ko, ano nila? Oo. Like, I can still shut down a grabe party. yun. Nindot, no? Hang with anybody. Bye. I can drink whiskey and red wine, champagne. Champagnes all night. Let the rocks on the right. Fine, I'm fine. When I When I taste taste tequila, baby, ask to see ya. on a sorority, Sorority t-shirt. The same ones we wore when we were high Colorado, Colorado. against the The bottom. bottle, Baby, I never leave. believe ya. Rap that I need Naka-green screen you. ni Best Friend. When I taste Ay, tequila, naka-green screen na siguro ni sila. Ako i-check kung nabagin sila sa I can kiss somebody brand Brand new. and not even think Think about. about you. I can show up to the same bar, hear the same songs in my car. Vodka, It only hits me this hard it's hard. when I When I taste taste tequila, baby, ask to see us. You tequila. t-shirt. Seen once we were when we were High high Colorado, Colorado. against the The bottle. bottle, Baby, I never to yeah.
around that I need you. When I When I taste tequila, when I taste taste tequila, tequila. I I never drunk, but I think how I need how I you. need your love, how I need your love, but it sings and I taste tequila. tequila. Baby, I still see ya. When I taste tequila. When I taste tequila, Taste tequila. baby, I I still see still see us staring at the you. picture. Seen once we were when we were Sky High, Colorado. Against the bottle, swear on the Bible, baby, I never leave. I never leave ya. Around that I need you. When When I I taste tequila. when I When taste, I taste tequila. oh, when I taste Taste tequila. tequila. You know, shout out kay Sagittarius na andyan pa din. Thank you so much. Batang Marama, sabi niya, best friend, before I let you go, Okay. kantahin mo daw. Ganyan kung Lasong ngayon natin, best friend. Magpapahinga na tayo after nito. Before we let you go, guys. Oo. Before we let you go, we were gonna leave you a song entitled Before I Let You Go. Before I let you go. Sinong artist niyan? Yung Want to say I love you. I hope that you're listening, cause it's true, baby. Cover speech. Nandiyan pa rin nating bro load. Batang Marama. Bro, idol, Batang Marama. Yeah, tira rin naman di ako. Sorry, Diyos ha. Nagtuk-tuk ka ba may kanta din ha? Sensya na. 8 million views, no? Oy, natuo makuha na mati. I can still 9 million, yung daghan na lang this friend. We were so in love in a special way. Knowing that your love made me feel so nice. But now, But I don't know what to do. day, Each and every day I think of you. Tears I'm trying to do it on my mind. Because all alone. And I know I got to face tomorrow on my own. Cause baby, before I let you go, I want to say I love you. I hope you're listening, cause it's true, baby. My heart, I know that no one else will do. Yeah. Before I let you go, I want to say I love you. wish that it could be just like before. I know I couldn't give in so much more. Even though you know I'm giving all my love. I miss your smile, I miss your kiss. Each and every day I reminisce. 'Cause baby, it's you. Dreaming of. Naglibog ka sa gamitan. Style pa rin yun sa Yesterday, Style pa rin all yun sa open on. and I got to face tomorrow on my own. Before I let you go, I want to say I love you. I
Hope that Hope you that you're listening, 'cause it's true, baby. We'll be forever in my heart. I know that no one do. to yeah. So before I let you go, I want to stay. Letting love go. I said easy, but I love you so. That's why I set you free. I know someday, Someday, somehow, I'll find a way to leave it all behind me. 'Cause it wasn't meant to be my baby. so want to say I love you. Hope that I hope that you're listening, 'cause it's true, baby. never in my heart. I know And that I know that no one else will too. before I let you go, I want to say. Before I let you go, To go, I want to stay. love you. Ayan po guys, mag-i-end na po ang ating host. 1 minute more na lang po. Yes, and before we end our live stream, I just want to thank my co-host, Desmond Tatabo Chavez, Super Idol Leon G. Barbero, at sa mga tumambay kanina sa ating live stream. At ngayon, meron pa tayong 9 million viewers. Wow, thank you so much. And also, before we end, I just want to thank our super chatters din kanina. We have Millie's Journey, Lefty Crafty, Maggie, of course, Best Friend Tatabo Chavez, and yon, thank you so much. And I hope klaro lang yung audio ko, Best Friend, kasi naka-cellphone lang ako ngayon. Okay. Ano ba? Hindi ba ako putol-putol dyan? Hindi. Okay lang. Hindi. Okay, good. So, yun lang, Best Friend. Baka may gusto kang sabihin. At shoutout na rin kay Diane Scott, Batang Marama, Sagittarius. Saan pala kayo host? Ako sa Taguig, si Tatabo Chavez is Cebu, si Leon G. Barbero is sa Taiwan. Yun. Ayan, maraming salamat talaga guys sa pagstay niyo sa amin. At sana'y hindi na sana, Best Friend, na sana hindi kayo magsawang tumambay sa live stream namin, guys. Kantahan every Saturday. That's with Best Friend Doms Piero. Yep, and of course, our co-host Tatabo Chavez and Super Idol Leon J. Barbero. Yun. Thank you so much, guys. Sa aking bro, Lodi, Batang Marama. Yes, Idol Bro, Batang Marama, thank you so much. Tinapos po talaga yung live stream natin. At sa 10 million viewers na nandyan, I know, andyan pa din si Ate Marian, Diane Scott. Sino pa ba? I know marami pa sila dyan. And of course, di ko makakalimutan best friend si Sis Outrun DYC Purple na nagpasali sa live stream ko sa playlist ng the merch. Thank you so much. Yes, thank you so much. And of course kay Idol Bro Roy Empleo na umakyat at tumambay sa atin for 2 consecutive live stream na guys. So thank you so much. Yes, thank you so much bro Lodi, Roy Empleo. Sa aking sa mga kanina marami din salamat. Ira Boholana. Ayan. Yes, sa super chatter din natin si Ira Boholana nakakaling na ko. Yes. Yan, thank you so much. Lahat po guys. See you on Saturday. Yes, and see you next Saturday, same time, 9 p.m. And this has been your host, Doms Viajero.
Take care, stay safe, and good night, everyone. Good night. Night, best friend. Leangelo Vera, Super Edo. Good night. Salamat. Bro, Lodi, thank you. Salamat. Sagittarius, thank you. Diane Scott. Ayan. Ate Cats. Best friend. Bye-bye. Yes, best friend. Good night, best friend. Thank you, Kari, best friend. And